kapwa maminumhal ay umuungal. Praise God, na kanyang naghahanap ng kanyang masisila, maminumhal. Ibig sabihin, maminumhal, gagawa siya ng paraan, maminumhal, na tayo pabagsakin ng kaaway, maminumhal, upang hindi tayo makapagpuri, hindi tayo makapaglingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. Kaya kinakailangan bawat mga Kristiyano maminumhal ay magpuri, maminumhal sa ating pinakamamalapay Jesus, upang lahat ng mga pain, gawa ng kaaway, ating mapaglabanan. Praise God, na sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God, na wag natin pabayaan ng pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit na yung araw. Praise God, ito yung araw maminumhal ng kanyang pagbabalik. Praise God, na narin maminumhal na kita nyo naman po, praise God, ang mga nangyayari sa mga iba't ibang dako, maminumhal, hindi lang po dito sa Pilipinas, maminumhal, maging sa iba't ibang dako, maminumhal na talaga na rin, na nalalapit na talaga, napipinto ng pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Praise God, na narin maminumhal, tayo magpakainit, maminumhal, lalo na, praise God, sa lahat, maminumhal ng ating nanonood, maminumhal ng ating live webcast. Praise God, na rin in-invite po namin kayo maminumhal, na kayo tumungo sa malalapit na maminumhal nating banal gawain, na may makita po kayo maminumhal ng banal na gawain ng Jesus Miracles International Ministry. Tumungo kayo doon, maminumhal. Huwag kayong manatili na kayo nanonood lang, maminumhal. Dahil sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, ibigay natin ating sarili na maminumhal, na yung sabi nga maminumhal yung buhay na sarili, maminumhal, na tayo magsamba, magpuri sa kanyang banal na sambahan. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Praise God. At masasaksihan nyo, maminumhal, ating banal gawain, maminumhal. Ating sasagwa, muli, maminumhal, ating pagpupuri, maminumhal, kinakailangan mga Kristyano magpuri, maminumhal, pumalakpak, pumindak, maminumhal, ibigay ang todong lakas sa ating pinakamamalapay. Praise God, dahil ang ating pinupuri, maminumhal, ay siya nagbigay ng ating mga buhay. Praise God, na nandoon maminumhal, ating joyful song, maminumhal, nandoon maminumhal, at ang masaksihan nyo rin po, ang solemn song, maminumhal. Sa pagpupuri natin, maminumhal, na riyan, babagsak, ipapadama ng ating pinakamamalapay Jesus ang kanyang matamis banal na presensya sa bawat isa sa atin. Ito yung nagpapalakas sa atin, maminumhal, na narin mamilang yung mabibigat nating mga problema, ating mga pasanin sa ating buhay. Praise God, naiibsan yan dahil sa kapangyarihan ng ating sa ating pagpupuri. Doon yan maminumhal na sabi nga, lalakip ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, as ang papatuloy ng ating balagawain, maminumhal, masaksiyan rin po, maminumhal, mga buhay na patotoo, na ipapahayag natin mga beloved mga kapatiran, praise God, ang iba't ibang mga patutuo, maminumhal na ginawa sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, praise God, na rin maminumhal, pinagaling sa mga malulubhang mga karamdaman, nilutas ang kanilang mabibigat na mga problema, at sa mga oras daw maminumhal, nung sila naglingkod, maminumhal ng may katapatan sa ating pinakamamalapay Jesus, sila na po maminumhal tumatamasa ng pagpapalan ng gagaling sa ating pinakamamalapay Jesus sa patotoo, diyan nyo po maririnig, maminumhal. Praise God. At sa pagpatuloy na gawain, maminumhal, nariyan din po ang mga awitin, mga different choir. Praise God. Ang mauna po, siguro maminumhal ang ating beloved children's choir. Kasunod po ang ating beloved finest choir, maminumhal. Nandoon, maminumhal, muli nating pupurihin sa sambahin ng ating pinakamamalapay si Praise God, ang kanilang may aalay, maminumhal. Doon po maminumhal na madama po natin matamis sa banal presensya ng ating pinakamamalapay si Praise God. At ang magsaksihan rin po, maminumhal, ang papaliwanag po sa pagbibigay, kasampung bahagi at handog, maminumhal. Kinakailangan ng mga Kristiyano ay sabi nga, laging matatapat, hindi lang maminumhal na yung sa kabanalan, maging sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Praise God. Dahil doon sinusubok ang ating pag-ibig kung hanggang saan maminumhal, na riyan maminumhal ang ating pag-ibig sa ating pinakamamalapay Jesus. Kinakailangan magtapat, maminumhal sa lahat, maminumhal ng ating natatanggap. Hindi lang po sa pinansyal, maminumhal, maging sa ating mga alagang mga hayupan, maminumhal, yung ating income source, maminumhal na napapasa atin, maminumhal, kinakailangan na doon, maminumhal, may kinakaltas tayong kasampung bahagi at handog. Praise God, na narin maminumhal na dito man makikita, maminumhal, kung gaano katapat ang ating pinakamamalapay Jesus, na pagpapalain ka ng lubusan ng ating malapay Jesus, higit pa sa mga inaasahan mga pagpapala. Praise God. Asa pa patuloy na gawain mo yung huli, praise God, yung pangangaral ba ng salita, na narin maminumhal, kung tayo maminumhal, kumakain ng mga pagkain, mga nakakabusog, nakakapagpalakas ng ating mga katawan, maminumhal,
kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain ng salita ng ating pinakamamalapayang Diyos. Praise God, upang maminumhal na nariyan mo tayo lumakas, maminumhal sa ating pinakamamalapayang Diyos. Praise God, dahil sa kapangyarihan niya, maminumhal na tayo maminumhal lahat ng pain, gawa ng kaaway. Praise God, ating mapaglabanan yan. Praise God, nandun maminumhal na tayo maminumhal sa mga oras na maminumhal tayo, sabi nga, pinaghanda ng ating malapayang Diyos dahil sa kanyang pagbabalik. Ang mga Kristiyanong pinaghanda niya maminumhal ay marunong magpuri, pumalakpak at umindak. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Diyos. Praise God. Kaya sa mga oras na minumhal, habang hinihintay pa po natin ibang mga kapatiran na riyan, naglalakbay, patungo sa ating lagwain, maminumhal, tayo na po yung magkaisa na magpuri na maminumhal, bago tayo magpuri. Magbukas po muna tayo ng isang team na panalangin sa ating pinakamamalapayang Diyos. Praise God, upang samahan patnubayan tayo ng ating pinakamamalapayang Diyos. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Tumayo tayong maminumhala at itaas mo rin dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapayang Diyos. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng mga Diyos, ang parasyan kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, sa malahating pagdating, sa lahat ng mga kapatiran, hallelujah, nariyan ginabayan, pinatnubayan mo sila. Pinatay ng malhati sa gawain. Salamat po, pinakamamalapayang Diyos. Narito kami sa iyong banal na harapan na rin nakatipon-tipon sa iyong banal na harapan na nagpapakumbaba. Huminang habag kapaturan sa pagkulang pagkamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat sa amin nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapayang Diyos. Halinugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin po namin sa pangkalatang panalangin po namin ginagalang malapasor, Willis, Tardalbeda, Presgan, minsan pa na rin ito, amin po narin lang isang buong baik dumbal gawain sa simulain sa impag MC, opening prayer, pag-awit ang Magyupol Solemn Song, halilia sama mo kami sa iyong pagpupuri, ibuhos yung matamis, wala presensya dahil ito nagpapalakas sa amin malapayang halilia, at langisan mo rin po malapayang halilia sa ipahayag ng mga buhay na patotoo, na yung mga kapatiran, ang kanilang mga iaalay ng mga awitin sa iyong malapayang halilia, na rin i-anoint mo ito malapayang Jesus, halilia, upang sa lahat po maminumhal ng makapanginig, lalo sa mga baguhan na rin nanonood ng live webcast, sila rin po ay makumberte at tumungo sa iyong gawain, malapayang Jesus, halilia, makasama po namin sila sa pagpupuri sa iyong malapayang Jesus, halilia. Langisan mo rin po malapayang Jesus, halilia, ang awitin ng different choir, simula sa children's choir hanggang sa finest choir, na rin ibuhos mo po yung matamis sa bala presensya sa aming kaligitnaan. Malapayang sama mo kami sa bawat pagpupuri namin, malapayang sa halilia. Langisan mo rin po, malapayang sa pagpaliwanag po, sa pag-ibigay. Bigyan mo kami ng may puso, ng may katapatan upang masunod po namin, malapayang sa halilia, ang kasampung bahagi at handog na rito pinagpapala mo kami. Higit pa sa aming mga inasahan, mga pagpapala. Salamat po, malapayang Jesus. Langisan mo rin po, malapayang sa halilia, mga ngaral ba ng salita. Ikaw po magbigay ng mensahe na aming pag-aaralan sa umaga na yan, upang sa ikatatatag ng bawat isa sa amin at na rin halila, masunod po namin yung banal kalauban, malapayang sa halilia, kung paano kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain, ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasaybayang dagat sa ibang bansa, malapayang na rin nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to, lalo sa mga kapatiran po namin na rin naglalakbay, na wala pong pamasahe, bigyan mo ng pamasahe, upang makarating sa balgawain, bigyan mo ng masasakyan, malapayang sa maghimala ka, na sila makarating sa balagawan ng malhati, malapit sa lila at sama-sapong sinasaway, lahat ng uri gawa na kawit sa unat, pangkalahatang panalangin na maglalapasol abay nyo cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa mga oras na minumahal, tayo po yung mawitan sa mulamanin. Pagkat yung magawitan ng masayang awitin sa ating pinakamalapit sa sarili. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumikilos ka sa pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin.
ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakilat sa lahat. I live for His Jesus day after day. I live for His Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, as well I'm blessed.
lead. The loving guidance is better than love. I'll leave my hands up onto thy name. I'll leave my hands up onto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up onto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll leave my hands up onto thy name. I'll leave my hands up onto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll leave my hands up onto thy name. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The love guidance is better than love. The loving guidance is better than love. All who shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come one day. That sweet Spirit will I obey. Live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus day after day. I'll live for those Jesus who come one may. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. For you, Jesus, day after day. Oh, Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick old man sweet, and will is our God. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do a sick old man's meat, and the world is our God. He is
the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. He's everything to me. I will do seek home and speak, and the world is out. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. Though storm louder than sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm louder than the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. Though the storm louder than the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful man, such a faithful man. I can count on Him to the very end. Though the storm louder than the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananay sa habang panahon. Kay Kristo'y mananay kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more.
Jesus save and gives me, it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have the big sweet save my weary soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm it's deep, so deep right down. Once I was lost and sin, I have the green sweet and save my weary soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different. So deep right down, it's deep now. Since save my soul, it's deep right now. By His blood I'm home. Satan tempted me, but Jesus rescued. Now it's deep right. So deep right down. I went to the church one to hear me sing and pray. The preacher friendly preach the gospel through. He said to once down and south. Down. It's deep right. So deep right down.
different since he my soul. It's different by his blood and home. Satan and me, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. Ooh. He said you must repent. So down the house I went. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different since he my soul. It's different by his blood and home. Satan tempted me, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the valley, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the reins. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the valley, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds from better rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made it sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to keep us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the cloud to give us life abundant. You have the earth
and the sky in your command, Lord. Always keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty gathering. Your credentials from ages past, and now that shoots me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. To be and upon one children, and I am ready. Who just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. The end of my one children, and I am ready. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past me by. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what how you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, please save me. With just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past me by. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what how you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past me by. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what how you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. To be and by one two room, and I am ready. With just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past me by. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what how
you. Ooh, same little spot in heaven close to you. As for I'll behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all with light. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, hinasam mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sa ikaw, Diyos ay kapiling ang nais mo. Ay matulad sa'yo, sa kabanalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, to be and serve but all more. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be and serve but all more. Learn to be and serve but all more. Learn to be and serve but all more. And to the old Lord, who will live up my soul. And to the old Lord, who will live up my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Who'll be the patient and strive over me? In another way, oh, be patient. In another way, oh, be patient. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed. Let my enemies strive over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Who'll be the patient and strive over me? Great is the Lord, and worthy to be praised, and sing over God in the mountain of soul. So beautiful and situation, the joy of Yahweh is no side of the Lord. See, oh, the great King, it's no side of the Lord. See, oh, the great King, oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city over God in the mountain of this old that's beautiful and situation, the joy of Yahweh. He's no side of the Lord, see, oh, the great King. He's no side of the Lord, see, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the
God of Israel. Oh, only do we want, only do we want and stand. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Yeah. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want those things, only do we want those things. Then blessed be His glorious name forever. Let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. He word to my word, oh Lord, consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my ear, my God, around to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Dear Lord, in the morning will I bring my prayer and to Thee, and will look out. He will to my words, oh Lord, consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my dear, my God. Around to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Dear Lord, in the morning will I bring my prayer and to Thee, and will look out. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, the Maker. For He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep for His hand. Just such sheep for His hand. Oh, how I love You, how I adore, Father and my sunshine, my only Lord, the great Creator, He must see all, and hold His boldness will have. Yes, Lord, hallelujah. Oh, how I love, how I
at home. My bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and all His fullness will have me. I'm promised, Lord, we have a living stone. My God and Savior, in Jesus' name. Oh, in a prayer, whose soul is resurrection, and matters souls is and hallelujah. Oh, how I love, how I adore my bread, my sunshine, my holy Lord, the great Creator became my Savior, and all His fullness will have me. Oh, how I love you, how I adore my bread, my sunshine, my holy Lord, the great Creator became my Savior, and all His fullness will have me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass will grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Yes, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come hold with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without mind we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot. Come fill my world, come fill my life. Amen. Hallelujah. Come take my hands, come walk with me. Go to God. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without bread we cannot eat, without rest we cannot share, without joy we cannot hold, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. There are some I'm made I know, there are something that I can do, but I am sure of this one thing, my God is real, for I can feel
deep in my soul. My God is real. He's real in my soul. My God is real. Real as one and made me whole. His love for me. His life will hold. My God is real. For I can feel in my heart. Some folks be down, some folks be scorned. Who can go on and live but how they got smart. My God is free, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real, it's real in my soul. My God is real, real as one that made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, real as one that made me whole. His love for me, His life who goes. My God is real, for I can feel deep in my heart. There are some things I may know. There are some things that I can't go. Oh, but I am sure. Hope is one thing. My God is real, for I can feel it deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, real as one that made me whole. Oh, His love for me, His life you hold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, real as one that made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, but I can feel it deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be there, where there's no sorrow, no pain or sickness, but I'll be there. Eternal life. He want to be saved. Oh, I'll be there. So to be with, oh, I won't be. Oh, praise the Lord, for He has saved me, given me eternal. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burden, but Jesus came to me, and He has saved me. I am free from the bondage in heaven, and hallelujah. In one to say, oh, I'll be there to be with the one
who died for me. Praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be where there's no sorrow, no weakness, but peace eternally. Yes, Lord, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, grace and hope, for He has saved me, has given me eternal life. Oh, sir, be all now and go my heart, find me and go my home, and see if there be time in reason be who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Oh, sir, to be all down and over my heart, right the end of my home, and see if there be something and reason be who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, that's the promise of me. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters oversee, right here in this vein, that Spirit is moving. Right here in this vein, as the promise would be. Hallelujah. Right, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters oversee, deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, as the promise would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, all over the world, that Spirit is moving. All over the world, as the promise would be. Hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, that Spirit is moving. Right here in this place, as the promise would be. Hallelujah. Right here in this land, there is a mighty revelation of the glory of God. As the waters cover the sea,
deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the promise that it would be, hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters over the sea, I do, I truly know that I've been born again. I surely know Jesus lives within. There are some things that I do know, there are some things that I play. This one thing I surely know, that I've been born again. I surely know that I've been born again. I truly know Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play. There's one thing I truly know, that I've been born again. I truly know that I've been born again. I surely know Jesus lives within. There are some things that I did not know, some things that I know. There's one thing I truly know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how. Thank you so much, there's Jesus. World sun so bright, the sky so blue, and all the birds singing praise to you. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you so much. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how. Thank you so much, there's Jesus. The sun so bright, the sky so blue, and all the birds sing praise to you. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you. There's Jesus. Now for being justified by faith. We died to the Lord Jesus Christ, because the love of God here broke in our heart. By the Holy Ghost we is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure broke in our heart. By the Holy Ghost which is given, and to us, and to us. You lifted me up from the miry way. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry way. He planted my feet on the highway. So hallelujah. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 down,
let it be uphill, let it be up from the mighty name. He planted my feet on the next highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, let it be up, happy, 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 happy the Lord. Praise God and praise Him, the living is the world. I want you to know how happy and I. Oh, I'm so happy, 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 happy that oh, happy, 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 happy that oh, praise God and praise Him, the living is real. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy that Lord. Happy, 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 happy that Lord. Praise God and praise Him, the living to her. I wanted to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy that Lord. Lord, I will take, yes, I will take what you want me to take, and I will say, yes, I'll say what you want me to say. Oh, you must wait, wait on the Lord. You must wait on the Lord. Yes, be patient, He will answer. What to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, and I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait on the Lord. Oh, you must wait on the Lord. Yes, be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, and I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May maburing mangyayari, may nagpipagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May maburing mangyayari, may nagpipagpapal. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo,
Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mabuting mangyayari, may muling pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sadyang may labibo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsalubong sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang hawig ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang hilabi ko sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang hawig ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang kilawin mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit, Ikaw ay sambahin at sa
sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Kung kay sarap tumawid, hawining makalangin, puso mo'y huminag sa tuwa, sa ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong hinaawin, nagpupunyi pati ang salahin sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, ibang likayang sihoyin, may likayang lumasan. Anumang wiling pang sa libutan, ang buhay namin doon ay nagdurusan. Ngunit kay masinan, masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y huminda sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, at hallelujah, ibang ligayang sihoyin, hindi kayang lumasan. Anumang wiling pang sa libutan, ang buhay namin doon ay nagdurusan. Ngunit kay masilan ang Masiya, pagmula ng si Jesus ay makilala. Makagawa natin ang lahat, halalan sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng gabi ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesus, may kagalakan sa aking puso. Hey, how would you believe that in my heart? Hey, how would you believe that in my heart? Then Jesus set me free. Hey, how would you believe? Hey, how would you believe that in my heart? Hey, how would you believe that in my heart? Hey, how would you believe that in my heart? Hey, Jesus set me free. Hey, how would you believe? Hey, how would you believe that in my heart? Ang aking puso
puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawain. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawain. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawain. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang may magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah. Lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y kalat, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y kalat, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y kalat, maglingkod ka sa Diyos. Kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y kalat, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y kalat, puri ka sa Diyos. Kung nais mo'y kalat, magpuri ka sa kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y kalat, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y kalat, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y kalat, magtapat ka. Kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y kalat, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y kalat, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y kalat, awitan mo ang Diyos. Kalat ng Panginoon ay kalakasan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our darling King. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our darling King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Peace. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to
we part away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who to stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to be part away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I preach. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song. And I forgive. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I preach. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song. And I forgive. Oh, victory, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song. And I forgive. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, nor my power, but my spirit send the Lord. It's not my mind, nor my power, but my spirit send the Lord. To this mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. It's not my mind, nor my power, by my spirit send the Lord. It's not by mind, nor my power, by my spirit send the Lord. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Living for Jesus, that was life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life was all life at all. I know it seems Jesus came in, hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walking, save His way, having more. Living for Jesus, my King. Living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life was all life at all. I know it seems Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus within. He makes my happy house sing. Walking in save His way, having more. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living out life was all life at all. I know it's Jesus came in high, and nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walking in save His way, hallelujah.
living for is my King. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait to the and it will keep us still rejoicing as to travel all life way. Let it come about the faith move and let the song ring out. And the joy begin for freedom. You the show the way, right of faith way today. Mine, Jesus is mine way of him, mine way of cherry, mine, Jesus is mine all time, and he's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I trust His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I trust His word divine. And every promise in the Bible is mine. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, children of the Lord. Rejoice, children of the Lord. Clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, children of the Lord. See them, children of the Lord. See them, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, children of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, that Holy Ghost by us, giving the life, giving the life, giving the life. Let's the Holy Ghost by us, giving the life. Jesus, giving the life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, pumping himself, pumping himself, pumping. It's all over me. Oh, pumping himself. Jesus, pumping himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord. Oh Lord. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He is the King. He is the King of kings. He is the Lord. Oh Lord. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul.
Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, ito sa Panginoon, pagpupuring ang mga awitin sa ating pinakamalus at tayo dadako na sa ating mga malumanay na awitin. Tabi dadalhin po, binibigay pagkakataon sa ating bilawad na brother June Dumundong. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Jan Aquino sa makalangit na awitin ang joyful song. Praise God. At bago po tayo dadako mga minamahal sa ating pong malumay na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang solemn song. Praise God. Ako rin po ay bumabati po ng isang magandang gabi po sa ating lahat, lalong-lalo po sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Hallelujah. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po ang dobling paggalang at respeto po sa ating ginagalang na mahal pastor, the end time prophet of our loving God, beloved pa Evangelist Will Estrada Almeida, maging po sa mga Almeida children, praise God, at ganoon din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Gobernador, praise God, hallelujah, siya po nangunguna po dito sa San Carlos City, Pangasinan Outreach, praise God, ganoon din po sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nier, at ganoon din po ang batis sa ating mga kapatiran sa gabing ito, praise God, ganoon din po mga minamahal sa mga taga-subaybay po ng ating live webcast viewers, mga minamahal sa Facebook at YouTube, mga minamahal, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo dadako mga minamahal sa ating pong solemn song, tayo po mga minamahal ay sama-sama pong dumalangin at dumulog sa trubian ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Dakila't mapagpala naming Diyos, nasa langit ang malaming banal, o Diyos, mahal na Panginoon. Kami po mga minamahal na Panginoon, dadako po mahal na Panginoon sa makalangit na awitin, o Diyos, ang solemn song, mahal na Panginoon, o Diyos. Kami po mga mahal na Panginoon ay humingi ng kahabagan, kapatawaran, mga Panginoon, sa lahat po ng aming nagawang pagkakasala sa iyo, Diyos. Linisin mo po kami, mahal na Panginoon, at idaloy mo po, Panginoon, sa mga sandaling ito, mahal na Panginoon, ang iyong banal na Santong Espiritu, praise God, hallelujah, na siya naming kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoong Jesus, ang manaming banal, hallelujah, patawarin mo bawat sa amin, mahal na Panginoon, ano po nagawa yung pagkakasal, o Diyos, na pagbigyan po, mahal na Panginoon, aming mga kahinaan, mahal na Panginoon, patawarin mo kami, o Diyos, at sa gabing ito, mahal na Panginoon, kami po'y nagsusama mo sa iyo, mahal na Panginoon, kami po, mahal na Panginoon, ay pagpalain mo po mga naman sa aming mga makalangit awitin, o Diyos, at gamitin mo akong instrumento, mahal na Panginoon, sa mga papuri mong awitin, o Diyos, hallelujah, kumilos ka sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, at kami po mga mahal na Panginoon ay puspusin mo ng Santong Espiritu, mahal na Panginoon, at maging po mga mahal na Panginoon, sa aming po mga kapatiran pa, mahal na Panginoon, naroon pa sa daan, patungo sa iyong balagawain, o Diyos, ingatan mo po sila, mahal na Panginoon, upang kami po sama-samang magpupuri, mahal na Panginoon, sa buong magdamag na ito, mahal na Panginoon, at sa mga sandaling ito, aming sinasaway ang lahat ng mga kaaway sa pangalan ni Jesus. Hallelujah! Hallelujah! In the name of Jesus. Hallelujah! Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako
kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawin at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtutuwid mo paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan. Hallelujah, hallelujah. Nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawin at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Hallelujah, hallelujah po rin ang Diyos. Hallelujah. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo, nagsilbing kalakasan ko. Hallelujah, hallelujah. Sa paglilingkod sa iyo, salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod sa iyo sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin.
Sana ako'y patawarin, ang mga kahinan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin. Hallelujah, hallelujah. Dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Hallelujah, puri natin pinakamamahal ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Salamat na lang, Panginoon. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Hallelujah. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh Jesus, Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Nanatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Jesus, salamat. Hallelujah. Oh Diyos, salamat. Halipuri ka at kimamalang Panginoon. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo.
dakila ka, dakila ka, dakila ka, ang pag-ibig mo. Dakila, dakila ka, O Diyos, hallelujah! Dakila ka, dakila ka, ang pag-ibig mo, O Jesus. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsamay ialay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, walatin ka. Katapatan mo, Diyos, hallelujah, hallelujah. Katapatan mo, O Diyos, tunay na dakila, hallelujah, hallelujah. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsamay alay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, walatin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita, papupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsamay alay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, walatin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Awitan kita, pupurihin,
hallelujah. Aawitan kita, pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Hallelujah, hallelujah. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y naranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Hallelujah, hallelujah. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo, hallelujah, ay di ko ipagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit, hallelujah, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig sa'yo, Diyos, hallelujah. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait.
iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa'yo, hallelujah, ay di ko ipagpapalit, hallelujah, hallelujah. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang sa langit. O Diyos, habang ako'y naglilingkod, lalo akong nagmamahal sa iyong lubos. Sa una hanggang ngayon, kasama ka, at sa tuwin ay pag-ibig mo'y nadarama. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y alay di pa sapat, hallelujah, buhay ko'y sa'yo. Hallelujah, hallelujah. Ika'y tataas pala, Panginoon. Ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti mo, ika'y tataas, aking gagawin mga utos mo'y sundin. Hallelujah, hallelujah, purihin ka o Diyos, hallelujah. O Diyos, batid mo sa aking lahat ng sala ko, inakumot, pinatawad. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y ialay di pa sa... Hallelujah, hallelujah! Buhay ko'y sa'yo. Ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti mo, oh,
tataas, aking gagawin. Mga utos mo'y sundin. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka mahal na Panginoon. Hallelujah. O Diyos, habang ako'y naglilingkod, lalo akong nagmamahal sa iyong lubos. Sa una hanggang ngayon, kasama ka, at sa tuwin ay pag-ibig mo'y nadarama. Ika'y tataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y iyalay di pa sapat. Hallelujah, hallelujah, purihin ka mahal na Panginoon. Buhay ko'y sa'yo. Ika'y tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti mo, ika'y tataas, aking gagawin. Mga utos mo'y sundin. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit sang dagat man o bundok. Hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang aasahan ko pa rin ay siya. Hallelujah, hallelujah. Malayo man, malalim ang libis, sa piling ko'y hindi umalis. Kasalo ko sa hinapis si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, ako'y nagtitiwala sa Kanya. Amen. Hallelujah, hallelujah. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa. Ang asahan ko pa rin ay
siya kung ang rosas kanyang minamahal. Mga ibon pinapatnubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi't araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah. Sa gitna ng pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, siya. Sabi ni Jesus, langit ay lilipas, lupa man ay magwawakas, ngunit ang pangako niya kailan may di lilipas. Magpakatatag, pagkat mayroon siyang pangako. Ang pangako niya, ikaw at ako'y kukunin niya. Manalig ka, ang pangako niya. Ako at kayo'y kukunin niya doon sa walang iyakan, walang kalungkutan, walang mga api, lahat ay nagmamahalan. Magpakatatag, pagkat mayroon siyang pangako. Ang pangako niya, hallelujah, hallelujah. Ikaw at ako'y kukunin niya. Manalig ka, ang pangako niya. Ako at kayo'y kukunin niya doon sa walang iyakan. Hallelujah, hallelujah. Walang kalungkutan, walang mga api, lahat ay nagmamahalan. Sabi
Sabi ni Jesus, langit ay lilipas, lupa man ay magwawakas, ngunit ang pangako niya kailan may dililipas, magpakatatag, pagkat mayroon siyang pangako. Ang pangako niya, ikaw at ako'y kukunin niya. Manalig ka, ang pangako niya. Ako at kayo'y kukunin niya doon sa walang iyakan. Hallelujah, hallelujah. Walang kalungkutan, walang mga api, lahat ay nagmamahalan. Magpakatatag, hallelujah, hallelujah. Magpakatatag, hallelujah, hallelujah. Pagkat mayroon siya pangako. Ang pangako niya, ikaw at ako'y kukunin niya. Manalig ka, ang pangako niya. Ako at kayo'y kukunin niya doon sa walang iyakan. Hallelujah, walang iyakan, hallelujah. Walang kalungkutan, walang mga api, lahat ay nagmamahalan. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapaguran ang laging nadarama ko. Hallelujah, hallelujah. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag, layaw ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. O
nasayan kaya ko, Jesus, kung wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Hallelujah, hallelujah. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ang laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. Glory to God, hallelujah. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Hallelujah, hallelujah, puri ka malamain. O nasaan kaya ako, O Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilan. Oh, hallelujah, hallelujah. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Iaalay sa iyo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga, papupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko. O Diyos, sa buhay ko.
walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Hallelujah, hallelujah. Walang hanggan ang iyong kabanat. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Buong lakas, puso at kaluluwa, ialay sa iyo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, papupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa buhay ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, ialay sa iyo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, papupurihan ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa buhay ko'y walang iba. I just keep trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord, for He give me a song. No storm clouds standing in the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. No storm clouds darken the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. No storm clouds darken in the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. Unto Thee, O Lord, though I lift up my song. Unto Thee, O Lord, though I lift up my song. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, but let my enemies triumph over me. Oh yeah, and on that day, oh, Thee be ashamed. Oh, yelling on that day, oh, Thee be ashamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, that let my enemies triumph over me. Show me Thy ways, O Lord. Teach me Thy paths, O Lord. Yes,
oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed that let my enemies triumph over me. Remember not the sins of my youth. Remember not the sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed that let my enemies triumph over me. You are my heaven, always forgiven, I'm in love with you. You put together my life forever, I will live for you. I was in pieces, bring up good graces until you came. Now I live only to simply to worship your name. Well, I waited so long, but I saw I was wrong. I'm not loving you. Took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. Well, I waited so long, and I see you belong deep down in my heart. And I know I love you from the start. I was confused and lost in the worry that is spinning round. You stepped the spinning, gave me beginning from solid ground. None of us purpose, love is a circus upon you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I waited so long, now I so I'm not loving you. It took me some years and some pain and some thirst, but you pulled me through. Well, I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. It feels so good just being her again. It feels so good feeling what I feel again. Better down like better when the children get together. It feels so good just being her again. Oh, what peace, oh, what joy, oh, what irreplaceable comfort I enjoy. When God's children get together and sing praises to the King, this feeling I just couldn't trade for anything. It feels so good. It felt so good just being her again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing like better when God's children get together. It feels so good just being her again. Just look around and you will see happy faces where those places used to be. Jesus saved us by His mercy, bless the saint and his family, and now His fellowship mean all the world to me. It feels so good. It feels so good just feeling her again. It feels so good I feel again. Now
God's children get together, it feels so good just being there again. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over again. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more, but I did right at the start. But look, I look back over the mountain and the valley where we've been, and it makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Him over and over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. There's the hand that I can hold on through His valley and His climb. The passion that I lean upon as I face another mile. There's a hand that I can depend on, His praise and you will stay. And with love my heart is overflowing, what I'd say. And I keep falling in love with Jesus over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over again. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ating pinagmamahal na Panginoon. Dito po nagtatapos ating makalangit na papuring awitin. Praise God. At kibong tinatawagan po ang ating beloved Father Alvin sa kanya pong pangunguna po sa ating testimony portion. Praise God. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother John Gamondon. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga congregational singing. At maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Na tayo po ay patuloy po na sinasamahan ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. At tayo na po darako mga minamahal sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan. Amen. Ang pakikinig ng pinagpala at buhay na patotoo. Una po sa lahat mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almera family. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling. Praise the Lord. Sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists. Amen. Sa ating pong mga minamahal na
beloved pastoral worker. Amen. Sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. At kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vines Nier. At sa ating pong mga minamahal mga bisita. Amen. Sa ating pong mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At narito po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid, amen, nabigyan ng dakilang pagkakataon, amen, upang pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maganda po ang mga sumusunod, amen. Ating pong beloved brother Romel Morante, beloved sister Norma Binluan, beloved brother Fernando de Guzman, beloved sister Abilina Rosario, beloved brother Jose Padua, beloved sister Irene Serban, amen, mag-aalay po ng papuring awitin, praise the Lord. Beloved brother Mario Fernandez, beloved sister Jonilyn Milan, beloved brother June Sabangan, beloved sister Nida Bakuyag, amen, mag-aalay din po ng mapapuring awitin. Beloved brother Arnel Nodado, beloved sister Gemma Villaruz, beloved brother Jan Jan Aquino, beloved sister Marta Tamundong, beloved brother Gian Carlo Rosario, beloved sister Miriam Reyes, mag-aalay din po ng papuring awitin. Amen. Beloved brother Liamar Saklit, beloved sister Marian Bakuyag, beloved brother Pedi Castillo, and beloved sister Corazon Juan. Sila po mga minamahal, amen, ang ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At dito po mga minamahal, amen, sa aklat po ng Kawikaan, sa kabanata po ay 20 sa talata ay 13. Huwag mong ibigin ang pagtulog, baka ka madukha, idilat mo ang iyong mga mata, at mabubusog ka ng tinapay. Amen. Ang pagtulog, ito po ay nilikha ng ating dakilang Diyos. Amen. Subalit, sabi po ng banal na kasulatan, ngayon po ay araw po ng ating pong pananambahan. Amen. Ating pong Friday overnight worship. Amen. Ibig sabihin, pag tayo nag-overnight, talagang pilitin po natin, mga minamahal, na hindi po tayo makatulog. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, amen, pagpapalain, amen, yung mga hindi natutulog sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Bagamat tayo po ay pagod sa maghapong trabaho, mga minamahal, ang hinihingi ng ating dakilang Diyos, extreme sacrifice. Amen. Tulad ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, talagang extreme sacrifice ang kanilang mga ginagawa, mga minamahal. Amen. Talagang hindi natutulog ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Mama Dear. Amen. Sila po ay nagpapakagat sa lamok para lamang po manatiling gising, mga minamahal. Amen. At ang overnight, Friday overnight worship, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Ang katumbas na kapangyarihan, mga minamahal, amen, ay 3 days fasting. Amen. Kaya tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Pagpapalain na po tayo, meron pa tayong kapangyarihan, mga minamahal, galing sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal, ay magsimula na po, amen, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po, ating pong beloved kapatid, beloved brother Romel Morante, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At maghanda po ating pong beloved sister Norma Binluan. Praise the Lord. Praise the Lord po. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganoon din po sa ating beloved pastoral workers at ganoon din po sa ating beloved elders na ating pong kapiling ngayon, at sa inyo rin din po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpala pong
hating gabi po sa Praise ating, the Lord. sa ating lahat. Praise the Lord. Unang-una po, ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagtawag po sa akin na ako po ay napabilang po sa ministeryo pong ito. Laking pasalamat ko po sa mahal na Panginoon na ako po ay kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noon din po, nung ako po ay wala pa po sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade ay grabe po ang aking mga gawa ko po noon na hindi kaaya-aya. Walang kabuluhan ang aking magawa. Andyan po ang aking pag-iinom ng alak kung saan-saan po ako nakakapunta. Kasama ko ang aking mga barkada. Ang aking pamumuhay noon ay puno ng yabang, ngunit wala namang akong mapagyabang. At nandyan din po ang aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa na grabe po ang aming awayan po namin. Hindi po mabilang. Dahil noon po ay talagang parehas po kami na wala sa mahal na Panginoon. Diyan din po ang aking pagmumura, pagsisinungaling, at diyan din po ang aking hilig ko sa mga babae. Ngunit isang araw po, nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, isang araw po, ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay binautismohan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ako ng pagbabago sa aking sarili ko po. Amen. Praise the Lord. At nagkaroon din po ako ng kapayapaan sa aking puso't isipan ko. At salamat sa mahal na Panginoon, ang lahat ng aking mga gawa kong hindi kaaya-aya, yun po inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Hesus. Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus sa lahat-lahat po ng ang pagbabago niya po sa akin. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Ang noon din po nung ako po ay baguhan po lamang po. Andyan po ako sa aking trabaho ko po na sa aking pagtatrabaho ko po ay sa galak ko pong makadalo po sa gawain ng mahal na Panginoong Hesus ay naging hadlang din po ang aking trabaho ko po. Ang aking dihop ko po ay Huwebes po, mga minamahal. Ngunit sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal ko pong supervisor na kung pwede po ay ilipat ko po yung diop ko. Ngunit hindi po ito pumayag po. Ngunit sa galak ko pong makadalo po ay iniwan ko po ang aking trabaho ko po. Masunod ko lang po ang kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Salamat po sa mahal na Panginoon na hindi po ako nagkamali sa aking desisyon ko po na paglingkuran po ang mahal na Panginoong Hesus. Dahil po ang kagalakan ko po ay patuloy po hanggang mula sa mga oras pong ito. Ang nagpapasaya po sa akin, ang mahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Nung una po, nung nagkaroon po ako ng problema sa gagastusin ko po sa pangarap po ng aking mahal kong asawa, ay aking pong laging naririnig po sa banal na kolbedo na kung tayo po ay nasa kagipitan, tumawag po tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Yun po ay aking pong ginawa. Ang ginawa ko po ay nanalangin, gumising ng madaling araw, magpuri. At salamat sa mahal na Panginoong Hesus, yung aking problema ko pong iyon, yun po inahis po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat niya po sa amin, ng buong pamilya ko po. At ang sa aming tagla-taglay na kalakasan. At
hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Amen! Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Romer Morante sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Dahil po sa extreme sacrifice ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, tayo po mga minamahal, amen, ay naabot ng kanilang panalangin. Amen. Kaya tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang pagpapala, ito po ay hindi nakikita, hindi nasusukat sa material na bagay, mga minamahal. Amen. Hindi po ito nasusukat sa kung gaano karami yung ating pong salapi, mga minamahal. Amen. Yung kapayapaan na kaloob ng ating dakilang Diyos na hindi masayod ng isipan, mga minamahal, ito po ay pagpapalang lubos. Amen. Aanhin natin ng pera kung sa anumang oras, mga minamahal. Amen. Lagi tayong abala, lagi tayong nag-aalala, mga minamahal. Amen. Hindi natin na makamtan yung kapayapaan, mga minamahal. Amen. Pag may pagsubok, lagi tayong tuliro, lagi tayong litong-lito, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, dahil tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, nasa atin, amen, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, anuman pagsubok, anumang suliranin, anumang problema, amen, kapayapaan ay nasa atin. Bigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At tayo po'y magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved Sister Norma Biluan at sundan po ng ating pong beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Ako ay nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na magpasalamat, magpatutuo. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po, ako po'y binigyan ng kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po, inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po noon talagang hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, mahaba, maiksi ang aking buhok. Naka-shirt, naka-sleeve, naka-pantalon, lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord, Panginoon hallelujah. Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking kagalingan din po dahil nung year 1998, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding po na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humihi po ng kapatawaran sa
aking malagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat dyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Alam niyo po, tinakbo po ako sa hospital. Talagang dyan po na ako po talagang tinignan, chinik up, in-examine. Alam niyo po, inobserbahan po ako. Alam niyo po ang sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay tumor ito sa matres. Alam niyo po, talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang kapatuloy po yan na ako po inobserbahan. In-examine, chinichik up. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matres. Alam niyo po, hallelujah, praise the Lord. Nandun nga po ako sa ospital, hallelujah, praise the Lord. Ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, sabi Amen. niya Hallelujah. sa akin. Dahil sinabi ko po sa kanya, ang sakit ko ay cancer sa matres. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, ayoko po silang magkawatak-watak ang aking mga anak dahil maliliit pa po sila. Sabi ko po sa aking beloved ate, basta manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po sa patuloy po yan na talagang inobserban po ako. Sabi po ng doktor, lumabas ka muna, sabi niya po, at ng 2 linggo magpahinga ka at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung ako po'y lumabas na po, talagang marami pong gamot na ibinigay po. Nandun nga po ako sa bahay, talagang iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matres. Lagi po akong umiiyak sa mahal na Panginoon. Sabi ko po, malilit pa po ang aking mga anak. Pagalangin niyo na po ako, sabi ko po. Alam niyo po, nandun nga po ako, talagang andun lang po nakahiga. Halos takot po akong gumalaw. Dahil naranasan ko po ang mag-bleeding. Talagang kahit anong itak, kahit anong gawin ko po, talagang nandyan na talagang maririnig mo po na may lumalabas. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako na aking beloved ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa gawain, sabi niya po. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya, pagsasama po ako sa iyo dahil ang kalagayan kong ito, talagang mahina po ako. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung ako po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya, pagdating ko po dyan pa po ang gawain po natin sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po ay nagpupuri po. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay din, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. Praise the Lord. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una at panalain po ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang sakit ko pong cancer sa matres, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya lamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung baguhan po ako, talagang nandyan maraming pag-uusig po dahil ang aming bahay po, napakaliit po. Nandyan na po yung higaan, tulugan, kainan. Alam niyo po, butas-butas pa po yung bahay po namin dahil hindi ko po yan mapagawa.
ang dingding po, yung ginagawa ko po dahil butas-butas din po, tinatakpan ko po ng mga sako. Alam niyo po, talagang tiniis ko po yan kahit ako po'y tinatawanan, inuusig, na sabi po nila nasisiraan daw na po ako ng bait. Bakit? Kahit ganun po ang pamumuhay namin, dalo na po akong dalo, saan daw po ako kumukuha ng pamasahe, saka yung pagkain po namin dahil ang hanap buhay ko lang naman po, nagtitinda dyan po sa palengke po. Ang aking paninda po, kinukuha ko pa po sa aking bilabad ate. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, yan po, pambili lang namin ng pagkain po, 5 po ang aking anak. Tinitiis ko po yan. Kahit naglalakad po ako dahil kahit isang gamit wala po kami sa bahay. Alam niyo po, nilalakad po namin dahil nasa kami, boundary po ng nagsaing po. Malayo pa po ang nilalakaran po namin kahit gabi po yan. Maraming aso. Talagang andyan. Bit-bit ko po ang aking mga apo. Naglalakad po kami mag-overnight. Pero tinitiis ko po yan. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Talagang tunay po. Ang aming bahay ngayon, talagang andyan po dahil totoo po ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Ay, alam niyo po yung bahay po namin, ngayon po, bato na po, hindi na po kami Praise the nababasa. Lord. Talagang Hallelujah. naayos na rin po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Kahit nag-iisa po ako, may kasama po ako. Ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Siya po ang nag-provide lahat. Kahit isang gamit, pero ngayon po, pinagkalooban po kami ng sariling motor po na talagang may sidecar po. Yun po ang sinasakyan po namin papunta sa banal na gawain. Alam niyo po, talagang hindi lang po isa, mayroon pa pong 2 single po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, nung Lunes po, ang aking beloved po, nakapasok pa po. Nung Martes, Miyerkules po, talagang nandyan, nilagnat po yan. Talagang sabi niya po, masakit po ang kanyang balakang, masakit po ang kanyang paa. Alam niyo po, sabi ko po sa mahal na Panginoon, sabi ko po, pagalingin niyo na po ang aking beloved po. Sabi ko po, alam niyo po, napakataas po ang lagnat po yan. Gabi, hindi po yan nakakatulog. Ang ginawa ko po, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos pong nagpuri, nanalangin po ako, kinasaot ko po yung lagnat po niya. Alam niyo, kinasaot ko 3 beses po yan. Instant po. Talagang pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Kaya ngayon po nakadalo po kami. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil doon po sa amin, panay talagang may trangkaso, nilalagnat po sila. Talagang itinatakbo po nila dyan po sa ospital. Kaya sabi po ng aking beloved po, maraming talagang nasa ospital dahil sabi niya, uso po ang dengue. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil talagang instant po siyang pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal na Jesus. Wala na pong gamot. Talagang totoo po. Talagang ang Diyos natin buhay. Talagang totoo. Amen. Hallelujah. Nagpapagaling po. Wala na po tayong hinahanap pa. Kahit wala po tayong pira, may Diyos tayo na talagang nagpapagaling. Kaya maraming salamat. Walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala na po tayong hahanapin pa. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ibinibigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking beloved anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12. Dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, dahil dyan po ang
napangasawa niya po sa barangay Malacanang, sa amin barangay Tandok pa po. Alam niyo po, sa alas 9 yan, alas 12, pumunta po sa aming bahay, nakadrive pa po ng kanyang sariling motor. Alam niyo po, pagdating niya po sa aming bahay, talagang nanginginig po yan sa takot na umihag po. Sabi niya po sa akin, Nay, sabi niya po, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, alam niyo po, dahil binalot niya po ang kagat ng ahas, nung inalis niya po talagang nakita ko po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko, kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko, minuto lang marahil, wala ka na, patay ka na. Pero napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aking anak na yan, pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po yung napanood ko po na yung kinagat din po na ahas saliti po, totoo din po na Jessica Suho pa po, pero hindi nila alam na ang ating Diyos ay talagang siya po ang talagang totoong Diyos buhay na talagang Amen. nag-iingat. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa aking bilabod manugang po na siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Talagang nandyan po na nandun po sa dako po ng Maynila dahil mayroon din po siyang sakit. Alam niyo po, dahil marami pong gamot din po na ibinigay po ng doktor, talagang binigyan pa po ng apple cider po, nakatatlong galon pa po, pero hindi pa po, walang kagalingan po. Alam niyo po, sa 3 galon po na naubos niya po, yun po ang sanhi po na talagang nanilaw po ang kanyang katawan ng hina po, halos hindi po yan makatayo. Alam niyo po, sabi po namin dahil andun lang po daw sa sulok, umiiyak po. Sabi po namin na magbakasyon ka. Sabi po namin, dahil isasama ka namin dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, sabi po namin, alam niyo po, nung siya po'y umuwi na po dito, talagang sinama po namin dito sa gawain, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa 6 months po yan nananatili dito, kasama po namin overnight, Sunday, Wednesday po. Alam niyo po, sa 6 months po yan, nainip na po siya dahil yung asawa niya nandun po sa dako po ng Maynila. Nung umuwi na po, alam niyo po, pagdating niya po doon, nagpa-ultrasound po siya uli. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound, nakita po yung ultrasound niya po, talagang clear po. Wala na po yung bato. Nilaw Praise sa the una Lord. po ng Hallelujah. ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang sila po yung dumadalo po sa dako po ng Amoranto. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nabaharin po sila hanggang sa bubong. Pero ang aking mga anak, iningatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical material. Higit po ang pagpapalang espiritu hanggang dito na lamang po. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Norma Binluan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minaman, billions. Amen. Isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dahil sa tayo pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, binigyan tayo ng dakilang pribileyo. Amen. Ang pribileyong ito, mga minamahal, amen, sa pag tayo po ay tatawag sa ating dakilang Diyos, amen. Sabi ng banal na kasulatan, amen, tayo dinirinig ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong beloved kapatid, pinagpala, mga minamahal, may cancer sa matris, amen.
pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung kanyang anak, mga minamahal, amen, natuklaw ng ahas, amen, na pictures na po, mga minamahal, amen, ang Jesus Miracle Crusade sa GC Casuho, amen. Talagang kumakalat na po, mga minamahal, amen. Talagang ito po, mga minamahal, ay talagang nahahayag na sa buong mundo. Amen. Ang dakilang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Isang kapatiran natin, yung anak, mga minamahal, amen, sa dako po ng Leyte, amen, natuklaw ng kobra, mga minamahal. Yung kobra, talagang makamandag po yan, mga minamahal. Amen. Minutes lang po o seconds, mga minamahal. Amen. Mamamatay na po yung taong tinuklaw ng ahas na ito, mga minamahal. Amen. So, dahil totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, dinala sa pastoral house. Amen. Hindi dinala sa ospital, mga minamahal, nagtiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pagkatapos siya na ipanalangin, mga minamahal, amen, unang dalangin ng ating pong dearly beloved, Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. Amen. Yung natuklaw ng ahas, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Lagi sinasabi, hindi rosas. Amen. May kasamang pagtitiis, mga minamahal. Amen. Subalit sa pagtitiis, mga minamahal. Amen. Diyan tayo pinagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Magdiin lamang, mga minamahal, amen, sapagkat hindi tayo mapapako dyan, mga minamahal, amen, sa kahirapan, sa karamdaman, anumang meron tayo, hindi yan, mga minamahal, amen, mamamalagi sa atin. Ibig sabihin, temporary lang. Amen. Temporary lang kapag tayo nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamalapeng Jesus. Amen. Gaya ng patutunang ating beloved kapatid, amen, hirap sa buhay, amen, walang, sabi nga, siya lang ang bumubuhay sa kanyang mga anak, mga minamahal. Yung kanyang tahanan, yung kanyang bahay, amen, talagang makikita po, mga minamahal, dati-rati ito po ay yari lamang sa mga kawayan, mga minamahal, amen. Sabi ng ating beloved kapatid, hindi tinignan, amen. Ang kanyang tinignan, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Nagtiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Hanggang unti-unti siya'y pinagpala ng ating dakilang Diyos. Dati walang sasakyan, ngayon meron pong tricycle. Dati nyo kanyang tahanan, yari sa kawayan, ngayon na po, mga minamahal, ay yari na po sa simento. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Fernando de Guzman. Amen? At sundan po ng ating pong beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa mga iniwan, turo at aral, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kanilang beloved family, children, at ganoon din po sa pastoral workers, at ganoon din po sa pangunguna, ating beloved Ordained Preacher Brother Buboy Nir, at ganoon din po sa beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Isang magandang gabi na po sa atin lahat. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay sa ministeryong ito, mga minamahal, upang luwalhati at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, lumaki rin po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako pinanganak, mga minamahal. Isang minahan na napakalaki, mga minamahal. Ang production po doon ay chromite, mga minamahal.
halo-halo po ang mga tao po doon, mga empleyado, mga minamahal, na doon po na lahat ang mga departamento, mga minamahal. Doon po ako isinilang, mga minamahal. At mayroon din po kaming reliyon, mga minamahal, subalit sa aking namulatan na reliyon, mga minamahal, doon po ay wala pong pagbabago, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, habang ako po'y lumalaki, mga minamahal, at nakakaroon ng karunungan, mga minamahal, subalit ang karunungan ito pala ay bunga ng kasalanan, mga minamahal. Dati, mga minamahal, ako po rin, mga minamahal, ay natuto na rin po akong magbisyo, mga minamahal. Uminom po ng alak, mga minamahal, at magbarkada, mga minamahal, hanggang sa ako po, mga minamahal, ay hindi ko po inaasahan sa aking buhay na ito, mga minamahal, na mangyayari sa akin, mga minamahal. Dahil po sa bisyo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, yun po, mga minamahal, ay last day ko na pala sa Minaan po, mga minamahal. Ako po'y napatrubol, mga minamahal, sa mga empleyado, mga minamahal, dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Yung po, napatrubol po ako, mga minamahal. Hallelujah, doon po, mga minamahal. Anim na security po, mga minamahal, ang umawak sa akin, mga minamahal. At ako po ay nakapkapan ng baril, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal, ako po ay tinabol nila sa Masinloc, Sambales, mga minamahal. Gabing-gabi na po yun, mga minamahal. Ang daan po ay talagang bundok po yun, mga minamahal, 24 kilometers, mga minamahal. Alas 2 ng gabi po, mga minamahal, tinabol nila po ako, minamahal, dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Yung po, delikado po yung mga minamahal sapagkat mapanganib po yung dinaanan namin, mga minamahal. At wala na rin po sa isip ko po, mga minamahal. Hanggang dumating sa kaumagahan po, mga minamahal, namulatan ko na lang ang aking sarili, mga minamahal. Nandun pala ako sa police station, mga minamahal. Yung po, nireklamo nila po ako, mga minamahal. Kaya po ako tumagal sa kulungan, mga minamahal, ng isang buwan, mga minamahal, at nalaman ng aking mga kapatid, mga minamahal. Yun po, inaayos nila po ang aking kaso, mga minamahal, hanggang sa ako, naayos nila po, mga minamahal. Yun po ay napakalaking problema ko po, mga minamahal. Yun po, umuwi po ako dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, sapagkat ang mahal na Panginoon ay wala sa akin, mga minamahal. Nandun po ang aking bisyo, mga minamahal, pagpunta sa mga beer house, mga minamahal. Marami rin kumpanya na aking napasukan, mga minamahal. 20 years po rin po ako nagtrabaho, iba-ibang kumpanya, mga minamahal. Ngunit sa aking buhay, mga minamahal, ang aking buhay, mga minamahal, ay wala pa akong naipon, mga minamahal. Napunta lamang po sa bisyo, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Mayroon po akong kapatid, mga minamahal, na siya pong una nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aking kuya po ito, mga minamahal. Marami rin karamdaman, mga minamahal, sapagkat nakita ko po sa kanila, mga minamahal. Ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Siya po ang nag-share sa akin sa gawain ito, mga minamahal. Overnight prayer po yon, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, unang gabi, mga minamahal, ng overnight prayer, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay dumalo, mga minamahal, na mayroon po akong naramdaman, mga minamahal, na isang malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, Amen. mga Praise the minamahal. Lord. Yung po, mga minamahal, ng oras po yun, mga minamahal, nag-aawitan ng mga awit, mga minamahal. Nasa gitna po ako, mga minamahal. Habang nagpupuri sila, mga minamahal, may luha na lumabas sa aking mga mata, mga minamahal. Yung po ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, nang pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, ako'y dali-dali na pumunta po sa harapan, mga minamahal, at tinanggap ko po ang mahal na Panginoon sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal.
Yung po, mga minamahal lang ako yung mahon, mga minamahal ako yung umuwi sa bahay, mga minamahal, lahat ng makasalubong ko, mga minamahal. Nandoon po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Ako po'y dumalo ng 3 beses, mga minamahal, sa loob ng 1 linggo po, mga minamahal, sapagkat sa pagdalo ko po, mga minamahal, naroon po ang aking kagalakan, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal. Yung po, naranasan ko ang pag-ibig ng Diyos sa akin, mga minamahal. Naramdaman ko po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung bisyo ko po, mga minamahal, ito po ay sa pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking bisyo, mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Amen. Praise the At Lord. ganon din po ang aking karamdaman na migraine, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, ito po'y karamdaman ko na po ito, mga minamahal, hanggang sa ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ay salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Ako'y nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapagkat ang pagdalo, mga minamahal, ay nandito po ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At salamat din po sa mga himala na ginawa ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Sa pang-araw-araw ng aking pamumuhay, mga minamahal, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Aking pinapasalamatan po ito, mga minamahal. At mahigit po sa lahat, ang pagpapalang espiritual, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya nga po mga minamahal, amen, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Before the foundation of the earth, mga minamahal. Amen. Pinili na tayo bago pa itatag ang sanlibutan, mga minamahal. Amen. Kaya ang ating beloved kapatid, sabi niya, sa sobrang kalasingan niya noon, mga minamahal, hindi pa siya nakakilala. Amen. Sa ating pong pinakamalapang dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, napatrouble na po siya, mga minamahal. Amen. Talagang pinagkaisan siya, mga katrabaho niya, mga minamahal. Amen. Kaya sabi po, mga minamahal, kapag pinili tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Noon pa man, mga minamahal, inililigtas na tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Upang sa dakilang layunin. Amen. Sapagkat sabi nga po, sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Darating yung timetable, ibig sabihin, yung oras upang tawagin tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa ayaw at sa gusto natin, dahil isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos, maglilingkod at maglilingkod tayo sa Kanya. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Maging yung abang lingkod noon, mga minamahal. Amen. Ako'y nalunod na po, mga minamahal, sa dagat. Amen. Umagang-umaga, mga minamahal. Alam ko po, mga minamahal, walang tao nung ako'y naligo, mga minamahal. Nung ako'y lumusong sa tubig sapagkat ang yung bang lingkod hindi marunong lumangoy, mga minamahal, noon, mga minamahal. Amen. Yung po pala, mga minamahal, amen, biglang lalim, mga minamahal. Nung biglang lalim, mga minamahal, hindi na po ako nakalutang, mga minamahal. Akala ko po nung talaga katapusan ko na. Subalit napakabuti nga po ng ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat merong nagligtas sa inyong abang lingkod. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Marami po sa atin nakaranas ng ganito. Noon pa man, amen, sa bingit ng kamatayan, sila'y inililigtas ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Sapagkat may layunin ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Na tayo po'y gagamitin sa kanyang banal na ubasan. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating pong pinakamama na Panginoon, Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved sister Abilina Rosario at sundan po ng ating pong beloved brother Jose Padua. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganun din po sa mga hindi nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa beloved children at sa buong Almeida family at ganun din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po ay mahal na kapatiran dati ang Bagwan. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mahipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung naiswitch ko po yung telebisyon namin, ay tamang inilipat-lipat ko po yan. Talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hindi nagtagal ay talagang hinanap po namin, natagpuan po namin ang gawain ito dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ganon din po sa aking mahal na mga anak, talagang nung maliliit pa po sila, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung nandito na po kami sa gawain ito, talagang yung sakitin po na nila ay pinawi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na mga anak, tagang iniingatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan nag-encounter po sila sa disgrasya at talagang sumalpok na po yung sasakyan nila. Talagang ngunit maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na anak talagang tumila po na lamang sa gilid ni bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan po siya ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, praise the Lord. Dahil hallelujah. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nagpro-provide ng aming pangailangan sa araw-araw. Kaya puring kamal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat. Napakapalad natin at talagang dahil may matatawagan po tayo pag tuwing nandyan ang hallelujah. Kailangan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan po siya palagi. Hindi po siya nagpapabaya. Hallelujah, puring kamal na Panginoong Hesus. Dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, sa patuloy ng pagdalo, andyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabait ka. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ay magsasabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Abilina Rosario, sa iyong pinagpalad patutuo na yan. Talagang napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Basta patuloy natin siyang luwalhatiin, purihin, at higit sa lahat,
huwag nating kalimutan mga minamahal ang magpakainit, dumalo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil diyan tayo kukuha mga minamahal ng kalakasan at kung tayo'y sumunod mga minamahal, tiyak isang na bagay na tayo'y patuloy na ingatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa mga kapahamakan at sa mga karamdaman na tayo'y pagagalingin niya mga minamahal. Praise the Lord. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buhiner, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Well Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly and Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, sa atin pong mga beloved pastoral workers, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Bainsnier, sa atin pong mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, praise the Lord, at sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa mga buhay na patotoo, tayo po'y tumayo at atin po ipagpag ang ating inaantok ng mga diwa, mga minamahal, praise the Lord, dahil alam naman po natin na bawat isa sa atin ay may trabaho po mga minamahal, kaya nandyan yung nakakaidlip tayo mga minamahal. Pero huwag yung tuloy-tuloy na pagtulog po mga minamahal. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo, magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only knoweth wondrous things, who only knoweth wondrous things, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only knoweth wondrous things, only knoweth wondrous things, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holy days. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Saya ay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat na pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos.
sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Tunay na tunay, Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Created me and when your right spirit within me, created me at least. Hallelujah. And when your right spirit within me, oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when your right spirit within me, isang pusong tapat at sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat at sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagaliin. Ang galak na dulot ng iyong paglilikas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Tayo na po ituloy-tuloy mga minamahal. Hallelujah, sa papahayag ng buhay na patutuo. Akin na pong i-roll call mga minamahal. Ang sunod po ng pahayag ng buhay na patutuo, ang ating beloved brother Jose Padua. Sundan po sila nating beloved sister Irene Serban. Mag-alay po ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Followed by beloved brother Mario Fernandez, beloved sister Junilyn Milan, beloved brother Jun Sabangan, beloved sister Nida Bakuyag, mag-alay po ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, beloved brother Arnel Lodado, beloved sister Jemima Bellerus, beloved brother Jan Aquino, beloved sister Marta Tamundong, beloved brother Giancarlo Rosario, beloved sister Miriam Reyes, mag-alay din magpapuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, beloved brother Liamar Saklit, beloved sister Mary Ann Bakuyag, beloved brother Fide Castillo, at ang pang-20 po, beloved sister Corazon Juan. Praise the Lord. Atin po pakinggan ang ating beloved brother si Padua kung paano siya pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Asa hindi natin makalimutan na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din po sa lahat po ng mga Almeida family. Beloved, ganoon din po sa lahat po ng mga kasama natin elders ngayon, sa mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Bobby Nier,
Sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa nabigyan na lang po ako ng pagkakataon upang ipahayag mga kamangha-mangha na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito. Nandyan na magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan. Nandyan na talagang lagi po kami nag-aaway na aking malasawa. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na talagang aking malasawa na decide po na umalis po sa mag-ibang bansa mga minamahal. At tunay po na bago siya umalis mga minamahal, talagang nandyan na kami po'y nag-aaway mga minamahal. Talagang ako po'y nalungkot po mga minamahal sapagkat alis na po ang aking malasawa sa ibang bansa. Talagang ako po andyan aking kalungkutan. Hindi ko po alam ang aking gagawin mga minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang sa aking pag-isa sa aming bahay, mga minamahal, doon sa dako ng Manila, doon sa apartment na inupahan namin mga minamahal. Hanggang dyan na may nagugyok sa akin mga minamahal na buksan ko po ang aming TV mga minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang pagbukas ko po ang aming TV andyan, banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Tunay po minamahal na napakinggan ko po yung mga buhay na patutuo ng ating mga kapatiran mga minamahal na andyan maraming problema nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. May mga karamdaman, sari-saring karamdaman, mga minamahal. Yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na ako po'y namangha sa aking napakinggan mga minamahal. Kaya sa aking pakikinig mga minamahal, andyan na parang nandyan aking kagalakan mga minamahal. Hallelujah. Tunay po na aking hinanap po ang gawain ito mga minamahal. Aking nasumpungan sa may dako ng Maynila minamahal sa Amoranto po minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal. Hallelujah. Pagpasok ka lang sa git mga minamahal, nandyan po minamahal. Talagang ako po'y umiiyak na mga minamahal. Talagang damang-dama ko po yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hanggang sa natapos po minamahal, talagang tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na nagkaroon po ako ng kagalakan mga minamahal sa aking puso at isipan mga minamahal. Talaga nandyan mga minamahal, aking mga bisyo mga minamahal. Tunay po mga minamahal na ako pinagkaroon ng takot mga minamahal. Yung po instant po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po mga minamahal na ako pinapakaini sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat gusto ko na laging may gawain, nasa gawain ako mga minamahal. Hallelujah. Talagang andyan ang aking kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa ako po nag-decide na umuwi dito sa Pangasinan mga minamahal upang i-share ko po ang kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po minamahal na aking mahal na Ama sa laman, andyan na talagang hindi basta-basta naniniwala sa ganitong gawain mga minamahal sapagkat mayroong nauna na aking mahal na kapatid na kumborti sa ganitong gawain sa ibang sikta mga minamahal, born again. Talagang ilang taon po mga minamahal, 16 years na naglingkod siya doon pero wala ni isa na sumama sa kanya mga minamahal. Kaya kahit yung aking mahal na Ama minamahal, subalit nung aking sinabi sa aking mahal na Ama, tunay po na nagtanong kami mga minamahal kung saan mayroong gawain mga minamahal sapagkat hindi ko po dati alam itong sa San Carlos mga minamahal at aking nasumpungan dyan mga minamahal sa dako ng linggo yun mga minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal, sumampo ang mga mahal na Ama sa laman. Aking mga kapatid mga minamahal, tunay po minamahal, aking mahal na Ama na sa laman na may karamdaman, may bisyo mga minamahal. Yung karamdaman niya, lagi po siya naihilo, minamahal. Tunay po na nung siya po nabautismuhan, naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay po minamahal,
ang karamdaman ng aking mahal na ama na salaman. Yung po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise At the Lord. binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po aking mahal na kapatid na may hika po, mga minamahal. Talagang hirap po siyang maglakad, mga minamahal. Tunay po minamahal. Pagkatapos po siyang nabautismuhan, instant po, talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Pinalakas ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya tunay po minamahal, sa ang gawain ito minamahal, pag sumamplataya ka, naniwala ka talagang kahit walang gamot minamahal, ikaw ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Hanggang sa dumating po ang aking mahal na asawa na may karamdaman, nakaroon po siyang lamig sa katawan, minamahal sa ibang bansa, minamahal. Tunay po minamahal, hallelujah, na nung umalis po siya, mataba, nung dumating po talagang andyan ang kanyang kapayatan po, minamahal, hallelujah, na nakaroon po siya ng lamig sa laman, sa lamig sa katawan, minamahal, hallelujah. Karoon din po may sakit sa puso, diabetes po, minamahal. Tunay po, minamahal. Nung siya po'y sumama, minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus. Sa patuloy niyang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal na asawa na may karamdaman, tunay po, siya rin po'y pinagaling ng ating Amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Aking mahal na tiyahin na nasa baling ng karamdaman, butot balat na po, hindi na po kumakain, hindi na po siya nakakakilala, minamahal. Nung siya po'y pinuntahan ng mga manggagawa, minamahal, siya po'y nilihan sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Tunay po, minamahal, siya po'y instant pinagaling ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Jesus. At tunay po na siya po'y nakapaglingkod ng mahigit 20 years po, minamahal. At sapagkat nasa piling na rin po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po aking pamangkin po na inaapoy sa lagnat, nagsusuka, tunay po minamahal, nung siya po'y aking inilihans po minamahal sa unang dalangin ng ating beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, tunay po minamahal na siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, aking mahal na kapatid na may cancer, tunay po, siya rin po'y pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon. Marami po mga minamahal, aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa ministeryong ito. Aking mga kapitbahay, mga minamahal, na andyan ang kanilang mga bisyo, mga minamahal. Nung sila po'y sumama, mga minamahal, tinanggap nilang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sila po'y binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na nandyan din po aming kahirapan, minamahal sa buhay, na talagang wala kaming sariling nakatira lang po kami sa squatter area, mga minamahal. Talagang napakahirap po ang aming buhay, mga minamahal. Hallelujah. Isa lang po kaming isang presbyter, mga minamahal, dito sa dako ng San Carlos. Talagang grabe po, mga minamahal. Gabi-gabi po, talagang umalis kami, alas 12, hating gabi, mga minamahal. Kahit bumabagyo, baha, mga minamahal, talagang sinusulong po, hallelujah, talagang, hallelujah, talagang kami po umaalis, mga minamahal, kahit bagyo, mga minamahal, para mamili ng aming paninda, mga minamahal. Ganyan ang grabe yung ihirap namin, mga minamahal. Talagang, pag hindi ka magtinda, mga minamahal, talagang wala kang makakain, mga minamahal. Hanggang sa nakaroon kami, mga minamahal, yung dumating yung point, mga minamahal, na wala kaming puhunan, mga minamahal. Pupunta kami ng dagupan, mga minamahal. Gasolina lang po namin, mga minamahal. At naghanap ng aking malasawa, ng mga kakilala niya, mga minamahal, para umutang ng aming puhunan, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po, minamahal, na sa aming kahirapan, mga minamahal, talagang tinuturo po yung pagbibigay, mga minamahal. Ito po susi ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Tunay po, mga minamahal, nung kami po nagtapat sa pagbibigay, talagang nagtuloy-tuloy kami sa pagdalo, mga minamahal. Hallelujah. 3 times, mga minamahal. Hallelujah. Bagamat nandiyan aming kahirapan, talagang sinisikap po namin, mga minamahal, na makapagbigay, mga minamahal, makasunod sa pagbibigay, mga minamahal. Tunay po, minamahal, hindi po nagtagal. Kami po inahawon sa kahirapan, mga minamahal. Pinangkalubong kami ng sariling bahay at lupa dito sa
probinsya, mayroon din po sa Pangasinan, mga minamahal, kaya ay sa dako ng Manila. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kami po nakarating sa ibang bansa, mga minamahal, hallelujah, na andyan na talagang grabe po, mga minamahal, na kami talagang almost isang buwan kami doon sa dako ng Hong Kong, minamahal. Talagang nandyan na nakadalo kami sa banal na gawain doon, minamahal, sa Laichikok, sa Hong Kong, minamahal. Hallelujah. Talagang grabe po yung kagalakan po namin na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang andyan na nasubukan namin talagang yung buhay na hindi namin hindi namin nararanasan, mga minamahal, na grabing hirap. Talagang piniranas ng ating pinakamamahal na Jesus yung buhay na talagang andyan, talagang grabe yung mga pagpapala na ipinakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Talagang dyan na pinakaloob kami ng sasakyan, mga minamahal, na 4 wheels, mga minamahal. Hallelujah. Talagang dyan na grabe yung kinikita namin noon, mga minamahal. Hallelujah. Talagang grabe po, mga minamahal. Subalit, sa kabila sa mga pagpapala na pinakalob ng ating pinakamamahal na Jesus, nandyan na kami po yan, nalamig po, minamahal, hallelujah. Talagang nakalimutan namin, mga minamahal, na ang Diyos sa misteryong ito, talagang andyan ang pagpapala pag sumunod kami, minamahal. Pero kami po nalamig, minamahal, madalang na po kami dumalo, mga minamahal. Bagamat mayroon kami pisto dyan, mga minamahal, may sasakyan po, mga minamahal, sasakyan, mga minamahal, overnight, mga minamahal. Hindi kami dumadalo, minamahal, hallelujah. Talagang tunay po, minamahal, na hanggang sa dumating yung point, minamahal, yung time, minamahal, na talagang yung mga ibang mga pagpapala na pinagkaloob na ating pinakamamahal sa aming buhay, nandyan na talagang unti-unti na wala yung minamahal, hallelujah. Tunay po, minamahal, na talagang pag hindi ka na tumutupad sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, tunay po, minamahal, nandyan na ipararanas muli yung kahirapan, minamahal, hanggang sa tunay po, minamahal, na talagang dyan muli po kami salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang kami po muli binalik ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na sapagkat aming kundo, mga minamahal, ito po nawala, mga minamahal, sasakyan, nawala, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, minamahal, nung kami bumalik sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, napakainit muli sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, mga pagpapala, ibinalik muli ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Tunay po, minamahal, na andyan, na bagamat maraming pagkukulang, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Jesus, hindi po nagkukulang bawat sa ating. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat bawat isa sa amin, mga minamahal, sapagkat aking mga mahal sa buhay, nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac, mga minamahal, marami po sila, mga minamahal, aking mahal na ina sa laman, aking pamangkin, kapatid po, may 10 po sila, mga minamahal. Talagang sila po na-aksidente, mga minamahal, yung jeep na kanilang sinakyan, mga minamahal, ito yung nagsirko-sirko, mga minamahal, hallelujah. Talagang pag makikita mo yung jeep, mga minamahal, kanilang sinakyan, talagang tupin-tupin. Parang latang sardinas po, mga minamahal. Isipin mo, mga minamahal, talagang walang mabubuhay, mga minamahal. Subalit, tutupo ang ating Diyos na pinaglilingkurahan. Amen. Siya po'y nag-iingat po, mga minamahal, sapagkat aking mga mahal sa buhay, talagang nasambit ng aking mahal na ina sa laman. Ang hallelujah, praise the Lord. Tunay po na sila po'y pinag-iingatan ng ating Praise pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking mahal na kapatid na siya po nakuryente po, mga minamahal, nawakan po niya yung live wire, mga minamahal, talagang grabe po, mga minamahal, parang yung kanyang katawan na parang damit na nakasampay doon sa wire po, mga minamahal, live wire, mga minamahal, talagang isipin wala ng buhay ang aking mahal na kapatid. Subalit tutupo, mga minamahal, pag tayo mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, ang ating mga mahal sa buhay, pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sapagkat aking mahal na kapatid, tunay po, minamahal, siya po binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, maging yung paglingkod, mga minamahal, minsan sa aking pagdadrive ng single motor,
kasi sa amin talagang andyan na hindi pa simentado yung dinadaan po namin mga minamahal. Talagang pag umuulan, talagang maputi, madulas po minamahal. Nandyan mga minamahal na talagang minsan muntik na akong nahulog mga minamahal, nadulas mga minamahal. Subalit pagsabi ko ng hallelujah, hallelujah, tunay po na ako po pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat ngayon na kami po talagang wala nang ginagawang minamahal, nasa bahay lang po kami minamahal, pero andyan patuloy na nagpro-provide ng aming pangangailangan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na andyan ang kapayapaan sa puso at isipan. Kaya maraming salamat sa mga lahat ng mga pagpapala na pinagkaloob sa amin na ating pinakamamahal na Jesus, kalakasan, kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang material, paninsa physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother, sa si Padua sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Talagang napakabuti nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Paalis na lang yung kanyang beloved wife, mga minamahal. Pumunta sila doon sa simbahan ng Quiapo, sa Dambulhalang relihiyon, mga minamahal. Bakit? Pagkatapos nilang nagsamba, nandyan pa rin yung away ng away na kinabukasan, paalis na yung kanyang beloved wife papuntang ibang bansa, mga minamahal. Walang kapayapaan sa kanilang puso at isipan. Ngunit nung nakalis yung kanyang beloved wife, siya naman ay nakapanood ng programa sa Jesus Miracle Hour sa television, mga minamahal. At hindi po siya nag-atubili. Hinahanap niya mga minamahal yung ating banal na gawain. At tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamahal pa Jesus, doon po sa dako ng Main Church sa Moranto. At pinakita sa kanya ng ating pinakamahal na Jesus kung gaano siya kadakila, mga minamahal. Grabe po ang mga pagpapala. Sabi nga dito sa Jeremias Kapitulo 33, versikulo 3, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangangalaman. Kaya kapag ikaw ay mainit na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mamuhay ka ng may kabanalan, magbigay ka ng may katapatan, isang tiyak na bagay, ikaw ay hindi papahiyain na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tingnan niyo po, mga minamahal, grabe po ang mga himala, mga aksidente ng kanyang mga labuan sa mga minamahal. Yung jeep na ilang beses nagserko-serko, mga minamahal, doon po sa dako ng Tarlac. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Akala nung mga nakakita ay may namatay, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na mayroon pong nandun yung kanyang beloved ama, mga minamahal sa laman. At habang nagserko-serko yung jeep na yan, walang ibang sinambit ang kabilin-bilina na ating mahal na pastor. Sa oras ng kagipitan, sambitin mo, hallelujah, praise the Lord. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na para pong pinitpit na lata yung jeep, mga minamahal. Ngunit ni isa sa pasahero na yun, mga minamahal, sila iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandyan, mga minamahal, na kahirapan nila noon. Hallelujah. Nagtitinda sila ng isda, mga minamahal, sa palengke. Nandyan yung gabi, hanggang abuti ng madaling araw, mga minamahal, yung kanilang pagsisikap. Ngunit, sila ay nagtapat sa pagbibigay na ikaputhandog. Pinagpala sila ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yung dati nilang tirahan, nasa barong-barong po, mga minamahal. Ito po ay pinalitan ng formal na pumbahay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At yung kanilang panalangin na nawa palitan yung kanilang trabaho na yon, yan po ay tinugon po nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya yan na lagi, mga minamahal, na ating pakatandaan na sa oras na tayo ay pagpalain na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag po tayong magbago, mga minamahal.
bagkus tayo po ay magpasalamat ng labis sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa mga pagpapala na yan. Hindi natin dapat na ipinagmamalakihan mga minamahal at yan ay ating iingatan dahil pag yan ay hindi natin maayos pagdala mga minamahal, ang Diyos ang nagbigay niyan, siya rin ang kukuha niyan mga minamahal sa atin yan ang lagi nating tatandaan. Kaya purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po tinatawagan ating beloved sister Irene Serban at sila po yung mag-alay daw po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at sundan po sila na ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakil ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot po ng dubling paggalang at pagbati po sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo po ng ating pong beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. At sa beloved children, sa buong Almeda family, ganoon din po sa ating mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po yung bumabati po sa inyo ng isang madaling araw na po sa ating lahat mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Del Datirate po mga minamahal. Noong kami po hindi pa po nakakakilala sa gawaing ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po ang kaguluhan ng aming buhay mga minamahal. Andyan po mga minamahal sa murang edad, andyan po yung takot na aming naramdaman sa aming pong beloved na Ama, mga minamahal, dahil andyan po na talaga pong siya po'y talamak na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Subalit nung nakakilala po kami sa gawaing ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan po mga minamahal, bagamat andyan po na patuloy po kaming dumadalo. Andyan pa rin po ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal ay andyan pa rin po ang kanyang bisyo, mga minamahal. Subalit kami po hindi nagsawa, mga minamahal, na manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil andyan po mga minamahal, ng panahon na yon, andyan po na may mga time po na dumadalo po kami, mga minamahal, ng aming pong beloved na Ama ay may hangover, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na kapag umuwi po ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal, paggabi po mga minamahal, kami po'y takot na takot ng aming pong mga kapatid. Andyan po kami po'y nagtatago sa ilalim ng papag o kaya po mga minamahal, kami po'y nagtutulog-tulugan. At gigising na lamang po kami mga minamahal upang kumain kapag ang aming pong beloved na Ama ay tulog na, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na may mga times po na umuwi po siya ng mga minamahal na pag hindi pa po siya nakontento sa kanyang ininom na alak, mga minamahal, kami po'y kanyang uutusan para umutang, mga minamahal, sa mga tindahan. Andyan po mga minamahal na talaga pong sobrang takot po talaga aming naramdaman, mga minamahal. Subalit kami po'y hindi nagsawang manalangin at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na darating ang araw na siya po'y tuluyang babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At dumating nga po yung time, mga minamahal, na sila po'y ang aming pong beloved na Ama ay binigyan po ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. January 1 po yun, mga minamahal. Andyan po ang aming pong beloved na Ama ay nakaramdam po ng pananakit ng dibdib. Andyan po na talaga pong andyan po na grabe pong hawak po nila sa kanilang dibdib at nakaluhod na po sila sa sobrang sakit, mga minamahal, at sila po'y tinakbo po namin sa ospital. At sabi nga po ng doktor, ang findings nga po ay may sakit po sila sa puso, mga minamahal. At that time lamang po namin nalaman ng aming pong beloved na Ama ay may sakit po sa puso, mga minamahal. At advice po ng doktor po noon na kailangan namin silang ipa-confine. Subalit sa kakulangan nga po ng pinansyal, nandiyan po na nag-decide po na ang aming pong beloved na Ama at Ina na mag-alay po ng ayuno at mag-stayin po dito sa pastoral, mga minamahal. At pagkatapos po nila mag-ayuno, mga minamahal, dito po sa pastoral, andyan po yung instant na kagalingan na pinagkulo po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, aming pong beloved na Ama. At hindi lamang po yan, mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang kanilang bisyo, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po mga minamahal,
po ng aming pagkabata magpasa hanggang ngayon, mga minamahal, sa loob po ng mahigit 28 years hanggang sa kasalukuyan, mga minamahal, andyan po yung kalinga, pagmamahal at pag-aalaga ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin, mga minamahal. Bagaman mga minamahal, dumating po yung time sa aming pamilya na isa-isa po kaming nanlamig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po, dumating po yung time na ang dumadalo na lamang po nun, mga minamahal, ang aking pong beloved na ama't ina at ang aking pong bunsong kapatid, mga minamahal. Subalit, andiyan po ang aming pong beloved na ina, mga minamahal, na siya po'y nanalangin, nagsusumamo lagi sa ating pinakamamahal na Jesus, na darating po yung time na kami po ibabalik ng ating pinakamamahal na Jesus upang siya paglingkuran, mga minamahal. Andiyan po mga labis-labis po kami nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil unti-unti nga po, mga minamahal, kami po'y binalik muli ng ating pinakamamahal na Jesus sa paglilingkod, at kami po'y ginagamit sa kahabagan lang man po ng ating pinakamamahal na Jesus, kami rin po'y ginagamit bilang mga awit ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po, mga minamahal, fourth year high school po ako noon, mga minamahal. January po yun, mga minamahal, nung ako po magkaroon ng matinding karamdaman. Halos isang buwan po ako, mga minamahal, na hindi makatayo ng maayos, mga minamahal, dahil ako po'y nagkaroon ng on and off na nalagnat, mga minamahal, at ang aking pong ihi, mga minamahal, pasintabi lamang po sa mga kumakain. Diyan po na kulay coke na po ito, mga minamahal, talaga pong sobra pong may time na lagi po ako nagsusukat, at hindi ko po pala naipapatuto, mga minamahal. That time din po, mga minamahal, na nung panahon na yun na ako po nagkaroon ng karamdaman na ganun, tinubuan din po ako, mga minamahal, ng maraming kulani sa aking iba't ibang bahagi ng aking katawan, mga minamahal, na sanhi po, mga minamahal, na ako po'y pag naglalakad po ako, mga minamahal, upang dumalo, noon humahawak-hawak na lamang po ako sa upuan, mga minamahal, at hindi po ako nakakaawit noon, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating pong beloved Pastor Wildy Almeida. Ako po, mga minamahal, ay tuluyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Ako rin nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, ang aking pong beloved na anak na panganay. Pinanganak ko po yan na may neonatal pneumonia, at balik ko po yung kanyang kaliwang paa, mga minamahal, nakaganyan po yan, mga minamahal. Hindi po yan makagapang ng maayos, mga minamahal, nung siya po'y baby pa, mga minamahal. At sabi ko sa ating pinakamamahal na Jesus, sabi po ng aking pong beloved na ina sa akin that time, kasi po, mga minamahal, that time po ako po'y nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Siguro po sa isang buwan, mga minamahal, isang beses o dalawang beses lamang po ako dumadalo. Sunday po yun, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na lagi po akong pinagsasabihan ng aking pong beloved na ina, na ako na po'y manumbalik muli sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, at lagi po niya pinapaalala mga himala at kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Andiyan po, na-decide nga po ako na dumalo, mga minamahal, at bagamat that time po, naging Sunday Christian lamang po ako noon. After po ng closing prayer, mga minamahal, lagi ko pong pinapalihan sa aking pong anak po noon dito po sa harap, at unti-unti, mga minamahal, ang kanya pong paay inunat ng ating pinakamamahal na Jesus, at pinalakad po siya ng maayos ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, at kami po'y mag-aalay ng isang makalangit na awitin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Dakila ka, maghari ka, Panginoong Jesus. Dakila ka, maghari ka, Panginoong Jesus. Dakila ka, maghari ka, Panginoong Jesus. Pasasalamatan, pupurihin ang iyong pangalan magpakailanman. Dakila ka, O Jesus, pag-ibig mo ay walang katulad, kay parang alam. Pasasalamatan, pupurihin ang iyong pangalan magpakailanman. Dakila ka, O Jesus, pag-ibig mo ay walang katulad, kay parang alam. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupuri para lang sa ating pinakamamahalang Jesus po lang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panis Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panis Kristo. God bless, mahal na kapatid, beloved sister Irene Serban, sa buhay na patutuo at sa pinagpalang papuring awit para sa ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahat at pagsamba, pagdakila, walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Praise the Lord po. Doble paggalang respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang madaling araw na po sa ating minamahal, ating mga pastoral workers po sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, sa kanyang mahal na anak, kanyang beloved daughter, Sister Vine. Ganoon din po sa inyo, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Magandang madaling araw po sa mga baguhan, sa mga bisita, sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal through Facebook live stream, sa YouTube channel, mga taga-subaybay po natin, mga followers natin, at saka mga viewers po natin. Magandang madaling araw po sa ating lahat, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, dito po sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga webcast viewers po. Ito ay para sa inyo po ito, mga minamahal. Dito po sa Pangalawang Korinto 6:2, mga minamahal, ganito po ang pagkakasaad. Sapagkat sinabi niya, sa panahong ukol kita'y pinakinggan, at sa araw ng pagliligtas kita'y sinakluluhan. Narito ngayon ang panahon ukol, narito ngayon ang araw ng kaligtasan. Sa mga viewers po natin, mga minamahal, maaaring may mabigat kayong karamdaman, mga minamahal, patungo ng kamatayan. At narito ang sabi ng banal na kasulatan. Ngayon, mga minamahal, nanonood ka, mga minamahal. Ito yung araw ng kaligtasan mo para sa karamdaman mo may kamatayan, mga minamahal. Sa nasa digmaan ka, mga minamahal, narito ang pagliligtas na ukol sa iyo, mga minamahal. Sa mga bisita po, mga minamahal, magpapakamatay ka na, minamahal, sa iyong depression,
Marami kang alalahanin sa buhay. Iniisip mo, magpapakamatay ka, narito ang kaligtasan. Mga minamahal, para sa inyo po, mga minamahal, makinig kayo ng diligently hear the word of God and trust Him. Makikita niyo po, mga minamahal, ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Kaya makinig lang po kayo na mainam, mga viewers po natin, mga minamahal. Ito yung araw ng kaligtasan para sa inyo, mga minamahal, yung mga patutuo ng aming mga minamahal na kapatid, mga minamahal. Yan po'y gawa ng Diyos na buhay. Kaya nagpapatuloy po kami, mga minamahal. Kaya hindi po namin malimutan dumalo ng 3 bisis, mga minamahal, sapagkat kulang pa itong sakripisyo na ginagawa namin sa ginawa ng mahal na Panginoon. Na kami mamamatay na sa aming mga karamdaman. Magpapakamatay na ng dahil sa aming kabigatan sa buhay. Magulo ang aming tahanan, mga minamahal. Away doon, away dito, punong-puno ng bisyo, mga minamahal. Lahat ng kabagabagan ng buhay ng tao, mga minamahal, na lumapit sa katotohanan sa pamamagitan ng ministering ito, na pinagpalat nilang isan na malapit, na pinagpalat nilang isan, mga minamahal. Ang tunay niyang banal na propeta sa uling araw nito, aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, aming beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, na sila po ang ginamit, mga minamahal, upang masumpungan namin ang katotohanan at tumanggap ng biyayang ito, ang kahabagat, ang pangako na mahal na Panginoon. Kaya po, makinig po kayo na mainam, mga minamahal, at papangyarihin ng mahal na Panginoon ang kanyang salita, ang kanyang pangako. God is no respecter of person. Hindi siya nagtatangi ng tao. Lahat ng tao, ibig niya mga ligtas at makahalam ng katotohanan, mga minamahal. Kaya po, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother, Mario Fernandez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Jonelyn Milan. Amen. First of all, palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa beloved children, sa buong Almeida family, ganon din po sa beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ording preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa Ministero mga minamahal, ngayon pong aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya ay nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pagdalo dito sa ating balgawain ng minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na palagi po niya sinasabihan na sumama ka, kay pagpalain, sabi po palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamalapay noon. Dahil po nung ako'y tuluyan ng tumira dito sa ating probinsya minamahal, andyan na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong tricycle minamahal. At akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At dyan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po ay nasa makasilibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Lalong-lalo na pagka weekend minamahal, yan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal.
Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Kaya't Jesus. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Pinunsus na ako'y napabilang sa aming Espiritu minamahal. Amen. Praise the Na Lord. noon po minamahal, noong kami po pinagkalooban po ng isang bagong sasyang tricycle minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasyang tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain minamahal, na paghintog po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan ng araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon Thank you so much. sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat kakalayang pangyari minamahal. Sa aming pong barangay minamahal may kasiyahan po, buwan po ng Disyembre noon minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalin ng ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumapa po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon Amen. Praise na the wala Lord. pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Praise so much, Lord Jesus. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong beloved son minamahal, na bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan yung physical na pangatawan din na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved brother Mario. Lubos na pinagpalang ating mahal na kapatid. Kaya ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, nagpupuyat siya, mga minamahal dahil sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pagkatakot sa mahal na Panginoon, yung pagpapakita natin ng sakripisyo na mahigpit na utos ng mahal na Panginoon, na tayo mga puyat. Kaya itong mahal natin kapatid, tayo po naririto, mga minamahal. Maliban lang kung napakabigat na dahilan siguro, mga minamahal, kung bakit wala tayo dito, mga minamahal. At kung napakagaan na dahilan at wala po tayo dito, mga minamahal, simbolo po ng pagpapakita natin na hindi tayo natatakot sa mahal na Panginoon, hindi natin iniibig ang ating kaligtasan. Tingnan niyo po, mga minamahal, lahat ng dalangin ng ating kapatid, mga minamahal, tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakapalad po natin, iniingatan tayo, mga minamahal, bagamat ang kanyang mahal na asawa, siyang unang nakakilala, mga minamahal, bagamat siya'y kalooban na mahal na Panginoon na gusto nang makapiling ito ang ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kaya ang sabi po ng banal na kasulatan, precious in the sight of the Lord the death of sin. Mabuhay, mamatay ka, Kristo'y pakinabang, mga minamahal. Dahil kung wala po tayo sa katotohanan, mga minamahal, hindi magpapatuloy ang ating kapatid, mga minamahal. Nang dahil na sa katotohanan tayo, mga minamahal, ang nagmamahal sa kanya na kanyang mga anak, mga minamahal, ay mahal niya ang kanyang mga mahal sa buhay din, mga minamahal. Kaya tinawag ang ating mahal na kapatid, kanyang mga anak, mga minamahal, kung di niya pa nakakasama, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat siya din nagsabi, ikaw at ang bumuong sambayanan, sumampalataya ka lamang, mga minamahal. Wala naman nananalangin sa atin na hindi natin iniiyak sa mahal na Panginoon, yung mga mahal natin sa buhay na hindi po natin makasama. Yung tulo ng ating luha, yung pagsusumikap natin dumalo ng 3 bisis. Minsan,
talagang ginagawa natin, mga minamahal, na tayo palugdan na mahal na Panginoon. Nag-aalay tayo ng sakripisyo, mga minamahal. Lahat yan nakikita ng mahal na Panginoon. Hindi pwede na hindi po dinggin ng mahal na Panginoon yan, sapagkat yan po'y pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po lahat ng kabutihan, mga minamahal, ikakatatag natin, mga minamahal, ikakagalak natin sa paglilingkod, mga minamahal, ay ginagawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sapagkat tayo nga anak ng mahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal, ang binhi ni Abraham, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, lahat ng tumanggap na pagkaisa, nagpabautismo sa pangalan ng mahal na Panginoon. Sila nga ang binhi ni Abraham na pinangakuan ng langit. Kaya narito po tayo, mga minamahal, 3 bis tayo dumadalo. Nagpapahayag ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Kaya nga tayo tinawag, mga minamahal. Ginawa niya ang lahat, tinutugon ng ating panalangin, mga minamahal, upang tayo maging maligaya, maging tapat sa paglilingkod sa Kanya. Gantihan natin kabutihan ng mahal na Panginoon, sapagkat naghihintay po, mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon, buhay at kaligtasan. Buhay na walang hanggang kaligtasan, mga minamahal. Dito sa lupa, lalong-lalo na po sa kaligtasan ng ating espiritu, ang ating kaluluwa. Ang espiritu ito, mga minamahal. Ay, ito po yun, mga minamahal, na dadagitin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po buhay at saka yung mga mahal natin sa buhay, mga minamahal. Huwag tayo mag-alala sapagkat sila po ang unang sasalubong sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagtunog ng pagkakak, hindi po natin alam yan, mga minamahal. Baka mangyari nga ngayon po yan, mga minamahal. Kaya po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Marami pa rin, mga minamahal, nagpapahalaga ng kanyang kaligtasan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Junelyn Milan at sundan po siya natin beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Palakpakan po natin uli ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y Praise napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagala na Pastor Weldy Estrada Almeda. At ganun din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa beloved children at sa buong Almeda family, ganun din po sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo rin po, mga minamahal makapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus na bigyan po ako ng pagkakataon upang aking siyang malulhati, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pamagitan po ng isang kapatiran po natin, mga minamahal, na ako po ay nasyaran, na sabi niya po sa gawaing ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At alam mo, mahal na kapatid, sabi niya po na kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Alam niyo po, that time, mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na dati-dati, mga minamahal, meron po akong sakit sa baga na matagal ko po itong tinaglay. Ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal. Nandyan din po, nadagdagan po ng maraming karamdaman ng aking sakit sa baga, katulad po ng UTI, mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng back pain, pananakit po ng dibdib, mga minamahal, pansakitin na ulo. Mayroon din po akong rayuma, mga minamahal, at ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay lagi nakahiga at ako nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at isa po ako sa kanya kinahabagan, mga minamahal, na tinawag sa gawain itong, mga minamahal. At alam niyo po, nang na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip at sumama po ako sa kanya, at ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman na nagpahirap po sa akin, yan po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati, mga minamahal, ako po ay nandyan din po sa mga kalayawan po ng laman, mga minamahal.
Nung araw dahil po sa mga problema, maminamahal, natuto po akong uminom, magsugal, at tumataya din po ako noon sa witi mga minamahal. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maglingkod sa Kanya hanggang sa mga oras na ito, ang aking mga bisyo na yan mga minamahal ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napupurit, napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nais kong i-share sa inyo rin mga minamahal ang isang himala na ginawa niya rin po sa aking beloved husband, mga minamahal, nung nabubuhay pa po siya. Alam niyo po mga minamahal, nung namasada po ang aking beloved husband, siya po ay umuwi sa bahay at naligo po ng pagod. At kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya makalakad, mga minamahal. At dahil nga po sa hirap na hirap po siya sa karamdaman niya, mga minamahal na pasma, nagpadala po siya sa akin sa doktor. Ngunit nung dinala ko po siya, mga minamahal, sa doktor, hindi po siya gumaling doon, bagkus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naisip ko, maminamahal, na dalhin ko po siya dito sa ating pastoral house. Araw po yun ng Miyerkules, gawain po natin, maminamahal. At nung dinala po namin siya dito, maminamahal, nasa higaan na lamang po siya noon. At the time po na kami po yung nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinamantala ko ang pagkakataong iyon, mga minamahal, at ako po nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin pong aking beloved husband. At doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito dahil nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Nung siya po'y binitbit papuntang baptismal tub, mga minamahal, after po na siya po ay ilubog sa tubig at pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat nandyan po na dumating po sa kanya, maminamahal, ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, bago po siya kunin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakapaglingkod pa po siya, maminamahal, ng 9 months sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat pa po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po siya kunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay nakapagsisi po, maminamahal, sa kanya mga kasalanan. Kaya alam ko, maminamahal, na siya po ay nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay po, maminamahal, na ang pagbibigay po ay talagang susi po ng pagpapala, maminamahal, dahil napatunayan ko po, maminamahal, dahil po nung namatay po ang aking beloved husband, maminamahal, December po yun, maminamahal, 2020 po, maminamahal, yun po ay buwan po ng pandemya, maminamahal. Doon ko napatunayan talaga, maminamahal, na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito talagang mapagpalang Diyos, maminamahal. Dahil alam niyo po, minamahal, noong time na yun, maminamahal, nung namatay po ang aking beloved husband, maminamahal, talagang wala po akong hawak na financial po noon, maminamahal. Ngunit nandyan ang mahal na Panginoong Hesus, nakita ko po talaga, maminamahal, naranasan namin, maminamahal, ang mga pagpapala na ipinagkaloob niya po, maminamahal, noong time po siya po ay nakaburol, maminamahal. Alam niyo po, nung first day po niya, maminamahal, mayroon pong pumunta po sa bahay, maminamahal, na may bit-bit po na isang kahon po, maminamahal. Sabi niya po sa akin, maminamahal, Mars, ito yung mga grocery na wag ka nang bumili para pagpakain mo sa mga manglalamay. Sabi po niya po sa akin, kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nagpapabaya po sa atin, at hindi lamang po yun, maminamahal. Dahil alam niyo po, minamahal, mayroon pong ginamit po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maminamahal, upang magpadala po ng mga financial po, maminamahal, sa amin, maminamahal. Mayroon po mga ginagamit po siya sa mga ibayong dagat, sa mga probinsya, maminamahal, upang magpadala po ng financial, maminamahal, upang magamit po, maminamahal, sa kanyang lamay, maminamahal. Ganyan po talaga magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo, minamahal, nung nung isang araw, maminamahal, ako po ay nagpabili po sa aking mahal na hipag, maminamahal, ng 10 kilong manok, maminamahal. Alam niyo pong pag-uwi niya po sa amin, maminamahal,
dala-dala niya po yung financial na ibinigay ko po, mga minamahal. Sabi niya po, hindi na raw po pinabayaran yun, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Marami po, mga minamahal, ang ginagamit po ng mahal na Panginoong Isus upang tumulong po sa amin, mga minamahal. At kaya nung inilibing po ang aking beloved husband, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at mais po siyang nailibing at lahat po ng mga pangangailangan po namin, mga minamahal, para sa kanyang pangpalibing, mga minamahal. Yan po ay talagang i-provide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Higit po sa sapat ang ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa amin upang siya ay maipalibing po namin ng maayos, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa paalala niya din po sa akin, mga minamahal. Noong time po, ako po ay nalamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay po talaga, mga minamahal, ang ating Diyos, mga minamahal, ay mapagmahal na Diyos, mga minamahal, na kapag tayo po, mga minamahal, ay nawali po sa kanyang piling, mga minamahal, nandyan po ang kanyang paalala ng patunay po talaga, mga minamahal, na tayo mahal na mahal po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, minamahal, noong time po na ako po ay hindi na po dumalo sa ating banal na gawain, mga minamahal, taon 2004, mga minamahal. Binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ng isang paalala, mga minamahal, na talagang nagsuffer po talaga ako, mga minamahal, sa sakit po sa puso, mga minamahal, at nagkaroon din po ako ng lamig po sa buong katawan, mga minamahal, at tumaas po ang aking blood pressure, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, talagang hirap na hirap po talaga ako, mga minamahal. Ngunit nung ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, sabi ko po, mahal na Panginoong Isus, babalik na po ako sa iyo. Yan po ang pangako ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, may namahal, nung nasa probinsya po ako, doon po sa lugar po namin, sa lugar po ng Marinduque, maminamahal. Nung time po na tumawag po ang aking beloved husband sa akin, maminamahal, sabi ko po sa kanya noon, na sunduin niya na ako doon, maminamahal, ibalik na po niya ako dito sa Pangasinan kasi po dito po kami naninirahan. At nung sinundo po ako ng aking beloved husband doon, maminamahal, balot na balot po ako talaga ng lamig, maminamahal. Hirap na hirap ako sa aking karamdaman, sakit sa puso, maminamahal. Sa katunayan po, maminamahal, dinala po ako ng aking beloved tatay, maminamahal, sa isang hospital. Ngunit hindi po ako gumaling doon, maminamahal. Alam niyo po, nung nandito na po kami sa Pangasinan, maminamahal, dumating po yung point, minamahal, na hindi na po talaga ako makakain, hindi na ako makatulog. Hirap na hirap po ako sa aking karamdaman ng sakit sa puso, mga minamahal. Talagang sabi ko, mahal na Panginoong Isus, humihingi po ako ng tawad sa iyo kung ano man po ang naging mga pagkukulang ko po sa iyo, mga pagkakasala ko po sa iyo. Alam niyo, minamahal, talagang napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Siya po'y Diyos na mahabagin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nung sinikap ko po, mga minamahal, na mag-ayuno, mga minamahal, laging dumadalo sa ating banal na gawain, mga minamahal. Laging humihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa ulat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking karamdaman, sakit sa puso, lamig sa buong katawan at mataas na blood pressure, mga minamahal. Ito po'y gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil noon po, mga minamahal, talagang payat na po ako noon, mga minamahal. Nandyan po ang paalala po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, unti-unti niya po akong binibigyan ng kalakasan at kalusugan, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy po akong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved sister Jonelyn Milan. Yun po ang dapat po natin gagawin, mga minamahal. Para tayo po mapatawad, kailangan po natin, mga minamahal, na magsumamos sa mahal na Panginoon. Manambalik tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa nagawa nating pagsalangsang, mga minamahal, sapagkat siya may ibig na walang mapahamak ni isa sa atin. Kaya dumarating po ang salita ng mahal na Panginoon dito po sa
Kawikaan. Sinasabi po dito sa 28, mga minamahal, 13 po, mga minamahal. Siya ang nagtatakip ng kanyang mga pagsalangsang ay hindi giginhawa, ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kaawaan. Kailangan po wag natin ilihim yung nagawa natin pagkakasala ayon dito sa ating nabasa, mga minamahal. Kailangan po nating iayag, mga minamahal, upang tayo, ang sabi ng banal na kasulatan, tayo po'y magtatamo ng kaawaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Kala ko ba nagpapagaling ng karamdaman dyan sa inyo? Mga minamahal, huwag po tayong padadala noon sapagkat hindi nila naunawaan, mga minamahal. Sapagkat ating kapatid, mga minamahal, yung kanyang mahal na asawa, mga minamahal, kinabagan din ang ating pinakamamahal na Panginoon. Gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon ayon sa kanyang patutuo. Bali, bedridden na po siya, mga minamahal. Noong dinala po dito, mga minamahal, siya po'y lubos na pinanggaling ng mahal na Panginoon. At siya po'y naglingkod, mga minamahal, ng taon pa, mga minamahal, bago kinuha po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngayon, kung mayroon pong dumarating na nagtutuya sa atin o sino man ganyan-ganyan sinasabi, wag natin tignan yon, mga minamahal. Sapagkat nga, sinasabi po nga ng banal na kasulatan, laging paulit-ulit, mga minamahal, kung paano namatay ang ating mahal na Panginoon, muling nabuhay, ay ganun din po ang mangyayari sa atin na naglilingkod sa mahal na Panginoon na namatay at muli tayong bubuhayin ng mahal na Panginoon pagdating yung araw na yun, mga minamahal. Kaya ang mga kapatid po natin na yumayaon na mga minamahal, kinukuha ng mahal na Panginoon, sila po'y natutulog lamang, mga minamahal. At sila po, yung araw na yan, sila'y gigising, mga minamahal, upang tayo, mga gumaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Sa oras na ito, dumating ang mahal na Panginoon. Yung ating mahal sa buhay na kinuha po ng mahal na Panginoon, sila mauunang mabubuhay, tayo po ay susunod. At para tayo po Panginoon, magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Kaya napakalaga po talaga itong ginagawa natin, mga minamahal. Hindi po, kung wala pong dahilan, mga minamahal, dumating ang mahal na Panginoon at hindi ka dumalo dahil yung pita ng laman, mga minamahal, gusto matulog ng matulog, mga minamahal, ay delikado po yan. Tayo'y nabubuhay na sa Espiritu, hindi sa laman, sa pagtitiis, mga minamahal. Kung ano yung nakita natin sa mahal na Panginoon na nagsakripisyo siya, mga minamahal, binigyan tayo ng halimbawa na dapat din natin sundin. Kaya pinapangaral ng buong buo ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Tapos tingnan niyo po yung pagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Sino makapagbabago sa buhay ng tao? Tayo po sa nagisnan natin, mga minamahal, yung patutuo ng ating mahal na kapatid, ay ganun din po lahat sa atin, mga nangyari sa atin, puno-puno tayo ng karamdaman, puno-puno ng bisyo, mga minamahal, ay talaga po lahat yata ng kasamaan sa atin, para sa atin nung hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, parang napakabuti. Di po ba, mga minamahal? Nung tinawag tayo ng mahal na Panginoon dito sa gawain ito, na tunay na gawain na tinatag ng mahal na Panginoon, Peter, upon this rock I will build my church. Ito po yun. And the gates of hell shall not prevail against it. Kitang-kita nyo po. Yun ang nangyayari po yan. Yung sinasabi ng banal na kasulatan, I will. Sabi niya, future po yun. Ito na po yung panahon sa uling araw, mga minamahal. At kita nyo po yung mga himala na mahal na Panginoon na magagawa din naman daw natin ang nagawa ng mahal na Panginoon na mahigit na dakila sapagkat siya paroroon nasa Ama, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Kaya po, pagpalagaan po natin itong pagpupwede. Number 1 po na inuutos ng mahal na Panginoon sa kanyang mga anak. Mga puyat tayo, mga puyat, mga minamahal. Hindi po mahirap magpuyat kung talagang iniibig mo ang kaligtasan mo, humingi ka ng lakas at tulong sa mahal na Panginoon. Bibigyan ka ng kalakasan dahil nalulugod siya. Yung nararamdaman mo at namumutayo sa labi mo na panalangin, gagawin ng mahal na Panginoon sapagkat iniibig mo siya, mga minamahal. Yun po yun, mga minamahal. Yung pagkatakot sa mahal na Panginoon, yan yung pag-ibig na pinapakita natin. Yun yung magdadala sa atin sa kaligtasan at buhay na walang sa piling na mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At tumayo po tayo, mga minamahal. Awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. May kagalakan sa aking puso sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito
upang tayo'y kukunin niya't dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang ating puso'y nagagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Magagalak tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa mga labangalapit ng paglilingkas ng mahal na Panginoon. Kailangan mo maglilito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa kalangitan, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa lungdan. Yan yung pangako ng mahal na Panginoon sa atin. Yan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Napakaganda talaga, Napakasaya, amin ang lahat, ngunit ang langit. napakaganda Ganda talaga, napakasaya. Yan po yung tahanan natin, mga minamahal na naghihintay sa ating kung dumating ang mahal na Panginoon, mga minamahal na inaayos natin, mga minamahal. May paruroon tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang ating mahal sa buhay na namatay, mga minamahal. Sila po namin nasasalubong sa mahal na Panginoon. Napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na inalulungan sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Mamahay tayo sa langit, dahil sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. ay naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yan po yun, mga minamahal. Binayaran ng mahal na Panginoon lahat ng kasalanan natin, mga nilimot na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya dapat tayong mga galak magtapat sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang mahirap kung tayo po ay hingi ng tulong sa ating Diyos na mahabagin. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Tinatawagan ko na po, mga minamahal, ang ating beloved brother Jun Sabangan po. Mga minamahal, nasundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyeg. At pagkatapos po, mag-aalay po sila ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Beloved brother Jun Sabangan, praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbuburi, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa beloved children at sa buong Almeida family. Ganon din po sa beloved pastoral workers, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako rin po ay bumabati ng madaling araw na po sa ating lahat. Muli po, nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa gawain na to na dito ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito rin binago ang aking buhay, na kung saan napakasalimot ang aking buhay noon, kung bago ko nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanyang paalala sa akin noon na ako rin po ay nagkasakit ng mataas na BP dahil sa aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil noon yung pagdalo ko, lagi kong iniisip na
pagdulo ko po ay isang beses na lamang po sa isang linggo, nag-Sunday Christian na po ako, kaya kung nagkaroon ng paalala sa ating pinakamamahal na Panginoon, at ang paalalang yun yung talagang sa aking buhay talagang hindi ko malimutan dahil muntik na po akong namatay, kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon nung binalik ko ang aking kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kahit na pinagbawalan ako ng doktor na ako rin po'y bawal nang magpuyat dahil sa pagpupuyat ko daw baka lalong tumas ang aking BP, ngunit hindi ko po yan sinunod. Ang sinunod ko yung ating pangaral ng ating beloved pastor na tayo manumbalik sa ating paglilingkod kung saan tayo nadapa. Mag-alay po tayo ng ayuno, manalangin sa ating nagawang kasalanan. At yun po'y pagagalingin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ko'y nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-iingat din po, nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayong lahat ay pag-ingatan. Kahit yung mahal ko sa buhay na napakalayo, talagang nandyan din ang pag-iingit ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil kahit dito man sa disgrasya, nandyan din ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuli, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa kahit na ako'y tayo pagod sa trabaho na maghapon, nandyan ang sumikap natin upang tayo ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun na lamang po yung ating may gagandi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang awit niya sa kanyang banal na basahan. Hindi man karapat-dapat, ngunit po yan inirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, Brother John, sa bangan sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganun po mga minamahal, kahit hirap po tayo sa maghapon mga minamahal. At dumating po mga minamahal na may oras pa para tayo ay makadalo sa banal na gawain. Katulad po ng ating mahal na kapatid, pagod na pagod mo, timabol po siya mga minamahal. Yan po nawa, maging katanggap-tanggap po yun mga minamahal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan yun po yun, yung ginagawa, nakakalugod po sa paningin ng mahal na Panginoon. Kahit puyat po tayo, galing tayo pagod sa trabaho, mga minamahal, ipinapakita pa rin natin mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung tunay na pag-ibig natin sa Kanya, mga minamahal, sapagkat labis po tayong inibig ng mahal na Panginoon. At ang mahal na Panginoon po ang gagawa ng lahat ng bagay, mga minamahal. Yung ating mahinang katawan, mga minamahal, siya maibig, mahina ang katawan. Ngunit yung sabi niya, mga minamahal, siya maibig at siya rin po ang bibigay ng kalakasan, kagalak at pagtatrabuhin. Yung trabaho po natin, pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Lahat po ng ginagawa natin, mga minamahal. Alam po yung pagsusumikap na yan, mga minamahal, na talaga pong nilalabanan natin, mga minamahal, ang ating sarili. Itong laman na ito, mga minamahal, balukdan lang po natin ang ating pinakamamahal. Yan po yung nakasulat po sa Aklat ng Buhay po yan, sa Book of Remembrance, mga minamahal. Makikita po natin yan at tayo po'y magpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kunting sakripisyo na ginagawa natin ay nakatala pala, mga minamahal, sa Book of Remembrance. Yun po yung ipapakita sa atin, mga minamahal, na mga bagay na ginagawa po natin dito, mga minamahal, na ikinalulugod ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya humingi po tayong lakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mabagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magagawa niya ang lahat, mga minamahal. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ikaw muna bago ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi siya bago ikaw, mga minamahal. Makikita niyo po ang himala, dakilang kapagan at pag-ibig ng pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Mapalad po tayo na pinalalanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Biblikal po kasi yan, mga minamahal. Tayo pong mga anak ng mahal na Panginoon, talagang pinapalalahanan po tayo, mga minamahal, sa ating kabubuti, mga minamahal. Para po sa ikaliligtas din po natin, mga minamahal. Yan po yung simbolo ng pag-ibig na
yung mga paalala po sa ating simbolo ng pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kita niyo po mga minamahal, nagdubli ang kanyang pagsasakripisyo, mga minamahal, ang kanyang pagdaing, mga minamahal. Dahil nga po, mga minamahal, sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, na nanatili pa rin yung banal na Espiritu sa Kanya. Kaya niya po nagawa yun, mga minamahal, nang dahil na rin sa kabagan na mahal na Panginoon, yung nga po yung Espiritu na mahal na Panginoon, nasa sa atin, yung po yung nag-uudyok sa atin, mga minamahal, upang tayo ay magpakumbaba, tumangi sa mahal na Panginoon. Ang pagtulo ng ating luha, yung kahirapan natin, pagdating ng kaumagahan, mga minamahal, mga galak tayo, mga minamahal sa pag-ibig ng mahal na Panginoon sa kanyang mga paalala. Natapos na ang kapigatian, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ginagawa ng mahal na Panginoon sa atin para sa ating kaligtasan, mga minamahal. At mula na rin po sa panalangin ng ating mahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, mga manugang po sa lahat ng ating minamahal na manggagawa ng nangangasiwa. Kalagip ng panalangin niyo, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating panalangin. Nagkakaisa tayong may lakas at yung po mga minamalang kahinaan na mahal na Panginoon. Kung lahat ng kanyang anak mula sa minamahal natin magulang sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, mga minasalaf, minamahal na mga gawa, kalagip ng panalangin ng lahat natin mga minamahal, talaga pong mahihipo, bibigay at bibigay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo at tutugunin po yung panalangin natin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Nida Bakuyag po, mga minamahal, at sila po mag-aalay ng pag-aayuno, mag-aalay po ng papuring awit. Nananawagan po yata ang mahal na Panginoon sa pag-aayuno, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, at di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus year 1994 po, mga minamahal, sa pamamagitan po ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, talagang andyan din po mga minamahal na napakahirap po talagang akayin sa ganitong gawain po dahil po talagang nandyan na hindi po ako talaga naniniwala, napakatigas ng aking puso po mga minamahal. Ngunit nung nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved kong anak, talagang nandyan niya talagang ang aking nandyan na dumating po talaga yung ako na po talaga nagpakumbaba po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nandyan na ako po'y sumama po sa isang kapatiran po mga minamahal na talagang lagi pong nag-share po sa akin, sa dako po ng marikina pa po ang banal na gawain po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na sa aking pagdalo po mga minamahal, nandyan na sa aking mga pakikinig po ng mga patotoong ganito po mga minamahal, na talagang napakinggan ko po yung mga ang mga karamdaman po nila ay maging ang cancer po mga minamahal ay talagang pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus at iba't ibang mga klaseng karamdaman po mga minamahal na nandyan ang pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po mga minamahal na ako rin po yung nagkaroon ng pananampalataya po mga minamahal na talagang pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, yung aking mahal kong anak na talagang punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, na salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ang kanyang karamdaman na galis po, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At andyan din po mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po mga minamahal, at dati-dati rin po mga minamahal, meron po akong karamdaman na
sa baga po mga minamahal. Mahina po ang aking baga po dati po mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po. Ako rin po ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo mga minamahal, dumating din po mga minamahal na ako po rin po ay naranasan ko rin po ang nanlamig po mga minamahal. 1997 po mga minamahal nung dumating po kami dito sa Pangasinan po mga minamahal. Ansan po mga minamahal dahil ang aking beloved husband ay hindi pa po siya Kristiyano po, hindi pa po siya nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay talagang number 1 na taga-usig ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, umuwi po kami dito sa Pangasinan po mga minamahal. Talagang nandyan na, talagang grabe ang higpit niya po mga minamahal. Hindi niya po ako halos pahawakan ng pera po mga minamahal. Tanging grocery na lang po mga minamahal. Dahil nga hinaharangan po akong dumalo po sa banal na gawain ito, kaya ginagawa niya yun na hindi niya po ako bigyan ng pera po mga minamahal para hindi po ako makadalo po sa banal na gawain po mga minamahal. Alam niyo, dumating po yung time po mga minamahal na talagang nanlamig po ako dahil wala po akong may pamasahe. Wala po kami may pamasahe ng aking mga beloved kong mga anak po mga minamahal. Dahil that time po mga minamahal, wala pa po akong hanap buhay dito po. Hindi ko alam kung saan ako kukuha po mga minamahal. Kaya, ansan na, dumating po mga minamahal sa aking pandalamig po mga minamahal. Ginamit po yung aking beloved kong anak po mga minamahal na siya yung panganay kong anak na 7 years old pa lamang po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa mga time na yun po mga minamahal, ang sabi ko po, mahal na Panginoong Jesus, sabi ko, ibalik mo sa akin yung unang pag-ibig ko sa iyo, sabi ko po mga minamahal. Dahil time po mga minamahal, talagang lupay-pay na rin po ako talaga noon po mga minamahal. Ansan na po mga minamahal na yung aking beloved kong anak na biglaan na lang po mga minamahal yung panganay ko po mga minamahal. Tandang-tanda ko po yun, gabi nun mga minamahal ng Martes po mga minamahal. Siya po ay nagsisigaw po mga minamahal sa sakit ng kanyang paa po mga minamahal. Akala ko po mga minamahal, yung kanyang paa po mga minamahal ay kung napano lang po mga minamahal, yung pala naninigas na po ito mga minamahal. At paggising ko na po ng umaga po mga minamahal, ang aking anak ay hindi na po siya makabangon at hindi na po siya makatayo po mga minamahal. At inabot na po ito ng 3 araw po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang awang-awa na po ako sa aking anak po mga minamahal dahil hindi na po na rin po siya kumakain po mga minamahal. At nandyan po mga minamahal, dagdag na rin po mga minamahal ang aking buong pamilya po mga minamahal ay inuusig na po ako mga minamahal dahil sa kalalagayan ng aking beloved kong anak po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil hindi na po siya makatayo, makabangon, ang sabi ng ang aking mga kapatid po, mga hipag ko po mga minamahal, dalhin ko na lang daw sa albularyo, ipa-albularyo ko daw yung aking anak. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako kumibo at ang sabi ko, alam ko sa sarili ko po mga minamahal na ako po may pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, totoo po talaga na hindi mo makakamit ang kagalingan kung hindi mo talaga isusukong buong-buo ang puso mo sa mahal na Panginoong Hesus. Ang buong paglilingkod mo sa mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, that time na ang aking anak talagang nakita ko yung kalalagayan niya po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po mga minamahal ay nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung mga oras na yun po mga minamahal, ako ay nagwawalis po ako mga minamahal. Anong naisip ko po mga minamahal? Binitawan ko po yung walis. Doon ako sa sulok po mga minamahal na itinaas ko po yung aking mga kamay po mga minamahal at nagsumamo po ako. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, alam kong marami akong pagkukulang sa inyo. Sabi ko po, patawarin niyo po ako. Mahal na Panginoon Jesus, pagalingin niyo na po ang aking anak. Sabi ko, ibabalik ko yung dati kong unang pag-ibig ko sa iyo na dadalo ako. Kung kinakailangan maglakad ako, mahal na Panginoon Jesus, gagawin ko. Sabi ko po mga minamahal, palagalin niyo muli ang aking anak. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po, tunay po na ang ating Diyos ay mapagpalang Diyos.
Grabe po ang himala po mga minamahal sapagkat unang-unang ko po talaga maramdaman po mga minamahal yung ang nakataas po yung aking kamay po mga minamahal na nansan po mga minamahal na parang may pumasok po sa akin mga kamay po mga minamahal na para po ako mga minamahal na nanginig po ako mga minamahal na talagang pinuspos po ako ng banal na espiritu at iyak na po ako ng iyak na para po akong nakuryente ng ilang voltahe po mga minamahal. Talagang nansan pong damang-dama ko po ang banal na espiritu ng mahal na Panginoon sa mga time na yun po mga minamahal. Dahil sa nakapikit po ang aking mga mata po mga minamahal, pagdilat ko po mga minamahal, yung aking beloved kong anak po mga minamahal na asya po mga minamahal ay hindi na po ito makatayo po mga minamahal at talagang inaalalayan po ito mga minamahal kung hindi mo yan alalayan po mga minamahal ay matutumba po mga minamahal. Bigla po ito mga minamahal na tumayo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na ang sabi niya po sa akin po mga minamahal, Mama, sabi niya, nakakalakad na ako, sabi na, pinalakad na ako ni Papa Jesus, sabi niya po mga minamahal. Ang gulat ko po mga minamahal dahil po ang aking anak, lumakad po talaga siya na papunta sa akin samantalang hindi nga siya makalakad po mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, kahit na maglakad kami mga minamahal, yung time na yun po na naglalakad po kami, wala talaga kaming pamasahe po mga minamahal. Na patungo po sa banal na gawain. Ang gawain pa po mga minamahal, dyan po sa Lokban po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi na naman po ako nakadalo ng overnight noon mga minamahal dahil nga hirap po nga po kami ng pamasaya. Alam niyo po, sabi ng ang mga manggagawa po mga minamahal, ate sabi niya, kung wala kayong pamasahe, sabi niya sa akin, pumunta lang kayo sa information at magsabi kayo na magsabi kayo ng pamasahe niyo, sabi po mga minamahal. Alam niyo po, nahihiya po ako mga minamahal dahil dapat na ako'y magbigay. Ako pa ang hihingi po mga minamahal ng pamasahe po, kaya ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, muli na naman po yung aking anak po mga minamahal na ansan po mga minamahal na siya po ay na-demon possessed po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pinasukan po siya ng ilang masasamang espiritu po mga minamahal. Dahil nagsisigaw na po siya mga minamahal at talagang ang lakas-lakas na po mga minamahal. Alam niyo po, dyan po sa dako ng Lokban po mga minamahal, yung mga manggagawa dyan po mga minamahal, dati po mga minamahal, yung aking beloved kong anak, 7 years old pa lang po yun mga minamahal, pero ang lakas niya po mga minamahal. At talagang, ansan po mga minamahal, ilang pong gagawa pong humahawak sa kanya talagang, pumipiglas po ito mga minamahal, sa lakas po niya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi niyo po, tawag ng tawag siya sa akin, Mama, sabi niya, hirap na ako, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, kung papatungan po siya ng Biblia po mga minamahal, ayaw niya pong hawakan, sabi niya, mainit, sabi niya po, alam mo ate, sabi niya talagang, ilang masasamang espiritu kasi ang pumasok sa katawan ng inyong anak, sabi po mga minamahal. Alam niyo po, sabi nila sa akin, kailangan magpakainit kayo ate, sabi niya, dahil para mapalayas po yung masamang espiritu sa kanya po. At iyak na ako ng iyak noon po mga minamahal na sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ako, sabi ko. Patawarin niyo po ako, mahal na Panginoon, sabi ko po, mga minamahal. Ansan po mga minamahal na sinabi ko po talaga, mahal na Panginoong Jesus. Opo, sabi ko, magpapakainit ako muli, sabi ko. Hallelujah, sabi ko po. Talagang napakabait ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat nung inilihans po mga minamahal, nung nagpuri po sila mga minamahal, nilihans po yung aking beloved kong anak po mga minamahal, talagang nasa na. Alam niyo po yung masamang espiritu po nasa kanyang katawan po mga minamahal. Ito po pinalayas po ng ating Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Alam niyo mga minamahal, mula noon po mga minamahal, hanggang sa mga oras na po ito, sa kahabagan ng mga Panginoong Yesus, kami pipinahawakan. Napakabuti ng mahal na Jesus sapagkat nandiyan na, hindi na po talaga kami pinababayaan. Bagamat dumadanas po ako ng mga pagsubok sa buhay, mga paglilinis. Andiyan pa rin ang ating pinakamamahal na panas, talagang hindi na po kami pinababayaan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan din po mga minamahal, nung ako po'y nakunan po mga minamahal, talagang napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Wala po talaga akong inasahan kung hindi ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang po mga minamahal. Isipin niyo po yung isang linggo kong mag-bleeding po, bulok na po yung pito sa iyong sinapupunan. Talagang nandyan, wala kang magagawa kung tao ka lang mga minamahal. Kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus lamang po mga minamahal ang makakagawa ng mga bagay-bagay po mga minamahal. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Yesus dahil po nung dumating po sa akin yan po mga minamahal, talagang tunay na sa mahal na Panginoon lamang po ako umasa po mga minamahal. Nagburi lang po ako mga minamahal. At ako'y nanampalataya at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal na bulok na sa aking sinapupunan, ito po'y pinalabas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking beloved na apo po mga minamahal, 2 araw po yan na nilagnat po yan na napakataas ng lagnat po mga minamahal. Umabot na po ng 39.5 po mga minamahal ang kanyang lagnat po mga minamahal. At talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ngayon lamang po mga minamahal, talagang nandyan na, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Kaya bilang karagdagan po kami mag-aalay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay, bukay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay, bukay sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Lagi itataas, pangalan mo ang malakas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay, bukay
ay ang dugo mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko'y na, bakit di magawa ang magbago? Di ba sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalik. Ang maningas na paglilingkod, di ko'y pagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang suryo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di umibigo. Sa sandaling kailangan kita, itong-ito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko'y pagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalik. Ang maningas na paglilingkod, di ko'y pagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi yung praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister Nita Baguyag, mga minamahal. Hallelujah sa makalain na witin, mga minamahal na inalay po sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal po rin po ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Hallelujah. Magiging po sa kanilang mga patutuo, mga minamahal, tunay na pinagpala ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos ay kumilo sa kanila, mga minamahal. Hallelujah. At ang pag-ibig, pagtawag, mga minamahal. Hallelujah. Sa kanyang hinirang, mga minamahal. Hallelujah. Ay nanaig, mga minamahal. Bakit? Mga minamahal, dahil nasa sinapupunan pa lamang po tayo ng ating ina, mahal na ina, mga minamahal, pinili na po tayo, mga minamahal, hindi papayag, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, na hindi niya po tayo maibalik, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah, dobling paggalog, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating ginagalang mga pastor, Will Estrada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral, mga minamahal, na iniman po ng ating assistant pastor Lena C. Almeida, at sa kanila po mga beloved children, mga minamahal, at sa inyong lahat, mga minamahal, baguhan manudatihan, sa kapwa ko mga wit, manunugtog, mga minamahal, sa ating mga beloved elder, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa ating beloved
ordained preacher, Kuya Bobinir, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa ating kanilang beloved daughter, at Vines Nir, mga minamahal, isang mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, hallelujah, kinapong tinatawagan, ipinagkakaloob, mga minamahal, sa ating beloved brother Arnel Nodado, mga minamahal, at maganda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved sister Jima Villaros. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pagparangal ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At Hallelujah. dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Malapastor, Wildy Estrada Almeida, ang huling propeta sa kapanahon. Hallelujah. At kailanman din natin malilimutan ang ginitong turo at aral ng ating mamalir. Hallelujah. Beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At sa kanilang mga buting mga anak, mga apo. Hallelujah. At sa ating mga elders, sa pangungunan ng ating beloved preacher, Kuya Bobonier, beloved Sister Ate Vines. Hallelujah. At sa inyong mga minamahal, mga kapatiran. Hallelujah. Sa ating mga live webcast viewer in Facebook and YouTube. Hallelujah. Isang palang madaling araw po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Mahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa Hallelujah. At muli naman akong nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang kabutihan ng mahal Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Mula na siya yung aking matagpuan sa gawain ito. Hallelujah. Mahal, tunay dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito. Mahal. Hallelujah. Mahal, una ko pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon sa Hallelujah. Sa patuloy na pagpapala namin nakakamtan sa araw-araw ng aming mamumuhay, sa kapayapaan, katiwasayan, hallelujah, pag-iingat, hallelujah. Sa mga pagpalang material, hallelujah, physical, higit sa spiritual, mahal, na sa tuwina aking naramdaman ng kabutihan ng ating pinakamahal na sa aming buhay, mahal, hallelujah. Mahal, patuto ko mahal na nung wala pa ako dito sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, isa rin ako sa kabataan na puno ng bisyo, mahal, hallelujah. Bagaman nung araw mahal ang aking beloved Lola, hallelujah, na una siyang nakilala sa misteryong ito, hallelujah. Na nung araw masasabi ko ang aking beloved Lola mahal, ito'y masasabi kong makadiyos mahal. Dahil nung araw mahal, bagaman ito'y may dinadalaan mga sikta denominasyon, ito'y naghahanap ng katotohanan mahal. Dahil ang kanyang karamdamang sakit sa puto, ito'y hindi gumagaling, galing mahal, hallelujah. Sa kanyang pamumuhay mahal, nakikita ko yung kaayusan sa kanyang buhay mahal, maging sa panalita, pamumuhay mahal, kaya ito'y masabi kong makadiyos mahal, bagaman wala pa siya sa katotohanan mahal. Hallelujah. Sa patuloy na maghahanap ng katotohanan mahal, ang aking beloved Lola ay ang gawain ng pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa dako ng marikin ng mahal, ito'y kanyang nasumpungan mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal, pagtangkap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang aking beloved Lola, hallelujah. Ang kanyang karamdaman sakit sa puso, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa misteryong ito mahal, hallelujah. Ganun ang mahal dahil nung araw mahal, ako'y medyo bata pa nung araw mahal, hallelujah. Nakita ko ang beloved Lola sa kanyang paglilingkod mahal, talagang ito'y patuloy na mainit na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang kahabagan mahal, hallelujah. Sa kanyang buhay mahal, walang bukang bibig ang aking beloved Lola mahal. Yung mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito mahal. At sa kanyang buhay, pinapatutuo niya mahal na grabe ang kanyang pagkapalang nakamta na siya'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y lagi niya pinapatutuo sa kanyang mga apo, mga anak mahal. Hallelujah. Ganun mahal na sa kanyang kalagayan mahal, ako'y mababaw ang aking paniniwala sa gantong gawain dahil sa aking kabataan pa nung araw mahal. Kaya naman mahal, sa ganung kalagayan mahal, ako'y nasadlak sa bisyong mahal. Na pagdadrugs, pagsusugal, pag-iinom mahal. Hallelujah. Walang kapayapaan talaga mahal. Yung mag-inom ka lang mahal, walang kapayapaan mahal. Hallelujah. Kahit ako dumadalo minsan-minsan mahal, sumasama ako sa beloved Lola, yung bisyo mahal. Dahil sabi sa akin ng beloved Lola kong mahal na magseryoso, isa buhay, isa puso ang paglilingkod mahal.
Nung araw mahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal, kaya ako'y talagang lapang-lapa ako ng diablo sa aking buhay mahal. Walang kapangyarihan na labanan ang kasalanan mahal. Mahal, kung tayo pala mahal, hindi natin sa puso, sa isip, sinabuhay ang paglilingkod mahal. Wala tayong, hindi tayo magtatagumpay sa larangan ng paglilingkod mahal. Tayo'y talo ng palan mahal, nandiyan pa rin bisyo, gaya ko nung araw mahal. Hallelujah, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nung sinabi ng aking beloved lola yung ganung kataga mahal, ako'y sumama sa aking beloved lola dahil sa aking bisyo mahal na wala talagang akong pag-asa na magbago pa mahal. Kaya ako'y sumama sa aking beloved lola sa ako ng kunita nung araw mahal na patuloy na dumalo mga mahal na nakinig sa mga patutuo, mga pangangaral ng ating beloved pastor, beloved assistant pastor, lahat na tumatay sa pilpitong mahal. Ito'y aking sinapuso at sinaisip ng mahal at sinabuhay kong mahal. Hallelujah. Kasama ang pagtanggap ng mahal at pag-aayon sa dako ng pampanga ng araw mahal. Yung panalangin ko sa mahal, Panginoon, alisin lang aking problema mahal. Paglabas ko ng pastor house sa dako ng pampanga mga mahal, grabing kagalakan ng aking puso at isipan mahal na para akong nakalutang sa akin mahal. Totoo mahal, ako yung lubusang binago na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Lutos ang aking mga problema mahal. Hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor mahal, ako itinago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mula nang mahal, nakamtan ko yung grabing kapayapaan, kagalakan sa aking buhay mahal, sa paglilingkod mong mahal. Hallelujah. Mahal, ganun ang aking buhay, maging sa aking buhay na nung araw mahal, grabe ako magmura mahal. Matuwa, magalit mahal, ako'y nagmumura mahal. Ngunit sa patuloy na paglilingkod mong mahal, ito'y tinanggal ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat sa magpalang na aking nakakamtan mahal, sampura mahal sa buhay. Hallelujah. Na tunay na kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon na sila rin mahal, nakakasama ko na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon sa dako ng Antipolo mahal. Hallelujah. Maging aking beloved nanay mahal na grabe, ito'y may ugali din mahal na maldita at mayroon din itong karamdaman mahal na skin asthma. Sa patuloy na paglilingkod mga mahal, ito'y binago at pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aking buhay mahal na patutuo ko rin mahal yung mga pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay araw mahal, sa aking pagmamaniho, maging dito mahal. Hallelujah. Nandyan yung mga aksidente mga mahal na hindi maiwasan mahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, gaya ng tinuro ng ating beloved pastor, na sa oras ng kagipitan tayo tumawag sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandyan yung saklolo ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandyan mahal na muntik-muntik ka na ako madisgrasya. Hallelujah. Ngunit sa pagsigaw lang namang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa magpalang na aking nakakamtan mahal. Hallelujah. Maging sa aking minsan dumating yung mga karamdaman sa akin mahal. Hallelujah. Sampu na amal sa buhay, ngunit sa patuloy na pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, pananalangin, hallelujah, puri sa ating pinakamahal na Panginoon. Walang anumang gawat mahal. Hallelujah. Sa kanyang kahabagan, sa unang paglood ng ating beloved pastor, mahal, kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mahal. Hallelujah. Totoong may propeta mahal. Hallelujah. Na patuloy na nalangin sa ating hallelujah. Kaya tayo pinagpapala na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa aking kwan mahal, ako'y hallelujah. Mayroon akong hindi ko malaman kung anong karamdaman at ako'y minsan sa ating gabi mahal, sa aking pagtulog mahal, ako'y nagigising mahal na yung hininga ko parang hallelujah. Naubos na mahal, hallelujah, at ako'y nagigising mahal, hallelujah. Sa kanyang kalagayan mahal, ako'y nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon at kasama yung pag-aayon ng mahal, napaka-importante talaga yung pag-aayon ng mahal, hallelujah. Sa kahabagan ng mahal, Panginoon, na nung nasimulan ko yung pag-aayon ng mahal sa aking buhay mahal, na patuloy hanggang sa kasalukuyan mahal, yung karamdaman na yung mahal na hindi ko alam mahal na sa pagkagising ko sa gabi na wala akong hininga mahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na sa kanyang kahabagan lamang mahal. Hallelujah. Maging aking pamangkin mahal, kung ito'y nagkakasakit mahal, patuloy ko rin mahal na ito'y nagkaroon ng matinding lagat mahal na halos mag-deliver ng mga mahal. Hallelujah. Umabot ng 40 mahal ang kanyang init mga mahal. Hallelujah.
Hallelujah. Sabi ko sa aking kapatid, mamahal, tayo magpuri lang at manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun nga ang kanilang ginawa, mamahal. Hallelujah. Sa unang pagload ating beloved pastor, mamahal. Hallelujah. Yung karamdaman ng kanyang anak na aking pamangkin, mamahal. Hallelujah. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Walang sapat na salita, mamahal upang purihin at salamatan ko ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kulang pa ang aming buhay, mamahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang aming naranasan sa aming buhay, mamahal. Maging aking beloved tita, mamahal, na nung araw, mamahal, unang tanong nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit dahil sa kanyang negosyo, mamahal, ito hindi nagpatuloy, mamahal. Hallelujah. Naglaon ang panahon, mamahal, ito naging bis sa kanyang negosyo. Hallelujah. Hanggang ito'y napunta pa sa ibang sikta, bagaman nakita niya na yung mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa kanyang pamilya, dahil ang aking beloved lola nga, hallelujah, ito'y nakakasama nila, mamahal, siya nag-aalaga ng kanyang mga anak, mamahal, na kung ito'y nagkakasakit, hallelujah, ang aking beloved lola nagkukulong sa kwarto at nag-aayunan, nagpupuri, sinasama ang kanyang mga apo sa kwarto, hallelujah. Nanalangin lang sa ating pinakamahal na Panginoon ang karamdaman ng kanyang anak mahal. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang aking beloved tita mahal, sa ganung kalagayan mahal, ito'y hindi lubusan na niniwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Kaya naman dumating sa kanyang karamdamang kulang mahal. Hallelujah. Hallelujah. Kaya nung bago magpandemya mahal, ang kanyang karamdamang kulang mahal, ito'y lalong lumala mahal. Hallelujah. Pasintabi sa mga kumakain, mamahal, ito'y nagdudumi na ng parang giniling, hallelujah, nadugo, mamahal, hallelujah. Ang kanyang katawan, mamahal, ito'y namamanas na mamahal, hallelujah. Hallelujah. Sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, ang aking beloved lola, ang aking beloved nanay, hallelujah. Walang sawang nagpapatuto sa aking beloved tita na kanyang kapatid mamahal na maglingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa kanyang kalagayan, mamahal, na grabe na malala na ang kanyang karamdaman, kulang, mamahal. Ito'y pinaunlakan ng aking beloved tita sa dako ng Antipolo. Ito'y dumalo, mamahal, hallelujah. At kasama ang pag-iisti sa dako ng pastor, sa dako ng Antipolo, mamahal. Tunay at dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Wala pa isang buwan, mamahal, ilang araw lang, mamahal, isang linggo, mamahal. Kung hindi ako nagkakamali, mamahal, ito'y pinagaling ang ating pinakamahal na Panginoon, ang kanyang karamdaman kulam. Hallelujah! Yeah. Tunay na dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mahal. Hallelujah! Kaya salamat sa mga palang aming nakakamtan yan sa hallelujah, sa araw-araw, mahal. Kaya lubos-lubos ang pasasalamat, mahal, sa mga palang yan. Maging aking kapatid, mahal, na nagtatrabaho sa PLDT, mahal. Ito'y hallelujah. Nung araw, mahal, ito'y may dinadalo ng sikta di dumansyon na dating daan ko na mahal. Hallelujah! Ngunit ang kanyang buhay, mamahal, miserable, mamahal, hallelujah. Walang kapayapaan, nandyan yung buhay niyang mamahal na magulo, mamahal. Ngunit ako'y walang sawa, sa kabagan naman Panginoon, ako'y nagpapatuto sa kanya na kung gusto mo talagang magbago o magpagpalain naman Panginoon, maglingkod ka sa ating pinakamahal na Panginoon. Gaya ko nung araw, sabi ko sa aking beloved kapatid, hallelujah. Walang sawa, mamahal, walang tigil, mamahal, sa magpapatuto sa aking kapatid, hallelujah. Hindi naglaon ng panahon, mamahal, hallelujah. Ito'y nakapaglingkod na at sumama pala sa aking beloved nanay sa paglilingkod sa dako ng Antipolo, hallelujah. At naranasan niya mga pagpalang yung nakakaptan natin, mamahal. Siya na rin mismo nagpapatuto na sinasabi niya totoo ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang espiritual na mamahal na nakakasama ko ang mga kapatid mamahal sa paglilingkod sa kanyang kabagan, hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga pagpapalang material mamahal, hallelujah. Physical mamahal sa patuloy na kalakasan na pagkakaloob sa akin ng pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Higit sa spiritual, kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay binabalik ko sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Isang gising na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved Brother Arnel Nodado, mga minamahal, sa pagpapala, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, tignan po natin, mga minamahal, kung gaano kahalaga, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapatotoo, mga minamahal.
ayon sa kapambungad nilang pagpapasalamat, mga minamahal, sa kanilang patutuo, mga minamahal, hindi tumigil, mga minamahal, ang kanyang beloved, kanila pong beloved lola, mga minamahal, sa pagpapatutuo, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal ni Apostol Pablo kay Timoteo, mga minamahal, hallelujah, 1 at ang talata po ay 8, mga minamahal, huwag mong ikahiya ang pagpapatutuo, mga minamahal, dahil mismo, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos nung siya nagkatawang tao, mga minamahal, hallelujah, sa pamamagitan ng mga patutuo, mga minamahal, sa kanyang sarili, mga minamahal, hallelujah, na mga minamahal, hallelujah, na may totoong Diyos, mga minamahal, na nagpapagaling, mga minamahal. Nandiyan, mga minamahal, ang tao, mga minamahal, hirap, mga minamahal, maniwala yan, mga minamahal, hanggat hindi nakikita, mga minamahal, kaya huwag po natin ikahiya, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapatutuo sa ating mga loved ones, sa ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal, hallelujah, mga kapitbahay, mga minamahal, tignan nyo po, mga minamahal, ang nagagawa, mga minamahal, ng isang patutuo, mga minamahal, kapag siya, mga minamahal, ay tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, isang kaluluwa ang mailalapit mo. Yan ang buong katungkulan ng isang tao, ang tunay na Kristiyano, magdala po ng kaluluwa, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Ano po ang pinatutuo, mga minamahal? Kulam, mga minamahal. Hallelujah, nagkulang po, mga minamahal, ang kanilang beloved lola, mga minamahal, sa mga sari-saring karamdaman, mga minamahal, subalit, mga minamahal, ang ating Diyos na nakilala ay buhay at makapangyarihan, mga minamahal, yung kulam, mga minamahal, pinalaya ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, at bibigyan ko lamang po diin, mga minamahal. Hallelujah, yung patutuo patungkol po, mga minamahal, sa masamang espiritu, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, kapag kulang ka sa fasting, mga minamahal, kulang ka sa prayer, kulang ka sa puri, ayuno, mga minamahal, huwag mong ipapatong ang iyong kamay, mga minamahal, hallelujah, sa may masamang espiritu, mga minamahal, baka lilipat pa yan sa'yo, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, nung may mga hallelujah, nagpatong ng kamay, mga minamahal, sa masamang espiritu. Ano ang sabi ng masamang espiritu, mga minamahal, sa nagpatong ng kamay, mga minamahal? Nakikilala ko si Jesus, datapwat kayo, hindi ko kayo nakikilala. Subalit tayo, mga minamahal, na tinuruan ng ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida ng kaayusan, mga minamahal, at tama, mga minamahal, hallelujah, dapat, mga minamahal, may puri, may ayuno, mga minamahal, upang ang masamang espiritu, mga minamahal, ay lalayas yan. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Dahil yan po ang nakasulat sa Biblia sa Marcos 16 at ang talata po ay 17, mga minamahal, maging ang demonyo, mga minamahal, hallelujah, sa atin, mga minamahal, takot yan. Bakit, mga minamahal? Nagagawa natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at abang pumaparito po, mga minamahal, ang ating beloved Children's Square, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang awitan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Pupurin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlag, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, at itataas ang iyong marinlang, banal mong pangalan. At ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. At ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. I bless and in orient, 'cause Jesus take control of my life. And I bless and in orient, 'cause He wants to give me life. And I bless, 'cause He wants with me, and the bliss will never go. That's the heart to heart.
po natin pinuputol, mga minamahal, ang mga buhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah, bigyan po natin daan, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah, napabilang sa ating Jesus, sa ating beloved Children's Choir, mga minamahal. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved San Carlos City Outreach, Pangasinan, mga minamahal, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Love
Praise the Lord. Hallelujah. To bless you, Lord, in all that I do. Let my life bring glory to you. Fill my heart so that love can flow. Use me, Lord, wherever I go. Bless you, Lord, in all bring glory to you. Come my thoughts so that they might be filled with love and praise to thee. I want to bless you, Lord, in all that I do. Praise the Lord. Hallelujah. Let my hands bring glory to you, reaching out to the ones in need. Use me, Lord, so you can Praise the Lord. use me. Walhatiin ka, O Diyos sa ang lapit ko'y aawit sa'yo, payapain mo ang isipan ko, pag-ibig at papuri sa'yo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Luwalhatiin ka, ang lapit ko'y aawit sa'yo, payapain mo ang isipan ko, pag-ibig at papuri sa'yo. Walhatiin ka, O Diyos aking ang lapit ko'y aawit sa'yo, payapain mo ang isipan ko, pag-ibig at papuri sa'yo. Walhatiin Praise ka, the Lord. Hallelujah. Worship you, Jesus. awit sa'yo, kapain mo ang isipan ko, pag-ibig at papuri Praise the sa'yo. Lord. I want to bless you, Lord, in all that I do. Let my life bring glory to you. Fill my heart so your love can
ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tunay nga mga minamahal ang mga awiting ito mga minamahal ay talagang kapag ating maipabuo sa ating mahal na Panginoon mga minamahal, taus-pusong pasasalamat mga minamahal talagang ang Diyos na karapat-dapat mga minamahal na alayan ng mga ganitong pagsamba at pagluwalhati na kailanman hindi pabago sa ating buhay. Amen. Hindi kailanman nagpapabaya mga minamahal. Tayo patuloy na kinakabagan ng mga Panginoon sa punang ating mahal sa buhay. Na bawat isa sa ating mga minamahal na tayo ay laging pinag-ingatan ng mahal Panginoon, sinasakluluhan ng ating mahal Panginoon. Amen. Kaya sa Kanya lamang ang pinawataas na upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa Kanyang po mga minamahal na ating Diyos na tunay at buhay sa ministeryo ito mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At atin na pong pinapabot rin ang dobleng paggalang pabati ng isang magandang madaling araw sa ating beloved evangelist, Pastor Will Destradal Meda, and time prophet, our loving God, mga minamahal. At lagi po natin naalala mga turo nila isang aral ating pong minamahal ginagalang assistant, Pastor Lina C. Almeda. Sa kalambong mga beloved children, sa ating minamahal na magagawa sa takong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong kasama. Sa inyo po mga minamahal datihan man, isang palang madaling araw sa ating lahat at syempre sa ating mga Facebook YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ang kupunan ng mga mananamba na tunay na ang Diyos sa aming buhay, naghimala, kumikilos, at Diyos na talagang maaasahan sa panahon ng pagsaklolo mga minamahal. Kaya ano man ang inyong pangailangan sa oras na ito, kayo man may mga karamdaman, nais man ninyong magkaroon ng kagalingan o pagbabago ng buhay, higit kaligtasan ng buhay malanggan, ay kung ano man inyong mapakinggan sa mga patong ito aming sinasagawa, inyong pong sampalatayanan at lalo na kapag kayo may pagkatong makadalo, mas mainam talagang sa malapit sa inyong lugar na balagawain ng Jesus Miracle Crusade, kayo po ay dumalo upang tiyak makamtan ninyo ang pagpapala, ang kadugunan at higit sa lahat kaligtasan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tayo po mga minamahal ay muling magpatuloy sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo kung handa na po ating pong beloved Sister Gemma Villaruz. Amen. Ating pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanilang mga minamahal at maghanda po ating pong beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Amen. Ating pong beloved Sister Gemma Villaruz mga minamahal, after po nila mga minamahal ay maghanda ating pong blood brother Jan Aquino. Amen. At habang sa pong mga minamahal nag-ianda ay isa-isa na natin po nating banggitin mga minamahal yung mga natitirang nakahanay po dito mga minamahal upang tayo po ay makapaghanda. Ating po beloved Sister Gemma Villaruz, beloved brother Jan Aquino, beloved Sister Martha Tamundong, beloved brother John Carlo Rosario, beloved Sister Miriam Reyes, beloved brother Lemar Saklit, beloved Sister Mary Ann Bakuyag, beloved brother Paddy Castillo, at ating pong beloved Sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Hiniling po ang mga nabanggit po rito ay tayo po ay manalangin po at nang tayo po ay makapanda once na isa po mga minamahal ay bigla po mga minamahal na hindi po ready, alis po mga minamahal ay skip po muna tayo balikan na lang po minamahal upang hindi po tayo maantala mga minamahal. Narito po ating pong beloved Sister Gemma Villaruz, ating pong pakinggan kung paano siya pinagpalan natin mga Panginoon. Maghanda ating pong beloved brother Jan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako po'y nagpapabot ng dabing paggalang sa ating beloved Wildy E. Almeda sa hindi malilimbot ang turo at aral ng ating beloved Wildy C. Almeda. At ako rin po'y nagpapabot ng dabing paggalang sa ating beloved Almeda family, sa ating mga beloved workers, sa ating beloved ordained preacher at sa kanila pong anak na si Ate Vines Near. At sa inyo rin po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po nagpapabot ng mapagpalang magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginitoong pagkakataon na kanyang ipinagkaloob sa akin upang siya aking mapasalamatan sa mga biyayang kanyang patuloy na pinagkakaloob sa aming buhay.
ako po'y nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pang-araw-araw na proteksyon at paggagabay sa aming ina na nasa ibang dako ng bansa at sa amin pong magkakapatid mula sa pagpasok ng aming eskwelahan at mula sa pag-uwi sa aming tahanan. At ako rin po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hindi man po karapat-rapat, ngunit ginawa pong karapat-rapat ng inyong ginawa pong karapat-rapat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy pong ginagamit sa kanyang banal na buwasan bilang mga awit. At ako rin po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga biyayang kanyang patuloy na binibigay sa amin na hindi man po namin hinihiling, ngunit andyan na lagi niyo pong pinagkakaloob sa amin. At ako rin po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpupalang pisikal, financial, material, at higit-higit sa pagpupalang spiritual. Kaya hanggang rito na lang po ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palagpakan po natin ang ating malapay noon. God bless pinagpalang patong yung ating pong beloved sister Gemma Villaruz at tunay nga mga minamahal talagang sa paglingkod sa malapay noon. Ang malapay noon talaga ay mapasabi nga bata man o matanda mga minamahal ay mahirap man mga minamahal o may kaya sa buhay kapag ito mga minamahal ay talagang natutong maglingkod ang buong puso, isip at kaluluwa. Sa malapay noon ay ang malapay noon magbibigay ng pagpapala mga minamahal. Ang malapay noon mga minamahal kanyang ipinakikita ang kanyang kabutihan, ang kagandang loob mga minamahal. Gaya ng ating mahal kapatid mga sa kanyang murang edad mga minamahal talagang doon niya unti-unting nakikilala ang malapay noon na ang Diyos mga minamahal dito ng Jesus Miracle Crusade ay Diyos nga na nag-iingat, amen, nagbibigay proteksyon, ating mga sa buhay malayo man sa atin, amen, ay hindi tayo nangangamba, hindi tayo masyadong nag-alam mga dahil alam natin mga minamahal, yung ating Diyos na pinaglilingkuran ay may kakayahan, may kapangyarihan na pag-ingatan ang ating mahal sa buhay. Praise the Lord, amen. Purihin ang ating mahal Panginoon. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po mga minamahal. Muli po nating ipagpatuloy ang paghinang mabuhay pinagpalang patuo at na pong ibinibigay ang buong pato sa ating beloved brother Jan Aquino. Maghanda rin po ating beloved sister Martha Tamundong. Amen. Praise the Lord, bago lahat ng pinakapataas, puri paglati pagdadakila, isa ating pinakamamalapay sa Santa Wala. Amen. Praise the Lord. Dubli pagkalong sa Evangelista Pastor Willie Stradal Praise God sa mga pag-aalala, hinuunturo tinggalan ng Assistant Pastor Lina Silmer sa lahat maminumahal ng beloved children ng ating malapastor, sa lahat po maminumahal ng ating beloved elders, sa ating mga kapatiran at tayong baguhan, sa ating mga beloved workers. Praise God. At sa lahat po maminamahal ng nanonood po ng live webcast, praise God, sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa maminamahal. Magandang oras po yan at magandang madaling araw na po sa ating pinakamamalapay. Praise God, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Ako po yung maminamahal ay nabigyan ng pagkakataon maminamahal na muling mapasalamatan ang ating pinakamamalapay. Praise God, and maminamahal na pinagpala ng banglingkod. Praise God. Dahil ako po'y pagpahig ng buhay na patutuo maminamahal. Balikan ko lang po maminamahal ang mga buhay na patutuo na ginawa sa aking buhay, ating pinakamamalapay Jesus. Dati natin maminamahal na talagang nariyan maminamahal na walang sawa kong pinapatutuo maminamahal. Bago ko makakilala sa banal gawain itong maminamahal, elementary pa lang ako maminamahal. Praise God. Talagang natutunan ko na po maminamahal magbisyo, maminamahal pinagbabawal na gamot maminamahal. Yung pagmamariwana, talagang grabe, maminamahal. Doon po nasira yung aking buhay. Sa pagtuturo ng aking mga pinsan, talagang nandun na naging worse yung aking buhay. Hanggang tumuntong pa ako ng high school, sumali ako sa mga fraternity. Talagang grabing hirap, maminamahal. At naging mas matindi yung aking pagkapasaway, maminamahal. Dahil yung aking mga magulang talagang nasasaktan ko ang kanilang damdamin. Praise God, talagang umabot sa punto maminamahal na aking mga loved ones maminamahal. Bagamat sa aking mga kapitbahay, yung mga hindi ko pamilya, hindi ko sila dinidisturbo maminamahal. Pero sa lahat ng aking loved ones maminamahal ay grabe maminamahal. Pinagnanakawan ko sila,
Pinagpapalit ko yan sa aking pagbibisyo, maminumhal. Talagang mabot sa punto, maminumhal, na muntik akong kitilin yung aking buhay, yung aking loved ones, yung aking tiyuhin. Kapatid ng aking mama ko, maminumhal, na sabi niya, kung di lang kita pamangkin, sabi niya, hindi ka namin pamilya. Matagal ko nang tinuod yung dalawang paa mo. Kasi pinagnanakawan ko yun, maminumhal. Yung kanilang mga alagayang kambing, yung mga alagayang mga manok, talagang pinagpapalit ko yan sa bisyo ko, maminumhal. Hanggang sa mabot sa punto, maminumhal, na naging grabe na, maminumhal. Papasok ako sa bahay, maliligo lang, kakain, barkada na naman, ganun. Doon lang umiikot yung aking buhay, praise God. Dumating yung time, maminumhal, na may ginamit ang ating pinakamamalapay sa praise God. Na talagang siniran ako ng kakaibang pakishare, maminumhal. Sabi ko nga, pag kukwentuhan lang ako, maminumhal, hindi ako makikinig, maminumhal, dahil mahilig po ako sa happenings, maminumhal. Alam niyo naman po, pag addict, maminumhal, mahilig sa happenings, maminumhal, praise God. Alam niyo, maminumhal, madalit sabi, maminumhal, timal kapatid, hindi ko po siya pinahiya. Yung kanyang paunlak, maminumhal, yung kanyang invited, pumunta po ako, maminumhal, praise God. Dahil sabi naman niya, sa school naman gaganapin, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, talagang grabing himala ng ating pinakamahal na Jesus. Hindi na ako umuwi, kasi pag umuwi po ako, maminumhal, at nasa lubong ko na yung aking mga barkada, yung invite ng ating mga kapatid, hindi ko na po mapupuntahan yan, diretso na ako sa barkada, maminumhal. Talagang hindi na ako umuwi, maminumhal. Talagang yun siguro yung plano ng ating pinakamamalapay Jesus. Yung hindi na ako uwi para hindi na ako magbisyo, maminumhal. Praise God. Alam niyo, maminumhal, nung hindi pa po nag-start yung banal gawain, nandun na po. Nasa gawain na ako, maminumhal. At dumating na yung mga beloved workers nandun. Nasaksiyan ko, maminumhal, paano po bago mag-start yung ating banal gawain, maminumhal. Nandiyan, nagdidekor sila, maminumhal, na nung una, kasi inaakala ko, may kakasal, maminumhal, kasi bunggang-bungga yung mga kortina na talagang nakadesign ng maganda, maminumhal. Talagang sabi ko, parang may kakasal, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, dumating na rin po yung mga ilang mga choir, mga kapatiran, maminumhal. Nag-kneeling prayer po sila. Nandun po sila sa gilid, maminumhal. Talagang nariyan na nagkakapuspusan, maminumhal, na sabi ko, kakaiba yata itong pupuntahan ko, sabi ko. Pero hindi ko pinansin yun, maminumhal, kasi ang ugali ko kasi, pag nag-promise ako, tinutupad ko talaga yung ginagawa ko talaga. Alam niyo, maminumhal, hinintay ko yung aking classmate, kasi siya yung nag-invite sa akin. Nag-start na po yung banal gawain, wala pa po siya, maminumhal, kaya hindi pa po nila ako mapapasok, maminumhal. Hinintay ko talaga siya, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, nung dumating siya, maminumhal, idinako naman niya ako sa harap, maminumhal, grabe. Para akong tinutunaw na kandila, grabing hiyang-hiya talaga ako, maminumhal. Wala akong mukhang ihaharap, maminumhal, dahil yung aking outfit, maminumhal, hindi po bagay dun sa, sabi ko, parang may ikakasal. Hindi po bagay, maminumhal, kasi akala ko, maminumhal. Sabi niya sa akin, ang pag-invite niya, mayroong tugtugan dun, Brad, sabi niya, at mayroong sayawan, may awitan. Baka gusto mo sumama sa amin, dun, maminumhal, na huwag mo naman akong pahiyahin, na inimbitan kita sa pag-overnight namin, sabi niya. Hindi, madali sabi, sumama ako kasi kasiyahan yun, maminumhal. Meron daw tugtugan at may awitan, may sayawan pa. Sabi ko, masaya yun, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, nung dinako na ako sa harap, maminumhal, grabe, maminumhal, halos hindi nga ako makatayo, maminumhal. Pero nung nasa tabi ko siya, medyo katabi ko, kasi sister siya medyo katabi ko lang, maminumhal, parang mayroong agwat bago siya, maminumhal. Parang siya yung nag-guide, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, nung tumayo siya, maminumhal, siyempre, nanalangin sila. Tumayo rin po ako, maminumhal. Siyempre, nalangin din ako, maminumhal. Kakaiba nga lang, maminumhal, dahil first time ko, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, talagang grabe, maminumhal. Nung nag-solemn song, damang-dama ko ang presensya ng ating pinakamamalapay, si Praise God. Alam niyo, maminumhal, yung aking damit na, grabe, maminumhal, halos kayang pigaan, maminumhal ng parang tubig, maminumhal, grabe, maminumhal ang kagalakan na pinadama ng ating pinakamamalapay, si Praise God. Hindi pa po ako nabubutismo nun, maminumhal. Nadama ko na kaagad ang presensya ng ating pinakamamalapay, si Praise God. Hindi nandun, maminumhal, na nagpatuloy po ako, maminumhal, sa pakikinig sa mga buhay na batuto. Nagkamali po yung banglingkod, maminumhal, dahil akala ko, lahat ng tumatayo rito, Praise God.
Simula din sa pulpito hanggang dito, maminamahal, ay binabayaran. Sabi ko, bayad yan. Ang laki ng bayad siguro niyan. Sabi ko, maminamahal. Pero, nagkamali nga bang lingkod, maminamahal. Lahat pala ng tumatayo dito at nagpapatotoo, nagpapahayag ng mga buhay na bato, ay totoong binago pala ng ating pinakamamahal na Amen. President. Totoo talagang Diyos natin dito ay nagbabago ng buhay, Amen. maminamahal. Alam mo, maminamahal, pag dumarating pa yung, ito na, magbaburn na, maminamahal. Talagang pinagdarasal ko yan pagdating ng bago mag-New Year, maminamahal, yung sabi nga na yung pagbabago ng buhay. Alam niyo, maminamahal, grabe, maminamahal. Talagang gusto ko talaga magbago, maminamahal, pero hindi ko kayang baguhin yung aking sarili, maminamahal. Pero nung dumating po ang Jesus Miracle Crusade International sa aking buhay, maminamahal, totoo talagang pagbabago yung narito, maminamahal, at totoo talaga, maminamahal, nung sabi nga, sa pakikinig at pakikinig, maminamahal, doon tutubo ang pananampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus at siya mismo ang magbabago ng buhay mo. Praise God. Alam niyo, maminamahal, na talagang yung aking pinapanalangin noon, maminamahal, sa kahabagan ng ating pinakasalamat na lang sa ating ginagalang malapasor, maminamahal, na siyang hinirang ng ating pinakamamahal na Jesus na buong tapang, maminamahal, na itinuro niya yung katotohanan, maminamahal, talagang nandun, maminamahal, sa po ako, maminamahal, na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, na narito, maminamahal, nagpapatuto sa inyo, maminamahal, na totoong binagong buhay ng ating pinakamamahal Praise the na Lord! God. Alam niyo, maminamahal, grabe maminamahal, na yung New Year's resolution, maminamahal, hindi ko kayang gawin yan, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamamahal, totoo talagang Diyos natin dito ay buhay, maminamahal, at nagbabago ng buhay. Praise God. Alam niyo, maminamahal, meron pa akong karamdaman noon. Kasi sa pagnanakaw ko ng, sabi ko nga, yung pagnanakaw ko, maminamahal noon, ng iba't ibang bagay. Nalaglag po ako sa niyog, maminamahal. Talagang, umusli po yung aking spinal cord, maminamahal, bandang gitna. Hindi ko alam kung makailan yun. Basta umusli yan, maminamahal. Nang dahil doon sa umusling aking spinal cord, maminamahal, nagpapasalamat na lang ako sa Diyos, maminamahal. Bagamat umusli yung aking spinal cord, hindi po ako naging kuba. Tsaka, yung aking paglalakad, natural lang, maminamahal. Pero pag humiga na ako, ramdam ko yung sakit, maminamahal. Ramdam ko talaga, maminamahal. Hindi po ako makahiga ng tahiya, maminamahal. Nung nakahigang straight, maminamahal. Puro tagilid, maminamahal. Maminamahal. Nilalagyan ko pa ng una niyan dahil masakit talaga, maminamahal. Ikaw ba naman ang musli yung buto mo, maminamahal? Ay, ilang taon na yan, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, ngayon ko lang napagtanto nung bumilang na akong taon sa banal na gawain. Hindi ko naman pinag-prayan, maminamahal, pero pinagaling ng ating pinakamamahal na President. Praise the Lord. Walang ginamit na gamot, maminamahal, walang hilot-hilot, walang kung ano mga herbal na ginamit. Ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na President. Talagang sabi nga, mamuhay ka lang na may katapatan sa ating pinakamamahal na President. Magbigay ka ng may katapatan, maminamahal, yung hindi mo na ipinapanalangin, tinutugon ng ating pinakamamahal na President. Alam yung maminamahal na talagang grabe, totoo talagang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na President. Alam yung maminamahal noon, nung nag-aaral ako, bukod sa aking grado na problema ko noon, dahil umabsin nga ako ng Wednesday, alam yung maminamahal, nagkaroon pa ng project, maminamahal, na kasi sabi nila, magbigay ka ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng hihingin mo, ibibigay sa'yo. Sa kabaguhan ko, sabi ko, inipon ko po yung aking mga baon, maminamahal, talagang, kasi meron po kayong project, hindi ko kayang tugunan, o hindi ko kayang yung paglaanan, maminamahal, nung nag-aaral ako. Kasi graduating ako, alam niyo naman po, maminamahal, sa school, pag graduating na, babanatan ka ng mga project, grabe, maminamahal, sabi ko. Talagang, parang ayaw kong pag-graduating, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, sabi ko, bahala na ating pinakamamahal pa Jesus. Alam niyo, maminamahal, yung aking tithes, yung aking baon, yung tinatights ko lahat yun, maminamahal, walang bawas yun. Bahala na ating pinakamamahal pa Jesus kung ano yung kakainin ko, maminamahal, sa pang-araw-araw, maminamahal. Pero hindi naman nagkulang ating pinakamamahal pa Jesus. Talagang totoo, God provided lahat, maminamahal. Praise God. Alam niyo, maminamahal, yung aking project na pinag-pray, may ginamit ang ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God, na hindi ko sukat akalain, maminamahal, mismong aking teacher, siya po yung ginamit ang ating pinakamamahal. Salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God, hindi na po ako nagkaroon ng problema, maminamahal, sa aking mga projects, maminamahal. Talaga nandun, maminamahal, sa kahabagan nating pinakamamahal pa Jesus. Ako'y nakapasa, maminamahal, nag-graduate po ako. Salamat sa ating pinakamamahal bilang high school, maminamahal. Praise God. Natandun na maminamahal na bukod sa pag-graduate ko, maminamahal,
yung aking loved ones, sabi niya, kung ganito na lang sana noon, sabi niya, hindi mas maganda sana, sabi niya, ang tataas ng grado mo ngayon, sabi niya, kaya salamat sa ating pinakamalapay Diyos talagang totoo talagang pagbabago simula sa aking grado, simula sa aking ugali noon, maminumhal, ay grabe, praise God. Nung hindi pa po nakakilala, maminumhal, talagang wala akong galang sa aking magulang, maminumhal. Talagang hindi sa binababa ko yung sarili ko, maminumhal. Namumura ko yung aking mahal na ina. Kasi siya na lang yung nabubuhay. Namumura ko sila, maminumhal. Talagang walang pasintawi, maminumhal na nagmumura ko. Pero salamat na lang sa ating pinakamamalapay Jesus. Yung pagmumura, pinalitan ng pagmamahal ng ating pinakamamalapay Jesus. Talaga nandun, maminumhal. Ngayon, pag nung doon pa ako dumadalo sa Lingayen, praise God. Alam niyo naman po ang trabaho ko noon kasi construction workers ako noon. Construction ako, maminumhal. Nag-aaral ako, pinagsasabay ko yan. Ano bang tawag doon, maminumhal? Yung student worker ba? Maminumhal? Yung habang nag-aaral ka, nagtatrabaho ka. Alam niyo, pinagsasabay ko yun, maminumhal. Kaya minsan, naintindihan ko ng aking advisors, sabi sa akin pero minsan, paglaanan mo rin ng yung pag-aaral mo kasi importante yung pag-aaral. Alam mo, maminumhal, talagang nakikinig ako kasi Krisyano na tayo, maminumhal. Nakikinig na ako at alam na nila na naging Krisyano na ako, maminumhal. Praise God. Alam mo, maminumhal, may time, maminumhal, na grabing himala na ating pinakamamalapay Jesus. Kasi yung aking napasukan noon, maminumhal, yung construction, talagang delikado. Kasi electrical yun, maminumhal, electrical. Praise God. Mas maganda pa yung nag-layout ka kasi yung hahanapin mo yung problema ng shorted. Alam niyo, mga minamahal, talagang hindi ko pala alam, mga minamahal, yung aking nahawakan, live wire na pala. Alam niyo, mga minamahal, nung pumutok sa aking kamay, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, ay yung abang lingkod, hindi pa ako nakurinti. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Grabe talaga pag-ingat. So Alam niyo po, mga minamahal, hindi po nakapag-rebuke, mga minamahal, pero nakapag-in Jesus name ako sa aking isip, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talaga grabe, mga minamahal, totoo talaga, mga minamahal. Pag naalala mo ang ating pinakamamalapay Jesus, pag nasa kagipitan ka, mga minamahal, totoong ililigtas ka ng ating pinakamamalapay si Praise God. Alam niyo, mga minamahal, mayroon pang isang patotoo, mga minamahal. Yung nalaglag po ako, mga minamahal. Ito talaga, grabing himala ito, mga minamahal, Praise God. Kasi nang nagpipintura kami, mga minamahal, may inutusan po ako, aming mga kasama. Sabi ko, i-secure na nila yung aming scaffolding, maminumhal, dito. Sabay yun, maminumhal, naglalagay kami ng ilaw. Nauna muna, pintura muna, tapos maglalagay kami ng ilaw. Ito na, maminumhal. Sabi ko, i-secured mo na yung ating scaffolding. Kasi akit tayong 4, sabi ko. Ito na. Kasi nagmamadali kami, nauna ako, maminumhal. Akala ko, na-secured niya na. Yung pala, maminamahal, dalawang anong tawag doon? Yung bracing lang ang nilagay niya, maminamahal. Yung magkabilaan, wala pa, maminamahal. Alam niyo po, praise God. Pagkakit ko doon sa taas, wala pang nangyayari, maminamahal. Dahil nasa parang second floor ako, parang 3 baitang na, scaffolding, maminamahal. Alam niyo mo, maminamahal, na sa totoo lang, bumagsak po kami, bumagsak po ako. Bumagsak po ako, kasama ko po yung andamyo, maminamahal. Sa baba, maminamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung nakatayo ko sa taas, sa himala ng ating pinakamamalapay Jesus, pagbagsak ko sa baba, nakatayo pa rin ang ibang likod. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Totoo talaga ang ating pinakamamalapay Jesus. Bago ka magtrabaho, maminamahal, paglaanan mo muna kahit mga 30 minutos na magpuri ka sa ating pinakamamalapay Jesus. At nandun pagsisihan mo lahat ng iyong mga kasalanan, maminamahal, bago ka magtrabaho. Praise God, nandun, maminamahal, hindi ka mahirapan na sa yung layout. Hindi ka mahirapan, maminumhal. Tutulungan ka ng ating pinakamamalapay Jesus. At bukod doon, maminumhal, mayroon ka pang proteksyon. Maminumhal, praise God. May mga pakanib, maminumhal, sa pagtatrabahuan mo, maminumhal. Iingatan ka ng ating pinakamamalapay. Kaya lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Hallelujah. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Alahan magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalak po tayo ating pong beloved brother John Aquino. At tunay nga, mga minamahal, napakahalaga, mga minamahal, sabi ng ating mga kapatid, mga minamahal, yung pagsunod, mga minamahal, sa itinuro ng man o bagad, mga minamahal, yung ating pag-upuri, hindi lang tayo, mga minamahal, nagpupuri, sabi nga tayo ay patuloy na nakikipag-ugnay sa mga sa pamagitan ng ating
panalangin, tayo nagkipag-usap sa Panginoon at ating kapag inalay mga minimal ng fasting ng pag-ayuno mga minamahal talagang ang tatlong bagay na ito mga minamahal kapag ginawa mga minamahal talagang dyan natin makikita ang pagkilos ng ating pinakamamahal Diyos gaya ng ipinatutunan ng ating mahal kapatid mga minamahal. Amen. Totoo yun mga minamahal na sa panahon mga minamahal na tayo ay maaaring mapahamak, ang malapay noon ay sasaklolo sa ating mga minamahal. Amen. Kapag tayo mga minamahal ay talagang nalagay mga minamahal sa mga taong maaaring may mga masamang loob mga minamahal, ang malapay noon may kakayahan mga minamahal upang hipuin kanilang puso mga minamahal. Magulat tayo mga minamahal talagang na sila mga minamahal na nagpaplano ng masama ay hindi yun matutuloy mga minamahal. Praise the Lord. Ganon din mga minamahal sa mga tao na kayang hipuin ng malapay noon. Gaya na sinabi ng ating mga kapatid, ginamit ang kanyang guro mga minamahal nung panahon na talagang siya ay nag-aaral at talagang siya ay naglilingkod sa ating malapay noon. Sa halip na siya mga minamahal ay talagang ibagsak mga minamahal. Talagang siya po mga minamahal ay talagang ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang malapay ng mga minamahal ay talagang hindi limitado mga minamahal ang kayang gawin ng malapay noon. Napakaraming paraan ng malapay noon kung paano niya tugunin ang pangailangan ng kanyang mga anak mga minamahal. Basta makita ng Diyos mga minamahal na tayo mga minamahal ay buong puso, isip, kalawalakas mga minamahal naglilingkod sa kanyang mga minamahal kapag ating sinusunod mga minamahal ang nais na malapay ang kalooban ng malapay ng mga minamahal ay talagang naroon mga minamahal lagi nating kasama ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Palapakan po natin minsan pa ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At maminamahal tayo po muna tumayo maminamahal tayo po muna umawit maminamahal ating po muna ipagpag ating inantong na diwa maminamahal bago natin ibigay ang buong pato sa ating buhol Sister Martha Tamundong maminamahal. Amen. Tayo po umawit maminamahal. Praise the Lord. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galag, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galag, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ano bang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko umiindak sa tuwa, sa galang, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ano bang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ano bang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord. Amen. At tayo pong mga minamahal ay manatiling mga minamahal na makapaging na mga buhay pinagpalang patutuo. Kung handa na po ating pong beloved Sister Martha Tamundong. Amen. At bago po natin ibigay mga minamahal sa ating pong beloved Sister Martha Tamundong mga minamahal, ating po muna ipanalangin mga minamahal yung ating pong coffee break. Tayo po muna mga minamahal mag-take ng ating pong coffee break. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah, dakilang po alang Diyos, maupin sa pangalan mo, malapay ng sus. Maraming salamat, malapay noon sa iyong kabutihan sa bawat isa amin sa mag-iisang linggo na ito na kami patuloy mong kinabagan at pinagsama sa dakong ito pang pag-usapan ang kabutihan sa amin ang pag-hinahimala malapay noon upang kami magpapatuloy sa paglingkod ito sa overnight prayer na ito malapay aming dalangin langisan mo ang pagtingin ng aming pong coffee break manatiling gising ang mga diwa upang maraming bang mga patuloy ang pakinggan sa lahat sa ibang kaligtasan malapay noon nadadalhin na yung pinagpalang mangaral. Sa nagkaluto, ibalik mo ang palang ito higit pa sa pangailangan natin ng aming kapatid, million times, trillion times malapay noon. Pagpalay mo kami, ito po ang aming samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are there. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Oh, come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turned the water into wine. To the hungry call them now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies His hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call them now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble in their glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. So come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will find the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. So come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. And dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and Praise the Lord, Amen. Tayo po mga minamahal ay magpatuloy sa mga buhay pinagpalampato at tinatawag ating pong beloved Sister Martha Tamundong at maghanda po ating pong beloved Brother John Carlo Rosario. Amen.
Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nagpapaabot paggalang sa ating beloved Pastor, Wildy Estrada Almeida, sa kanilang buong pamilya Almeida Children's. At ganun din sa inyong mga minamahal na mga manggagawa na pinangungunahan po ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang beloved daughter. At ganun din sa inyong lahat na mga minamahal na kapatiran, magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ako'y nabigyan pagkakataon para pasalamatan ko ang kabutihang ginawa sa aking buhay. Dahil mga minamahal, talaga po ako'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil po ako po'y adik ng sugal noon. Grabe po mga minamahal, na bagamat aking mahal na asawa ay nasa dako po ng Saudi Arabia noon, subalit wala po akong naipon mga minamahal. Lahat ng kanyang padala, ito po ay ubos, maging mga alahas, mga minamahal. Ito po yung aking naisangla. Dahilan po sa aking mga bisyo, mga minamahal. At hindi pa ako nakontento, mga minamahal, maging ang kanyang titulo ng lupa, mga minamahal. Ito po'y sinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Ganon po ako katalamak, mga minamahal, sa bisyo. At dumating po yung punto, mga minamahal, na sa akin po mga bisyong nagpahirap sa akin, na mayroon pong nag-share ng mga ganito, mga born again, mga minamahal noon. Subalit, alam niyo po, ako po'y galit, mga minamahal, dahil nasa sugalan po ako. Sabi ko po, maraming taong walang ginagawa, bakit kami pa ang lalapitan nyo? Ganun po ko, mga minamahal. Subalit, dumating po yung punto, mga minamahal, na talagang ang bigat na po aking problema, mga minamahal. Dahil malapit na po, mga minamahal, dumating aking mahal na asawa, napakalaki ko pong utang, mga minamahal. Maging kanyang titulo ng lupa, mga minamahal, ay wala sa aming tahanan. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, ako'y labis-labis na pupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na sa una't dalangin ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat ating mga minamahal na mga manggagawa. Ako'y naabot ng kanyang banal na salita. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung tinanggap ko po ating mahal na Panginoon Hesus sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, magmula mga minamahal, tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon Hesus bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Totoo, mga minamahal, hallelujah. Ako po, mga minamahal, ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong sariwain, mga minamahal, ang mga kapangyarihan na aking nasaksihan. Hallelujah! Sa gawain ito, mga minamahal, aking mahal na anak, mga minamahal, na noon po talagang grabe pong kanyang lagnat, mga minamahal. 5 araw, mga minamahal, na hindi po yan dumididi, hindi ko makain. Grabing taas ang lagnat, mga minamahal. Dahil sa aking kabaguhan, sa aking naririnig ng mga patotoo, mga minamahal, sinubukan ko rin po, mga minamahal, na nagpuri, umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At aking pong ipinatong aking kamay. Sabi ko, mahal na Panginoon, kayo pong magpagaling sa aking anak. Alam niyo po, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon Hesus, sa dalangin ng ating beloved Pastor, alam niyo po, mga minamahal, pagpatong ko po ng kamay, mga minamahal, sa kahabagan, mga minamahal, siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. At akin din po, mga minamahal, aking mahal na anak, na
11 years, mga minamahal, noon si Brother Lito. Alam niyo po, sa paggawa po niya, mga minamahal, ng barel-barelan na kawayan noon. Alam niyo po, mga minamahal, nasugat po ang kanyang daliri, mga minamahal. At wala po kami sa bahay noon. Nasa gawain po kami dyan sa dako ng dagupan noon, mga minamahal. Hindi po yung dinugo, mga minamahal. At subalit pagdating po ng gabi, mga minamahal, nung kami na po'y natulog, mga minamahal, bigla po akong nagising, mga minamahal, na napakaraming dugo, mga minamahal, na aking nakita sa aking tabi, mga minamahal. Nung bumangon po ako dahil ako po'y natakot, mga minamahal, nakita ko po yung isang kumot na puno ng dugo, isang duster ko, mga minamahal, isang palda ko, mga minamahal, na puno ng dugo. At nagtaka po ako, sabi ko po, bakit napakaraming dugo? Tinignan ko po, mga minamahal, yung aking mga anak. Alam niyo po, binalot pa po ng isang t-shirt yung kanyang daliri, mga minamahal. At nakita ko po ang isang sakong bigas na marami ring dugo, mga minamahal, sa aming lababo. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Nung inalis ko po yung nakabalot sa kanyang daliri, mga minamahal, alam niyo po, talagang ang lakas po na dumadaloy pa, mga minamahal, sa kanyang daliri na dugo, mga minamahal. At ako po'y nagkaroon ng takot, mga minamahal. Sabi ko, baka naubusan na ng dugo yung aking anak. Subalit, hindi ko po naisipan na itakbo ng hospital, mga minamahal. Ako po'y lumuhod, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kapatawaran sa aking mga nagawang pagkukulang. Alam niyo po, mga minamahal, sinubukan ko rin po, mga minamahal, na pagkatapos ko pong umawit ng mga makalangit na awitin, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, pahintuin mo na itong dugo na dumadaloy sa daliri ng anak ko. Sabi ko po, mga minamahal, at ako po'y nakaluhod. At sinubukan ko pong nilihans, mga minamahal. Alam niyo po, pagkalihans ko po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Jesus, sa dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, sa dalangin ng beloved pastor, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa, pagkaalis ko po ng aking kamay, mga minamahal, instant na pinahinto ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po, itong nakaraang linggo, mga minamahal, nung nandito po ako, mga minamahal, alam niyo po, hallelujah, tinawag po ko ng isa kong apo na sabi niya, Nay, punta ka sa likod, nandyan si Tita Jean. May importante. Alam niyo po, mga minamahal, pumunta po ako, mga minamahal, dyan sa likod. Umiiyak po yung anak ko. Sabi niya, Nay, si Jean Rick, sabi niya, nandoon po kay Kuya Louie doon sa kalsada, nakasakay sa kotse. Kasi sabi niya, natumba yung upuan, sabi niya na tinayuan niya. At yung ulo niya, mga minamahal, pumapak po sa simento. Sabi niya sa akin, dinala po dyan sa Bernal, mga minamahal. At sabi po ng doktor, ipasitiskan daw, paano ka namin bigyan ng gamot? Hindi namin alam, sabi niya, kung anong nangyari dyan sa anak mo. Ito'y ipasitiskan nyo, sabi po, siguro 7,000, pero sira yung CT scan dito, i-refer kita. Sabi ng doktor daw, mga minamahal, mag-additional ka pa ng mag-additional ng 5,000 daw. Sabi po ng aking mahal na anak, wala po akong dalang perang ganun. Uwi na lang po kami. Nasabi niya po, ate, umuwi na tayo, punta tayo sa church. Sabi nandun si nanay. Kaya ako pinuntahan dito, mga minamahal, dahil talagang yung mukha ng mahal ko nga po talagang parang walang dugo, mga minamahal. Pati kanyang bibig talagang nangitim po, mga minamahal. Hallelujah.
At pinuntahan ko po doon mga minamahal sa kalsada at nakasakay po sa kotse. Alam niyo po, habang pumupunta, naglalakad po ako po'y nananalangin sa mahal na Panginoon na siya'y pagalingin mga minamahal. At nandoon pong mag-isa, nakaupo mga minamahal at pikit po yung kanyang mga mata. Talagang yung kanyang mukha, talagang parang walang dugo mga minamahal. At alam niyo, pagkaupo ko mga minamahal, naipatong ko po aking kamay mga minamahal. Nasabi ko po, hallelujah, Jesus name, gumaling ka sa pangalan ni Jesus. Sabi ko mga minamahal 3 beses. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, kahabagan na mahal na pa Jesus. Sa nadalangin po ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, kabalikan ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo po mga minamahal, bigla po na namutla po yung kanyang bibig. Namula po mga minamahal, parang lumabas po na nawala po yung nangingitim po niya dito sa mga labi, mga minamahal. Kaya labis-labis po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at bumalik po yung malay ng aking mahal na apo, mga minamahal. Praise the Lord. Maraming salamat sa mahal na Panginoon at pagkatapos po ng gawain, ipinalihan suli mga minamahal dito po sa harapan mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa tuluyang kagalingan ng aking mahal na po. Maraming salamat, mahal na pa Jesus. Hallelujah. At maraming salamat din po, hallelujah, sa kabutihan ng ating pinakamamahal na pa Jesus, dahil ang mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay nasubukan ko na pong namatay, nawalan na po ng hininga mga minamahal, dahil ako po'y nanganak mga minamahal, hallelujah. 2 beses nangyari po sa akin mga minamahal. Subalit nung year 2000 mga minamahal, sa pang-12 bibi ko mga minamahal, talaga namatay po yung aking mahal na anak sa aking sinapupunan mga minamahal sa loob ng aking tiyan. Subalit ito po mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan na malapayos na bagamat namatay na po, naipanganak ko po ng normal sa kahabagan na malapayos. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Pagkalabas po ng bibi, nandyan na po mga minamahal sa aking pag-blading, mga minamahal. Patuloy na lumalabas po yung dugo, mga minamahal, tuloy-tuloy hanggang sa naubusan po ako ng dugo. Alam niyo po mga minamahal, yan po mga minamahal, sanhi na ako na po mga minamahal ay namatay. Hallelujah! Sa kahabagan na mahal na po Jesus, mga minamahal, dahil nawalan po ako ng hininga, mga minamahal, dyan po sa Bulingit, mga minamahal, hallelujah. Nandyan na ako na po'y wala ng buhay. Yung aparato, mga minamahal, na makikita mo kung buhay o patay na po, nag-zero balance po, wala na po talaga. Nangyari po yun 9:00 ng gabi, mga minamahal. Subalit sa kahabagan na mahal na pa Jesus, hallelujah, dahil mga anak ko, mga minamahal, pumunta po sila dito, humingi ng backup prayer. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa unat dalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, 5:00 ng umaga, mga minamahal, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At alam niyo mga minamahal, year 2003, uli po ako, sabi ng doktor sa akin, pagkatapos noon, hindi ka na pwedeng magbuntis, sabi nila sa akin, dahil ang nipis na yung matres at talagang hindi na kaya. Sabi ko, kung saganang akin, talagang ayoko na, dahil napakarami ng binigay ng malapay noon sa aking anak. Alam niyo po mga minamahal, subalit year 2003, muli po akong nabuntis mga minamahal, yung pang-12 buhay mga minamahal, yung bunso ko. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah.
Takot na takot po ako noon, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, ibinuntis ko po yun na hindi ko po naranasan gumalaw yung aking mahal na anak. Parating matigas yung aking tiyan, mga minamahal. Hindi po ito gumalaw, mga minamahal, sa loob ng 9 na buwan. Hindi ko po naranasan, mga minamahal, na gumalaw yung aking mahal na anak. Kaya sabi ni Sister Liz noon sa akin, magpa-check up ka, Sister Martha, magpa-ultrasound ka para alam mo. Sabi po nila sa akin, alam niyo po, ako po yung nagpa-ultrasound noon, mga minamahal. Alam niyo po, hindi po makita yung bata, mga minamahal, subalit may heartbeat. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Sabi ng doktor, ang expected date mo, December, basta December, sabi niya, huwag ka nang abutin ng December, magpa-admit ka na. Sabi po nila, huwag mo nang abutin yung December 22. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, November 16, nag-labor na po ko. Alam niyo po, dinala na po ako ng aking mahal na asawa sa ospital. At alam niyo po, nandyan muli na talaga po, ako'y natatakot, mga minamahal. Subalit, hindi po ako nawalan ng pag-asa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nanalangin na ako'y muling buhayin. At ang mahal na Panginoon gumabay sa akin, magpanak sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, November 16, hallelujah, aking mahal na anak, mga minamahal, ito po'y naipanganak ko po ng normal sa kahabagan na mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. At nandyan muli, mga minamahal, na patuloy po akong nag-bleeding muli, mga minamahal. Napakarami ng dugong nawala sa akin. Naisip ko po, mga minamahal, yung ako na po ay namatay, mga minamahal. Subalit, ako po'y nanampalataya sa mahal na Panginoon na ako'y muling buhayin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi po nila mailabas yung bahay bata, mga minamahal. At ako'y ubos na po ang aking dugo, kaya maraming dugo po ang kinailangan nila, mga minamahal, sinaksak sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, nung operahan na po ko, mga minamahal, dahil yung bata nasa labas na po, subalit hindi may labas po yung bahay bata, kaya ako po ay naoperahan. Alam niyo po, mga minamahal, kaya pala hindi makita yung bata, kasi po may kakambal palang mayuma na kasing laki ng ulo, mga minamahal. Subalit, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat sa aming mag-ina. At ako'y pinanganak ko ng normal, aking mahal na anak. Praise the Kaya Lord. purihin ating pinakamamahal na Panginoon. At nandyan muli, mga minamahal, na agaw buhay. Hindi na naman po ako makahinga. Subalit muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong sariwain na aking pinsan na siya po, mga minamahal, ay nabaril, mga minamahal. Diyan po sa dako ng Malasiki, Tumling, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, dahil ang trabaho po namin, mga minamahal, nag-e-area po kami, field work po. Alam niyo po, mga minamahal, sa amin pong alam niyo po, hallelujah, aming driver, mga minamahal, hallelujah, nakipag-away po, mga minamahal, sa nakakariton dahil yung nakasakay sa kariton lasing pala, mga minamahal. May dala po silang mais. Alam niyo po, mga minamahal, inaway po ng aming driver at mayroon pala siyang dalang baril, mga minamahal. Kaya nung binato po ng battery, mga minamahal, yung nakakariton, siya po, mga minamahal, ay binaril. Subalit bigla pong tinakbo yung sasakyan, kaya natamaan po yung aking pinsan, mga minamahal. Dito po ang bala, mga minamahal, nasa kanyang ibabaw ng utak, mga minamahal, na siyang sanhi na hindi na po siya makatayo, hindi na po makalakad, wala na po, mga minamahal, pakiramdam yung kalahati niyang katawan. Alam niyo po, mga minamahal, dinala po dyan sa VMU, mga minamahal. Sabi ng doktor, ang bala ay nasa kanya,
sa ibabaw ng kanyang utak, mga minamahal. Kaya wala na talagang pag-asang mabuhay, mga minamahal. Dahil yung bala na sa kanyang ibabaw ng utak, mga minamahal. Napakalaki nilang gastos dyan, mga minamahal. Subalit walang natanggap na kagalingan, inilipat po ng Villaflor, mga minamahal. At yung findings ng doktor dyan, mga minamahal, ganun din po doon. Hindi nila upirahan dahil ang bala ay nasa kanyang utak. Sabi nila, yung pulbura talagang iipekto na po daw, mga minamahal, sa kanyang utak. Kaya wala na talagang pag-asang mabuhay. Kaya hindi po siya naupirahan, mga minamahal. At napakalaki nilang gastos. Sabi ng doktor, ilabas nyo na ang inyong pasyente, pakainin na. Sabi nila hanggang sa kanyang huling hantungan. Alam niyo po, mga minamahal, tamang-tama na mayroong tayong krusada po dito sa plaza, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, na akin pong na-share ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Sabi ko po, mga minamahal, dahil niyo itong aking pinsan sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang aming mahal na Panginoon Jesus na aming pinaglilingkuran, naghihimala, nagpapagaling ng Praise kahit the Lord. anong Amen. karamdaman. Sabi ko po, mga minamahal, sabi nila, samahan mo kami. Sabi nila, sinamahan ko po sila sa 3 araw nating krusada, mga minamahal. 3 araw din nilang idinalo, mga minamahal. Nung tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, ito po ay kalbo, mga minamahal. Kinalbo po nila. Talagang hindi po makatayo dahil patay po yung kalahati niyang katawan. Subalit nung siya'y tinanggap niya ating pinakamamahal na pa Jesus, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. 3 araw, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Amen. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bigla siyang nakatayo. Sabi niya, Nay, papunta ako dyan sa inyo. Sabi ng aking auntie, takbuhin niyo yung kapatid, baka mauntog. Bakit nakatayo? Sabi nila, mga minamahal. Sabi niya, nakakalakad na ako. Sabi niya, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Kaya purihin ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa ngayon, mga minamahal. Dalaga pa nangyari sa ngayon. 4 na po ang kanyang anak. Purihin ating pinakamamahal na pa Praise the Lord, Jesus. amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, sa lahat-lahat, mga pagpapala niya, sa kalakasan ng aming pisikal na pangatawan, sa pag-iingat hanggang sa mga oras na ito, maging sa aking mga anak na sa ibayong dagat. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you, mananay sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po, mga napakamakapangyarihan ng Diyos. Amen. Amen. Yung mga himalang niyan, mga minamahal, pagbabago sa kanyang buhay, dating sukurol, talagang grabe. Nagkanda, ubos-ubos ang kanilang ari-arian dahil sa kanyang pagsusugal. Kababaing tao. Amen. Pero hindi pinipili kasi yung pagsusugal eh. Hindi wala sa lalaki, wala sa babae yan. Espiritu yan ng pagkaalipin sa tao, mga minamahal, ng pagsusugal. Kapag pumasok yung tao, tulak ang Kristo sa puso, talagang bibisyuin mo talaga yan. Amen. Ngunit napakabait ang Diyos nung kanila makilala natin malapay sa pamagitan ng ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sila po mga pinalaya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy na po tayo, mga minamahal. Ulpa po lahat. Ako'y muling bumabati sa magandang umaga sa ating po mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Welcome po kayo sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade National Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. At we give you honor and respect sa ating mga beloved evangelist de Estrada Almeida, sa kanilang buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Narito na po ating beloved brother John
Carlo Rosario sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Miriam Reyes. Amen. First of all po, ang pinamatas na pagpupuri, pagluluhati, patakilay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Ako pinapapabot ng dobling paggalang, pagpati sa ating minamahal, ng ginagalang Pastor Wednesday Estrada Almeida, aganit po sa mga di mo malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, aganit po sa buong beloved Almeida family, beloved elders, beloved pastoral workers, as inyong minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot na isang palang madaling araw po sa ating lahat. Ako na po papasalamat sa ating pinakapanginoon niya po na ako yung nagbigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay at upang pasalamatan ang ating pinakalpang Jesus niya po na ako na po papasalamat sa ating pinakalpang Jesus niya po na March 2021 ako po yung nagkaranas ng trangkaso 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa. Ako po yung nanghihilo, nanghihina niya po na sabi ko sa likod, bakit ko ito nararanasan? Hindi niya po na ako yung na-desisyon na magpahilot po sa manghilot ko. May pila ba o wala ako yung hilot. Minamahal niya po na patapos po ng panghilot na minamahal yung aking pila, may pila po yung aking likod. Minamahal niya po na sabi ko sa likod, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko to dahil gusto ng pinakalpang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo. Minamahal niya po na, ayun po minamahal, ako'y bumalik ng April 4, 2021. Usapan po yan, ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakalpang Jesus, yung aking trangkaso natin din, tampong na pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Praise the Lord, amen. At din po ay dumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalpang Jesus. Yan po na, pagkatapos po ng bautismo sa tubig sa pangalan yung pinakalpang Jesus niya po, yung aking pilay po sa aking likod ay standing po minagaling ng pinakalpang Jesus. Kaya gusto ko pinapasalatan sa ating pinakalpang Jesus dahil sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Niya po na, pupuri papasalamat sa ating pinakalpang Jesus niya po na sa patuloy na pagpapabay na ayon pa sa pang-araw-araw, pagpapabay ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aral po sa TESDA niya po na patuloy na pagkabay, pag-iingat po sa pagpunta sa dagupan magmula sa aking sa pag-uwi niya manamahal. Lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakalpang Jesus na hindi kami pinapabayaan ganit po sa aking pag-aral. Kaya hanggang dito lang po, po sa pasalamat ay sa ating pinakamahal pang Jesus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo. Narito na po ating beloved Sister Miriam Reyes sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Leomar Saklit. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako din po ay nagpapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun po sa buong beloved Almeida family, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, at ganun din po sa ating lahat, sa ating mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na sa araw na ito, mga minamahal, sapagkat ang araw na ito ay aking kapanganakan sa laman, mga minamahal. Amen. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus na dinagdagan muli niya na isang taon na aking buhay, mga minamahal, sapagkat maalala ko nga po, mga minamahal, taong 2010 po, mga minamahal. Ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, sabi niya sa akin, mga minamahal, na hindi niya masasabi kung sa loob ng 2 taon kung ako ay mabubuhay pa, mga minamahal. At bilang tao, mga minamahal, nung nalaman ko yan, mga minamahal, talagang pinanghinaan po ako ng loob, mga minamahal, sapagkat nung mga panahon yan talagang yung bang lingkod ay medyo bata pa, mga minamahal, at talagang labis po akong nalulungkot sapagkat nung mga panahong yan, talagang yung aking mga beloved babies, malilit pa sila, mga minamahal. At bilang isang ina, mga minamahal, kung sakaling maiwan ko po sila, talagang
Siyempre, nag-aalala po ako kung paano na sila mga minamahal. Ngunit, pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon na ang gawain ito mga minamahal sapagkat nung time na yan mga minamahal, ako po ay nalalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At talagang hindi po ako nagdalawang isip na muling dumalo sa gawain ito mga minamahal sapagkat naalala ko po mga minamahal yung mga nagpapatotoo dito sa harapan na talagang yung mga kanilang karamdaman ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung mga wala ng kagalingan ay talagang walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito ay gumagaling sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Willie Sad Almeida. Kaya muli po akong dumalo sa gawain ito mga minamahal. Talagang ang ginawa ko po lamang mga minamahal, talagang andyan na, talagang dumalo, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nag-alin ng pag-aayon ng mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking karamdaman na yan mga minamahal, talagang ito ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking kagalingan mga minamahal. Kaya bago po ako magtapos mga minamahal, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin sa ating Praise the Lord. Amen. Isa na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Beloved choir, please prepare. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri at paglalahati sa ating dakilang Panginoong Isus po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid at ating binabati ng happy birthday ang ating mga kapatid at Lubi Marapay no, talagang napakasaya na talagang tayo po magnagdiwang ng ating mga kaarawan. Tayo naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At habang naghahanda ang ating pong paminaman ng mga awit, tayo muna tumayo, umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout from the mountaintop. Name it in the cities and streets. See everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. I want to tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love
lifted me. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now say, am I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else can help, love lifted me. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else can help, love lifted me. Palapakan po natin ang ating malapay na Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ito, ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal mga awit. Kanina pa po rin iaalay sa ating malapay na Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Praising Him can unlock every door. It's the key to release the light. Let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him can unlock every door. It's the key to release the light. Let your heart celebrate evermore and give thanks to His wonderful name. The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when
there was none to accuse. He was the talk of the town. The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just rolled upon the ground. And when they heard the news, so there was no to accuse, he was the talk of the town.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Purihin mo ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the name of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hindi nagbabago, hindi ako iiwan, hindi rin pababayaan. Nakapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kalwalhatian, aking natatanging aman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong magmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, hindi rin pababayaan. Nakapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong paglalayas, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Jesus, hallelujah. Oh, ang Diyos ko may mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, hindi rin pababayaan. Nakapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking matatanging aman. Oh, salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Oh, ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, hindi rin pababayaan. Nakapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, aking natatanging aman. Oh, salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay ko ito, ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, hindi rin pababayaan.
tagapagligtas at matibay na sandigan. Ang iyong kalwalhatian, ang iyong natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong kahilingan, sa iyong pagmamahal, iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago. Hindi ako iiwan, hindi rin papabayaan. Tagapagligtas at matibay na sandigan, iyong kaluwalhatian, aming natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. ngayon at kailanman. Amen. Praise the Lord, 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 hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago. Hindi ako iniwan at di rin papabayaan. Tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kaluwalhatian, ang iyong natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Praise the Lord. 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 Amen. Glory to God. Hallelujah. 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 Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, Robert Coy. Tanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig, kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalon sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na bumuhos din Sa Kalbaryo, ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamali.
Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart. I couldn't say. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At muli natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Glory to God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga grabing pagpapala yan. Amen. Amen. Despite tayo po mga minamahal talagang supposed to be nandun sa ating mga bahay, tulog na tulog. Amen. Pero dito mga nagtatamasa tayo grabing spiritual na pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At muli sa magandang umaga, aking pinaabot sa ating pumaminaman ng mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers. At welcome po kayo sa banal na gawain ating mga Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At pinanguna po natin pong iginagalang at minamahal evangelista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Praise the Lord. At ano man po kalagayan niyo ngayon, mga patuloy lang po kayo mga minamahal. At ang Diyos ay, sabi nga ng awiting, God is good in my life. Amen? Napakabuti ng Diyos. Hindi tayo iwanan, hindi tayo pababayaan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida sa kanilang pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, at ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At ay pinunta ko po manamahal sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa umagang ito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mga handog. Napakahalaga nito mga minamahal, sapagkat sabi nga ng Biblia mga minamahal, kung hindi natin ito ituro mga minamahal, maski na anong gawin mong kayod, mga minamahal, talagang walang mangyayari. Bakit, mga minamahal? Sapagkat iniiwanan mo ang salita ng ating mahal na Panginoon. You do not follow the words of God. Ang sabi dito, mga minamahal, sa Aklatang Hagay, ang kabanatay 1, talatay 6-7, kayo'y nagagasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kostuhan. Kayo'y nagsisiinom, ngunit hindi kayo nangapapatirang uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan, ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Ganito ang sabi ng Panginoon na mahugbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung napapansin natin mga minamahal, sometimes despite na tayo napakasipag na tao, pero bakit parang wala pa rin naiiwan? Amen? Amen? Kung titignan niyo mga minamahal, we want to work but parang walang opportunities na dumarating. Amen? At tayo po mga minamahal, despite na tayo po mga minamahal, gumigising tayo ng maaga para tayo masabing makakuha ng maraming kita, pero at the end of the day, ubos pa rin. Ang sabi ng Diyos, mga minamahal, gunitain niyo ang inyong mga lakad. Ibig sabihin, mga minamahal, remember thy ways. Isipin mo, ano bang ginagawa mo, kapatid? Amen?
Ano bang ginagawa mo? Yung naririnig mong pakisalita ng mahal na Panginoon, ginagawa mo ba? O para lang itong pumapasok sa kaliwa, labas sa kanan na tainga? Amen? Kaya sabi ng mahal na Panginoon, remember thy ways. Hindi niya sinabing, ikaw ay magtanong ng magtanong. Ang sabi niya, tignan mo ang ginagawa mo. Yan bang ginagawa mo ay ayon sa utos ng Diyos o sa iyong sariling paniniwala? Amen? Amen? Dahil kapag yan ay utos ng Diyos, ginaganap mo ang salita ng mahal na Panginoon, imposibleng hindi lalakip sa iyo ang kanyang mga salita sapagkat buhay ang Diyos. Amen? Sabi nga, awitin, God is good in my life. Gustong-gusto niyang pagpalain ng tao. Amen? Pero bakit wala pa rin? Ang sabi ng Diyos, gunitain mo ang iyong mga lakad. Tingnan mo ang iyong ginagawa, kapatid. Yung bang ginagawa mong pagsunod sa salita ng mahal na Panginoon. Lahat. Wala dapat nilalaktawan. Amen. Ang ilan kasi kapag, ay, Kristiyano, ay, mabait ako, ay, may ka ba na. Pero pagdating sa pagbibigay, ay, hindi, ay, ibang usapan yan, brother. Hindi ganon. Dapat, sabi ng aklat ng Santiago, kung ikaw ay nagrenais sundin ang buong kautusan, natisod ka sa isa, nagiging walang kabuluhan lahat ng ginagawa mong pagsunod. So, ibig sabihin, mga minamahal, gusto ng Diyos, buo ang gagawin natin pagsunod, mga minamahal. Amen? Wala kang lalaktawan. Kung pagdating ng pagbibigay, magbigay ka. Pagdating ng pananalangin, manalangin ka. Pagdating ng manampalataya ka. Pagdating ng pagsubok, tumawag ka sa Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, in everything, dapat ginaganap natin ang salita ng ating mahal na Panginoon. And that is the way na sinasabi ng mahal na Panginoon, remember our ways. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ito ang nangyayari, mga minamahal. Habang tumatagal, nung una mainit pa. Amen? Nung una matapat pa. Pero nung nakatanggap ng mga pagsubok sa buhay, trials in life, persecutions, amen? Dumarami ang gastusin sa buhay. Dati-rati kapag may 100 sa bulsa, tuwan-tuwa na. Ngayon kapag may 1,000 sa bulsa, malungkot pa rin. Amen? Kasi itinataas natin yung status natin, mga minamahal. Amen? Hindi ibig sabihin, mga minamahal, kapag pinagpala ka na, itaas mo na yung way of life mo. Ang sinasabi ng Biblia, itaas mo yung lalo mong pagtatapat. Lalo mong pag-ibayuhin ang gagawin mong pagsunod sa utos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12, sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit inyong sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ito po'y katotohanan na katotohanan, mga minamahal. Dahil akala natin, mga minamahal, kapag basta importante tayo nagbigay, tapos na. Amen. Ay, hindi naman ko yan. Requirement ba siya? Kung hindi requirement man, ba't sinabi ng Biblia? Amen. Amen. Lahat ng gustong sundin ang buong katotohanan, sumigaw ng praise the Lord. Siyempre, kapag gusto mong buong katotohanan, wala kang lalaktawan. Amen? Dapat magtatapat ka talaga. Hindi tayo nagbibigay sa tao. Nagbibigay tayo sa mahal na Panginoon. Alam ng mahal na Panginoon kung sino matapat na Kristiyano. Hindi nga niya tinitignan yung dami na binibigay mo. Ang tinitignan niya yung katapatan mo. Kita niyo yung babaeng bao? Ang minamahal? Amen? Yung mga mayaman, dami binibigay. Libo-libo, milyon ang ilan. Amen? Pero sa kanya, sintabo lang. Piso ka mo na, 2 lipta. Amen? Sabi ng talata. Sabi ng malapay nun, ali kayo, sino sa mga nagbigay ang higit na nagbigay? Hindi yung dami ng pera, kundi sabi ng yung babaeng bao. Bakit? Bagamat parang 2 piso lang, 2 lipta, kung sa ating currency ngayon. Amen? Ang sabi niyan, kung bagamat 2 lipta lang binigay niya,
pero ibinigay niya ang kanyang buong ikabubuhay. Grabe. Amen? Ipambili na sana niya yun ng banana Q. Amen? Pambili na sana ng candy o kung ano man kanyang mailalaman sa kanyang sikmura dahil wala talaga siya. Pero ibinigay pa rin niya sa mahal na Panginoon. Take note, yung katapatan ay yung kung paano mo kailangan yung pera, pero still ibinibigay mo pa rin, mga minamahal. Amen? Yun ang nais ng mahal na Panginoon. Hindi lang 20% yan, mga minamahal. 100% yan na pagbibigay. Amen? Amen. Bakit? Kapag ikabubuhay niya eh. Pero ang sinasabi ng talata, mga minamahal dito, ay 10 bahagi at handog. Ano ba yung 10 bahagi? 10 bahagi is tithes, 10%. Mula nung kaarawan ng ating mga ninuno, mga Kristiyano na una sa atin, nagbibigay na. Amen. Na 10 bahagi. At yan po mga minamahal talaga, kapag dating ng buwan, end of the month, meron tinatawag na handog. Amen. Pero ang sabi ng Biblia, habang tumatagal, kinukuha ito ng mga Kristiyano din na binibigay. Amen. Pero ang sabi ng talata ngayon, mga minamahal, manumbalik ka sa akin. Sabi niya, ibalik mo yung dati mong ginagawa. Ibigay mo ang para sa akin. Ibigay mo ang para sa Diyos. Amen? At yan, kapag ginawa mo yan, mga minamahal, sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ibigay mo 10 bahagi at handog. Amen? Yung 10% natin, yan yung tithes. Another 10% para sa ating handog. Bakit? Sapagkat minsan nagtanong ang Kristiyano, Mahal na Pastor, magkano ay ibibigay namin dun sa handog? Kung tithes natin ay 10%, yung handog magkano? Sabi naman ng pastor, para maging katanggap-tanggap yan, tapatan mo yung 10 bahagi, another 10%. Doon nagsimula yung 20% giving. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay, for example, may tumanggap na 1,000 times 0.2 para gamitin natin yung calculator natin, mga minamahal. Amen? At yan po mga minamahal, kung pag 20% yan. Amen? Times 2, that is 200. Amen? Kung tumanggap ka ng 10,000 times 0.2, that is 2,000. Amen? Hindi lang parating 200 yan. Pag tumanggap ka ng 100 times 0.2, 20 pesos yan. Ibukod mo kagad. Sabi ng mga kapatid natin sa Macedonia, talagang nasa bahay pa lamang sila, nakabukod na yan. Bakit? Kinukuha nila kaagad bawat dumating sa kanyang pagpapala. Sweldo man yan, bigay, napulot man yan. Amen. Napagbintahan man yan ng kanilang mga merchandise o anumang kanilang mga tinatanim o hayupan. Mga minamahal, ang 10 bahagi, handog kaagad. Iyan kaagad, nakatabi kaagad. Bakit? Yan ay inihahanda na mga anak ng Diyos para sundin yung verse 10. Ang sabi ng verse 10, mga minamahal, lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa atin, mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niyan, dahil hindi niyo po 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit, at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yun lang pala. Kapag naipon natin, mga minamahal, bawat banal na gawain, dadalhin natin ang ating 10 bahagi at handog. Iaali natin ito ng buong pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kung babalikan natin, mga minamahal, ang mga Kristiyano sa Macedonia, ang ginagawa nila, mga minamahal, ipinamamanhik. The word used is ipinamamanhik sa mga beloved workers, sa mga nangunguna. Na sabi ng talata, mga minamahal, na tanggapin ang kanilang inialay na handog sa ating mahal na Panginoon. Bakit? Kapag tinanggap yan ng mga nangunguna, tinanggap yan ng mga pastor, mga minamahal, ipapanalangin yan, nagiging pagpapala yan. Kapag the more na ikaw ay nagbibigay, patuloy na dumarating yan. Bakit? Sabi niya, the more you give, the more you will receive. Amen? Oo. Hindi mo nalalaman saan nanggagaling ang mga pagpapala. Bakit? Nagtatapat ka eh. Amen? Amen. Pero kapag tingnan mo, mga minamahal, remember thy ways. Kung paano mo iniimbot, mga minamahal, ang hindi para siya, lalong napakabigat ng pagpapala dumating sa'yo.
even once centavo, 10 pesos, mabigat mong bitawan. Bakit? Kasi hindi tayo masyadong pinapractice yung espiritu natin, mga milyon, na magbigay. Amen? Pag nakakita ka ng tao, hindi mo mabitawan ng tulong. Bakit? Dahil nandun, talagang mabigat. Ang pagtatapat ay pagpapala. Bunga ng espiritu yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung gusto mo maging matapat, damhin mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Magiging matapat kang Kristiyano. Amen? Pero kapag napapabayaan mo na yan, pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, unti-unti hindi ka na magbigay. Hindi ka na sumunod. Hindi ka na matapat. Pag walang tao, ayaw mo na. Bakit? Hindi ka na matapat. Nawawala yung banal na presensya na talagang nalulungkot. Amen? Grieve not the Holy Spirit, sabi ng talata, mga minamahal ng Biblia. Amen? Kaya mga minamahal, kapag ginawa natin ito, mga minamahal, yung sabi ng Biblia, kapag subukin natin ang mahal na Panginoon sa bagay nito, tignan niyo mga minamahal yung salitang ginamit. Try me. Subukin mo ako sa bagay na ito. Amen? At ang sabi ng talata, kundi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at iuhulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ito pa yun, mga minamahal. Ito rin natin ang basa, mga minamahal. At aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga ng inyong lupa ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon na magbo. Tatawagin kayo ng lahat ng bansa na mapalad sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hugbo. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Tinan niyo mga minamahal, ha? At sabi ng Biblia, kung may business ka, mayroong mga magnanakaw, sasawayin niya yan. Amen? Kung mayroong kang babuyan, for example, mga minamahal, may salot, magkanda mamatay ang katabi mo, yung sa'yo hindi. Bakit? Nagtatapat kang Kristiyano. Amen? Amen. Ganun po mga minamahal. Kapag nagtatanggalan, nakita yung mga patuto mga minamahal, tinatanggal, pero sila bago, supposed to be sila unang matatanggal, sila ay naiiwan. Bakit? Sasawayin ng Diyos ang mga mananakmal sa iyong pinagkakakitaan. Yung ating mga kapatid, ang ginawa niya, aside from pagtatapat, mga minamahal, kapag nagkrusada tayo ng umingan, nandun pa rin siya, napabayanan niya yung kanyang mais. Hindi na niya nalalagyan ng patubig. Amen. Pero sige lang, bahala na. Pinagtatawanan siya, maliit bansot yung kanyang mga tinanim, mga minamahal. Ang ipinagtataka nila mga minamahal, nung anihan. Nung anihan, mga minamahal, mas marami yung kanyang naani kaysa doon sa mga sinasabing binantayan nila. Bakit? Sabi ng Biblia sasawayin ng Diyos ang lahat ng mananakmal kung matapat ka. Amen. Amen. Kung minsan mga minamahal, nandiyan na nga, abot kamay mo na, pero hindi mo pa rin makuha. Bakit? Hindi tayo kasi nagiging matapat na Kristiyano. Kaya kung ako sa inyo, maawa kayo sa sarili nyo. Tama na. Nahihirapan na kayo tayo masyado. Amen? Amen. Ang susi, ang formula para ating tanggapin ang pagpapala, sumunod tayo sa utos ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo atin na pong hawakan, sapagkat medyo maikli po yung ating oras ngayon. Narito na po ang ating pong mga kapatid, ating beloved elder, Brother Deo.
Lahat ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At aking piniling mga minamahal, tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal mangaral ating beloved preacher, beloved elder, Brother Romy Benitez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Juben Ferrer. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayong lahat ay magkaisang manalangin, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos ng makapangyarihan sa lahat, aming pinapaabot, O Diyos, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, sa iyong kabutihan sa buhay ng bawat isa na nanarito. Maraming salamat, Panginoong Hesus, na patuloy na kami iyong kinakahabagan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at kami iyong sinamahan na iyong pinagpalang lubos ang iyong banal na gawain mula kagabi hanggang sa mga oras na ito. Maraming salamat, Panginoong Hesus, higit sa lahat sa masaganang pagkilos ng iyong banal na presensya sa aming kalagitnaan. Maraming salamat maging sa buhay ng bawat isa na taglay ang kagalakan, taglay ang kasigasigan sa paglilingkod sa iyo, Panginoong Hesus. Maraming salamat. At sa oras na ito, Panginoong Hesus, kami dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at narito kami sa bahagi ng pag-aaral ng iyong banal na salita. Sa ganang akin, wala akong magagawa, ikaw ang magbigay ng salita ng karunungan, Panginoong Hesus. At sa bawat makikinig, Panginoong Hesus, bigyan mo ng pangunawa, maging sa aming mga live webcast viewers na iyong ipaunawa ang iyong banal na salita. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at sa pangkatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang pinapalayas, sinasaway ang lahat ng uri ng hadlang, hindrances, unbelief in doubt, kulang sa pananampalataya, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa hindi natin makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina Kumon Almeida, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating mga live webcast viewers around the globe, sa ating beloved visitors, welcome po kayo. Sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa salita ng ating dakilang Diyos? Lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na tunay nga po na talagang ang bawat isa ay talagang lubos na pinagpala, dahil mula pa kagabi ay nandyan ang bawat isa na talagang patuloy na nakikinig sa papuring awit, nakikinig sa pinagpalang mga buhay na patutuo, at hanggang sa mga oras na ito talagang patuloy ang pagkikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Deuteronomy chapter 31 verse 12 up to 13. Kindly po, pakibasa po muna sa
Tagalog, Deuteronomy chapter 31, verse 12 up to 13. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kindly po, sa wikang Tagalog, pakibasa po. Amen, praise the Lord. Dito po sa Deuteronomy, ang kabanata po ay 31 at ang talata po ay 12 hanggang 13. Amen, praise the Lord. Pisanin mo ang bayan, ang mga lalaki at mga babae, at mga bata, at ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan, upang kanilang marinig at upang kanilang pag-aralan at matakot sa Panginoon mong Diyos at isagawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito. At upang ang kanilang mga anak na hindi nakakilala ay makarinig at mag-aral na matakot sa Panginoon ninyong Diyos habang kayo'y nabubuhay sa lupain na inyong pinaruroonan na inyong itinatawid ng Hordan upang ariin. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita na dito mga minamahal na binanggit mga minamahal dito sa ating nabasa na ating talata mga minamahal na pisanin ang lahat ng bayan. Ang sabi dito lahat, mga babae, lalaki at mga bata. So ibig sabihin mga minamahal, ang ating pag-aaralan mga minamahal ay hindi lamang tumutukoy sa isang tao o sa mga magulang, maedad, kundi ito ay maging para sa mga bata. Amen. So ang ating pag-aaralan mga minamahal, ito ay pangkalahatan mga minamahal na talagang sa ating buhay, napakahalaga ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos at ito ay ating pag-aralan mga minamahal na sa ating buhay, sa ating panahon ngayon mga minamahal, hindi mahirap unawain, hindi mahirap intindihin, pakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos dahil bawat salita mga minamahal, bawat kama, bawat exclamation mga minamahal, bawat tuldok ay nakalatag na dito sa Biblia mga minamahal. So ibig sabihin, bawat isa sa atin, ito ay mababasa natin sa banal na kasulatan. Amen. At ang salin ng Biblia ay naisalin ito sa iba't ibang wika. So ibig sabihin, anuman ang dialect po natin, ito ay madali nating maunawaan, ito ay madali nating maintindihan mga minamahal. Amen. So kung ating titignan mga minamahal dito sa ating nabasa, sa lumang tipan, ito ay sa panahon ni Moses mga minamahal. At sa pangangaral ni Moses mga minamahal, sa panahon na yan, ang mga nakikinig mga minamahal ay wala pang Biblia noon. Amen. So ibig sabihin, ang mga nakikinig mga minamahal, sila lamang ay nagre-rely sa kanilang napapakinggan sa pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Wala silang nababasa, ngunit tayo mga minamahal ngayon ay talagang nababasa natin ang salita ng ating dakilang Diyos. Kaya't napakahalaga mga minamahal sa bawat isa sa atin. Ito ay bigyan natin ng titulo na pakinggan at makinig sa salita ng Diyos. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na noong unang panahon, ang kanilang naririnig ay inilalagay lamang nila sa kanilang ulo, sa kanilang isipan, ang kanilang mga naririnig. Tayo ngayon mga minamahal bilang Kristiyano, bilang nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos, ito po ay
napakahalaga mga minamahal. Dahil kung sa ating buhay, once na hindi mo pinakinggan, hindi natin pinakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang purpose na tayo ay makinig sa salita ng ating dakilang Diyos ay upang ikaw, ako, tayong lahat ay ilayo sa ikapapahamak po natin. Amen. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So dito mga minamahal sa ating teksto na ang sabi, at upang ang kanilang mga anak na hindi nakakakilala ay makarinig at mag-aral na matakot sa Panginoon ninyong Diyos. So ibig sabihin mga minamahal, noong Old Testament hanggang sa panahon natin ay nariyan lagi yung katuruan itinuturo sa bawat isa sa atin na tayo ay mag-aral at matakot sa ating dakilang Diyos. Amen. Noong unang panahon, ang pangako sa kanila mga minamahal na ang kanilang pupuntahan ay doon sa lumang pangako. Ngunit sa ating henerasyon, ano ang pangako ng ating dakilang Diyos sa ating patutunguhan, sa ating pupuntahan, mga minamahal? Ang pinangako ng ating dakilang Diyos, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Kaya't napakahalaga na makinig sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Kasi kung ating titingnan mga minamahal, marami ng mga Kristiyano, marami ng nauna na napakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos, ngunit ito ay kanilang binaliwala at may mga napahamak mga minamahal. Amen. Kaya kung ating titingnan mga minamahal sa buhay ng tao, sa ating buhay, may mga mananampalataya na ayaw makinig sa salita ng ating dakilang Diyos. May mga mananampalataya na kanilang nami-misinterpret ang pangangaral mga minamahal. Bakit mga minamahal? Because they don't want to obey our loving God. Amen. Sila mga minamahal ay tinatawag na indemnable or disobedient mga minamahal sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't mahalaga ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Ano ang sinasabi mga minamahal sa aklat ng Jeremiah chapter 2 verse 4? Ang sabi dito mga minamahal, inyong dinggin ang salita ng Panginoon o sangbahayan ni Jacob at lahat ng angkan ng sambahayan ng Israel. So ibig sabihin mga minamahal, bawat isa sa atin ay dinggin natin ang salita ng ating dakilang Diyos dahil sa ating pakikinig mga minamahal, ito ay hindi natin ikapapahamag. Amen. Kaya nga ang ating dakilang Diyos, lahat tayo mayroong tainga mga minamahal upang ating mapakinggan ang kanyang salita mga minamahal. Mayroon tayong mata na ginawa ng ating dakilang Diyos upang iyong makita ang kanyang banal na salita mga minamahal. Amen. Ating buksan ang ating Biblia dito po sa aklat ng Proverbs chapter 20 verse 12. Ang sabi dito mga minamahal, ang nakikinig na tainga at ang nakakakitang mata kapwa ginawa ng Diyos. Amen. Nilikha ng ating dakilang Diyos yan mga minamahal upang tignan mo, upang tignan natin mga minamahal ang ginawang kagandahan ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal. Amen. Para makinig, pakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos at ating pakinggan, iyong pakinggan ang katotohanan at hindi ang kasinungalingan mga minamahal.
Amen. Nasa ating pagdalo ng 3 beses sa isang linggo na yan lagi ang bilin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida na patuloy tayong dumalo mga minamahal upang iyong mapakinggan mga minamahal ang bawat salita ng ating dakilang Diyos. Nasa iyong buhay, sa ating buhay na patuloy na pakikinig mga minamahal ay positibo ang iyong pananampalataya na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, iyong napapakinggan, ating napapakinggan mga minamahal, at hindi lang napakinggan, nasaksihan ang mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos. Amen. At ang mga yan na ay iyong napapakinggan, na ating napapakinggan, mga minamahal, upang ikaw, ako, tayong lahat ay huwag mag-alinlangan sa ating dakilang Diyos. Amen. Kasi once na hindi mo pinakinggan, binaliwala ang salita ng ating dakilang Diyos, ano ang mga ilang bagay na mangyayari sa iyong buhay, mga minamahal. Ayaw mong maglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ayaw natin na magbigay, ayaw natin ng kabanalan, mga minamahal. Ayaw natin magpasakop, mga minamahal. Ayaw makinig sa pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos, yes, of course, mga minamahal, talagang lahat ng tumatayo dito, mga minamahal, talagang wala kaming alam sa salita ng ating dakilang Diyos. Hindi kami nakapagtapos sa Bible School, mga minamahal, ngunit ang kasama namin, ang salita ng ating dakilang Diyos, siyang nagbibigay, mga minamahal. Amen. Na minsan, sa mga ibang mananampalataya, mga minamahal, talagang sinasabi na pag napanood ang mga tumatayo, mga minamahal, ay sinasabi na walang alam yan. Totoo yun, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos ang nagbibigay ng kanyang salita, ginagamit lamang ang mga ngaral bilang kanyang mouthpiece upang ipangaral ang kanyang banal na salita, upang mapakinggan ang kanyang banal na salita, upang ang bawat isa sa atin ay hindi mapahamak. Amen! Dahil ang nais ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa aking buhay, ay tayo ay mapabuti. Ikaw ay sumagana sa iyong buhay, mga minamahal. Amen! Ngunit sa kabila ng nais ng ating dakilang Diyos na ikaw, ako, tayong lahat ay mapabuti, mayroon naman na ayaw na tayo ay sumagana, ayaw na tayo ay mapabuti. Amen. Malinaw ang sinabi, mga minamahal, ng aklat ng John chapter 10 verse 10, mga minamahal. Ano po ang sabi po dito, mga minamahal? Hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ang nais ng ating dakilang Diyos na ikaw, ako, tayong lahat ay sumagana, mga minamahal. Amen. Na bagamat sa iyong buhay, sa ating buhay dati, sinira ng kaaway, sinira ng diablo, kaaway ng Diyos ang ating buhay, mga minamahal, nang hindi pa natin lubusang nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil gumawa ng paraan upang iyong maganap ang plano ng ating dakilang Diyos na ikaw ay sumagana. Amen. Sumagana at mapabuti. Ayaw ng Diyos na tayo ay mapahamak. Kaya bawat isa na narito, ikaw ay pinagpala, mga minamahal. Dahil hindi mo binabaliwala ang salita ng ating dakilang Diyos, pinapakinggan mo ang salita ng Diyos,
mayroon kang kagalakan sa iyong puso at tayo mga minamahal ay gising na gising sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Lahat muna ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit tandaan natin mga minamahal na sa ating pakikinig mga minamahal sa salita ng ating dakilang Diyos, mayroong ding danger sa pakikinig ng salita ng Diyos o sa ating napapakinggan mga minamahal. Dalawang bagay yan, pakikinig ng kasinungalingan at pakikinig ng katotohanan. Of course, doon tayo sa pakikinig ng katotohanan. Amen. Dahil ang pakikinig may kapangyarihan, ang pakikinig sa kasinungalingan, at mayroong kapangyarihan din sa katotohanan, mga minamahal. At mayroon din kapangyarihan na paniniwala, mga minamahal. Kung inyong titignan, mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, kahit saan talagang nagkukrusada, mga minamahal. Ngunit tingnan niyo mga minamahal, pag nagkukrusada, mga minamahal, iilan-ilan lang ang nakikinig. Amen. Iilan lang ang mga pumupunta. Iilan lang ang mga tumatalima, mga minamahal. Pero kapag may sikat na artista, may isang concert, ay talagang dudumugin yan, mga minamahal. Amen. Talagang nandyan ang napakaraming tao, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, napagawi ako sa may malapit sa Singapore Stadium at alam natin yung isang sikat na talagang mga awit na talagang lahat ng bansa dito sa Asia ay talagang nagpuntahan doon at upang manood at makita mo talagang punong-puno, mga minamahal, yung Singapore Stadium, mga minamahal. Talagang palakpakan, sigawan sila, mga minamahal. Ngunit sa ating buhay, pag sinabi nating palakpakan ang Panginoon, iilan-ilan lang ang pumapalakpak, sumisigaw ng kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Dahil alam niyo, mga minamahal, ang panahon ngayon, mga minamahal, gustong-gusto nilang pakinggan ang galaw ng sanlibutan, kaya dinudumog ang mga artista, ang mga talagang mga palabas dyan, mga minamahal. Yan ang galaw, yan ang agos ng sanlibutan, ngunit ayaw makinig sa salita ng ating dakilang Diyos. At tandaan po natin, mga minamahal, na ang kaaway ay ginagamit din niya ang kapangyarihan ng pakikinig. Amen. Ginagamit niya ang kapangyarihan ng pakikinig ng tao upang takpan ang iyong tainga, upang takpan ang iyong mata, ating mata, sa ebanghelyo ng kaligtasan. So, ibig sabihin, mga minamahal, malinaw ang sinasabi sa ikalawang aklat ng Korinto ng Kapitulo 4 ng talatay 4, mga minamahal, na ang sabi na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya upang ang sa kanila huwag sumilang ang kaliwanagan ng ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Amen. Binulag daw sila ng Diyos ng sanglibutang ito. Kung yung papansinin yung Diyos, small letter, mga minamahal. So, ibig sabihin, ang Diyos ng sanlibutang ito. At alam natin kung sino ang Diyos
ng sanlibutan ito na talagang maraming mayroong mga ngaral na ipinapangaral, mga minamahal, itinuro sa mga tao magit 100 taon na ipinapangaral, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Siya ay tao, mga minamahal. So, ibig sabihin, kung sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tao, hindi niya makikita ang Diyos. Amen. So ano ang sinasabi ng aklat ng John, Kapitulo 1, ng talatay 18. Ang sabi dito, mga minamahal, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Kung tao ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi niya nakita ang Ama. Ngunit, ipinakilala niya ang Ama. So, ibig sabihin, nakita niya ang Ama. Ibig sabihin, hindi po siya tao, mga minamahal. Amen. Siya ay nagkatawang tao. Amen. Ating munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tunay na ipinakilala niya ang Ama nung umakyat na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa langit. Ay ang sumunod ay ang mga apostol naman. Sino ang ipinakilala ng mga apostol? Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kung ating titignan, ano yung ating napag-aralan nung nakaraan, na ang sabi na huwag padaya. Huwag kayong padaya. Ngunit kung ating titignan, marami ang nadaya sa pakikinig. Amen. Maging sa ibang outreaches, mga minamahal, outreach ng ating banal na gawain. Sila ay nandito na sa banal na gawain, mga minamahal. Ngunit sila, mga minamahal, ay napakinggan ang ibang katuruan ng ibang sikta, at sila, mga minamahal, ay napadako, mga minamahal, sa ibang sikta, mga minamahal. Ito ay sa ibang bansa, mga minamahal. Kanilang nasaksihan ang kagilagilalas na gawa, kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Andito na sila sa buong katotohanan. Kanilang nakita ang prueba at ebidensya. Ngunit sa kanilang pakikinig, sila, mga minamahal, ay nadaya, mga minamahal. Amen. Kaya sa ating buhay, sa ating pakikinig, mga minamahal, sa ating pangangaral, mga minamahal, na napakahalaga na ang makikinig ay sumampalataya, mga minamahal. Amen. Lucas chapter 10 verse 16, ang sabi dito, mga minamahal, ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig, at ang nagtatakwil sa inyo ay ako ang itinatakwil, at ang nagtatakwil sa akin ay itinatakwil ang sa akin nagsugo. Amen. So, ibig sabihin, lahat pala ng nakikinig sa pangangaral, kung hindi ito pinapakinggan, mga minamahal, ay itinatakwil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, ito ay talagang bawat mananampalataya, ito, mga minamahal, ay talagang ipinapaalala sa atin, mga minamahal. Amen. Ang sabi sa ikalawang aklat ng Timoteo, Kapitulo 2, talataya 14, mga minamahal, na ang sabi, mga minamahal, ipaalaala mo sa kanila ang mga bagay na ito, na sila'y pagbilinan sa paningin ng Panginoon, na sila'y huwag makipagtalo tungkol sa mga salitaan na hindi mapapakinabangan sa ikapapahamak ng mga nakikinig. So, ibig sabihin, mga minamahal, ipinapaalala doon sa ating nabasa, sa ating teksto, ito ay ipinapangaral
sa mga lalaki, babae, at hanggang sa mga bata. So napakahalaga ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi upang kanilang marinig at upang kanilang pag-aralan at matakot sa Panginoon. Ito mga minamahal ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang huwag tayong padaya, mga minamahal. Kung tayo o ikaw ay maka-encounter, mga minamahal, na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tao, so ibig sabihin, alam natin na ang tao, lahat mamamatay ang tao. Amen. So ibig sabihin, kung tao ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pati siya rin ay hindi exempted sa kamatayan. Ngunit ang sabi sa aklat ng unang Timoteo, kapitulo 6 ng talatay 16, ang sabi dito, mga minamahal, na siya lamang ang walang kamatayan na nananahan sa liwanag, na di malapitan, na di nakita ng sinumang tao o makikita man. Sumasa kanya nawa ang kapurihan at paghaharing walang hanggan. Siya nawa. So, ibig sabihin, hindi tao ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Bawat pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal, ito ay liwanag sa atin upang mabago ang ating buhay. Amen. Ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay hindi upang patamaan ka, mga minamahal, upang ikaw ay hindi saktan, mga minamahal, kundi ating itama ang mali, mga minamahal. Amen. Na minsan maaaring naka-encounter na tayo na respect na lang sasabihin nila, mga minamahal. Respeto na lang sa bawat pananampalatayang, mga minamahal. Kung alam mo na, alam natin na mali na, mga minamahal. So, ibig sabihin, i-correct yun, mga minamahal, itama yung mali. Dahil kung ating titignan, kung yung mali ay hindi natin itatama, mga minamahal, kung hindi natin i-correct, mga minamahal, di lahat na lang ng tao ay nabubuhay sa mali. Amen. So hanggat narito ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay hindi hinto ang mga mangangaral, mga minamahal, sa pagtuturo, mga minamahal. Ngunit nandito ang salita ng ating dakilang Diyos. Kung wala ang Biblia, mga minamahal, maaring wala ng usapan, mga minamahal. Amen. Kaya't sa ating mga kabataan, mga minamahal, dapat kayong, mga minamahal, ay talagang masipag, masigasig sa paglilingkod, masigasig sa pag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Dahil ang salita ng ating dakilang Diyos, yan ang gagabay sa inyong buhay, mga minamahal. Habang kayo'y nabubuhay, kayo din ay magkakaedad, mga minamahal. Sa ngayon, nandyan ang ating mga magulang, ngunit hindi habang panahon, nandyan sila, mga minamahal. Maging ang mga ngaral, mga minamahal. Kaya nga, kailangan masigasig sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Dahil ang ating dakilang Diyos ay kailangan kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kailangan kayo na talagang masipag sa pakikinig, pagsunod, paglilingkod, mga minamahal. Amen. Kahit sa ating buhay, napakahalaga yan, mga minamahal.
Napakahalaga na iyong pinapakinggan, ating pinapakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos. Dahil kung sa ating buhay, sa iyong buhay ay iba ang ating napapakinggan, maaring maapektuhan ang ating buhay, maapektuhan ang iyong pananampalataya, mga minamahal. Amen. Kung iyong nabasa ang buong aklat ng Amos, mga minamahal, na ang aklat ng Amos, kung inyong babasahin yan, mga minamahal, iyan ang mga nakasulat dyan ay pawang kahirapan, pawang kapahamakan, at kapighatian ang mga nakatala dyan. Bakit nangyari yan, mga minamahal? Dahil during that time, mga minamahal, ay kanilang nireject, hindi nila pinakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos. Ayaw nilang pinakinggan, mga minamahal. Sa Amos, Kapitulo 1, ng talatay 11, mga minamahal. Ang sabi dito, mga minamahal, narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoong Diyos, na ako'y magpapasapi ng kagutom sa lupain, hindi kagutom sa tinapay o kauhawan man dahil sa tubig, kundi sa pagkarinig ng mga salita ng Panginoon. So, ibig sabihin, darating ang panahon na mawawala, aalisin ng ating dakilang Diyos ang kanyang salita, kaya't sa ating panahon, habang nandito pa ang salita ng ating dakilang Diyos, ipinapangaral pa, mga minamahal, ating pakinggan at unawain, mga minamahal. Amen. Pahalagahan natin ang ating bawat pagtitipon, mga minamahal, dahil pag hindi natin yan, hindi mo yan pinahalagahan, mga minamahal, mangyayari sa ating buhay ang nakatala sa verses 9, 10, 11, and 12. Ang salita ng ating dakilang Diyos, ang iyong pag-asa, ang ating pag-asa, mga minamahal, kaya't sa ating buhay, huwag tayong mag-alinlangan sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ano ang sinasabi sa aklat ng Marcos Kapitulo 7 ng talatay 14, mga minamahal? Ang sabi dito, at muling pinalapit niya sa kanya ang karamihan at sinabi sa kanila, pakinggan ninyong lahat ako at inyong unawain. Mahirap po bang unawain ang salita ng ating dakilang Diyos? Hindi mahirap unawain ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang kailangan mo lang na gawin, ang kailangan nating gawin, mga minamahal, ay pakinggan at pagsumikapan, mga minamahal, sa pakikinig, pagdalo dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano ang sabi ni Haring David, mga minamahal? Dito sa Awit, Kapitulo 85 ng talatay 8. Ang sabi dito, mga minamahal, aking pakikinggan kung ano ang sasalitain ng Diyos na Panginoon, sapagkat siya'y magsasalita ng kapayapaan sa kanyang bayan at sa kanyang mga banal, ngunit huwag silang manumbalik uli sa kaululan. Amen. So, ibig sabihin, ang papakinggan lamang natin ay ang salita ng ating dakilang Diyos na ating napapakinggan. Amen. May tatlong rason, mga minamahal, bakit kailangan natin makinig, kailangan natin pakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos. Una, mga minamahal, listen to God, to stay close to Him. Listen to God, to stay close to Him. Ang sabi, magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyong mga minamahal. Pangalawa, mga minamahal, listen to God, to follow
His will for your life. Hebrew chapter 13 verse 21 ang sabi, ay pakasagdalin nawa niya kayo sa bawat mabuting gawa upang gawin ang kanyang kalooban na gawin sa atin ang nakalulugod sa paningin niya sa pamamagitan ni Hesukristo na mapasa kanya nawa ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa. Pangatlo, mga minamahal, listen to God to capture His ideas. Ephesians chapter 4 verse 24 ang sabi, at kayo mga bihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Amen. Ito ang mga bagay, tatlong bagay na ating gawin, mga minamahal, sa ating buhay, mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayong lahat, mga minamahal, ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Kung aking pag-iisipan ang iyong kabutihan, sa tuwing ako'y lumalayo ng lalamig, hindi napapago ang katapatan mo, iyong ibinigay ang dakilang pag-ibig mo. Sa piling mo, O Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, O Diyos, tiwala ay taos, dahil alam ko hindi mo iiwan aking ibibigay at iaalay sa piling mo. Salamat ako ay pinalaya mo sa lahat ng kasalanan, mga kahinaan, pupurihin ka, yan ay aking gagawin. At sasabihin ko sa buong mundo, sa piling mo, O Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, O Diyos, tiwala ay taos, dahil alam ko hindi ako iiwan, aking ibibigay at iaalay sa piling mo. Sa piling mo, O Diyos, payapa akong lubos. Sa piling mo, O Diyos, tiwala ay taos, dahil alam ko hindi mo iiwan, aking ibibigay at iaalay sa piling mo. Aking ibibigay at iaalay sa piling mo.
Sinasabi na aklat po ng Deuteronomio sa Kabanata 28, talatay 1 hanggang 2. At mangyayaring kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Mga minamahal, kung ating marinig ang tinig ng ating dakilang Diyos, huwag po natin papagmatigasin ang ating mga puso na gaya na sa pagmumungkahi. Sapagkat sa piling ng ating dakilang Diyos lamang matatagpuan, mga minamahal, ang tunay na kagalakan, ang tunay na kapayapaan na hindi masayod ng puso't isipan, mga minamahal. Sa piling ng ating dakilang Diyos, may katiyakan ang buhay. May katiyakan ang kaligtasan. Buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. May katiyakan ng kagalingan, ang kalutasan ng mga problema. Kahit sa ating pong mga minamahal, mga bisita, ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, kailangan natin ating dakilang Diyos. Dinggin natin ang kanyang tinig at sundin ang kanyang mga utos. Ibig sabihin, garapin po natin, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan, susi upang tayo po ay makapasok sa kaharian ng langit, pagmana ng buhay na walang hanggan sa piling na ating dakilang Diyos. Unang-una po ay ang pananampalataya. Panampalatayanan po natin ang ating dakilang Diyos. Siya'y Diyos, nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ay nagkasala nga, walang matuwid kahit isa, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Upang tayo po ay malinis sa lahat ng ating mga kasalanan. Bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Jesus sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating kasalanan. Ang ikaapat po, ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kaya't bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na babanggitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoong Hesus, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved na Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. Malapit noon, narito po ang mga kaluluwa na iyo pong kinahabagan, binigyan ng pahintulot upang sila makalapit sa iyong banal na paanan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Iligtas mo po sila sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila malapit noon hanggang sa iyong muling pagbabalik. Dagdagan po kanilang pananampalataya sa panggalatang dalangin ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord.
Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Peso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved na Norma Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan, kabagan mo po kami patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay o malapinoon. Ipagkalo mo po sa aming pong darling beloved na Norma Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Malapinoon, complete recovery, kalakasan, kalusugan, good health, malapinoon, mahabang buhay sa aming pong beloved Ate Rachel Peach Almeda Esquera, malapinoon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, malapinoon. At abutin mo po na yung mapagpalang kamay. Hallelujah. Lahat ng mga pangailangan o malapinoon ng bawat isa sa amin, malapinoon. Kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Hallelujah. Kagalingan sa karamdaman, trabaho, negosyo, malapinoon. Tirahan, sasakyan, kalutasan ng mga problema, malapinoon. Hallelujah. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga minamahal ka ng kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po, lagnat, trangkaso. Hallelujah. Sakit ng ulo. Hallelujah. Sakit sa puso. Tuberculosis. Hallelujah. Panlalamig, panlulupaypay, panghihina, cast out. In the mighty name of Jesus. Demonyo ng kahirapan. Hallelujah. COVID-19, cast out in the mighty name of Jesus. Diabetes, arthritis, hallelujah, cancer, leukemia, hallelujah, cast out. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po mga minamahal ay tumayo. Atin po munang palakpakan ng sabay-sabay ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. God bless po, ating po mga beloved elders. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah! At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen? After po ng closing prayer mga minamahal, may practice po ang ating pong mga beloved adults choir and beloved youth and singles choir. Amen? Ulitin po ng iyong abang lingkod, may practice po ang beloved adults choir and beloved youth and singles choir, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen? 3 times a week po, mga minamahal, ang regular, amen, na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon. At yan po ay idinadaos, amen, dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road, amen. At meron po mga minamahal, amen, counseling, amen. May sa mga nais magpa-counsel, amen. Meron tayong mga katanungan, amen, about spiritual, amen. Hindi po natin maunawaan. Lumapit lamang po tayo mga minamahal sa ating pong beloved origin preacher, kuya sa ating pong beloved Ate Vice, mga minamahal, amen. At subaybayan po natin mga minamahal, manood po tayo ng ating pong TV program, amen, PTV 8, amen, PTV 4, amen. Araw po yan ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang ating gabi po, mga minamahal, 12:00 po, mga minamahal. Amen? At 10 piso, 5 piso ating idaan sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Ating pong i-follow, mga minamahal, amen, ang ating pong Facebook live streaming, i-share po natin, mga minamahal, amen, at maging yung ating pong YouTube channel, mag-subscribe po tayo, ating suportahan po, mga minamahal, amen. Suportahan po natin, mga minamahal, amen. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM San Carlos City
Pangasinan. Amen. Sa ating pong mga minamahal na mga baguhan, amen. Lagi po tayong dumalo, mga minamahal, amen. Lahat po tayo, amen, upang madagdagan yung ating pananampalataya at lumago yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kabilin-bilinan din po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung nais nating makatiyak ng kaligtasan, buhay na walang hanggan sa piling na po ng ating po pinakamamalaking sud, wag po tayong umabsent. Lagi po tayong dumalo, mga minamahal. Amen. Lalo na at nalalapit na po ang araw ng pagbabalik ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Walang nakakaalam, amen, kung anong araw ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Kaya sabi nga po, wag tayong umabsent, mga minamahal. Laging dumalo sa gawain po ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen. At hayo po tayo, mga minamahal. Amen. Hayuan po natin unang-una, isama po natin ang ating mga loved ones, amen, magulang, kapatid, sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, ating mga kaibigan, katrabaho, classmate, isama po natin sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At i-follow up po natin, mga minamahal, yung ating pong mga minamahal mga kapatid, na matagal na po na hindi dumadalo, amen, na hindi na po natin nakakasama sa araw ng pananambahan, mga minamahal, sapagkat namimiss na rin po sila ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Magkaroon po tayo, amen, ng malasakit sa ating pong mga kapatid, mga minamahal, amen. Sabi nga po, magpalakasan po tayo, magmahalan, mag-ibigan, magtulungan, mga magdamayan, amen. Kailangan po natin ang isa't isa, amen. Magpanalanginan ang bawat isa, mga minamahal, amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po ay tumayong lahat, mga minamahal, at atin na pong pasalamatan ating dakilang Diyos, amen, sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin sa araw na ito. At narito po, mga minamahal,